pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Tayo po muna'y pumalakpak ng malakas, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen? At hindi pong ipinapaabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang umaga sa ating pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, the end time prophet of our loving God, at maging sa kanila pong mga beloved children. Amen? To the whole beloved Almeida family, at lagi po nating inaalala po, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin na ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida, at sa ating pong mga beloved elder na ating pong kapiling, praise the Lord po, sa ating pong mga beloved choir, beloved instrumentalist, beloved preacher, sa ating pong mga beloved pastoral worker, sa pangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubunir, amen, at beloved Ate Vines here, praise the Lord. At sa ating pong mga minamahal, amen, na mga bisita, praise the Lord. Sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen. At tayo po, mga minamahal, amen, ay magpupuri sa ating dakilang Diyos, amen. Ngayon po ay araw po ng linggo, ating pong Sunday General Worship, amen, at ating pong Holy Supper, amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal, amen. Ating pupurihin ang ating dakilang Diyos ng ating buong puso, amen. Buong lakas, mga minamahal, amen. Ipapalakpak po natin ang ating mga kamay, mga minamahal, amen. Tayo po iindap, sasayaw, amen, yung makalangit na sayaw, mga minamahal, amen. At sisigaw, mga minamahal, aawit, amen, ng mga papuring awitin, mga minamahal. Amen. Ang sabi ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, huwag nating pabayaan yung ating pagkakatipon, mga minamahal. Amen. Bilang pasasalamat natin sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Sabi po, mga minamahal, amen, tayo, mga minamahal, ay huwag a-absent. Lagi tayong daparito, amen. Lagi tayong sasamba sa ating dakilang Diyos, Merkules, Biyernes at Linggo, upang atin siyang patuloy na mapasalamatan, mga minamahal, amen. Yung tayo po'y pinagaling sa ating mga karamdaman, nilutas ating mga problema, binigyan tayo ng kagalakan, kapayapaan sa puso't isipan, at higit sa lahat, tagapagmana ng buhay na walang hanggan, sa piling ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen. Kaya't anong ating maigaganti sa kagandahang loob ng ating dakilang Diyos na ginawa sa atin, wala tayong maibabayad, mga minamahal. Amen. Ang nais ng ating dakilang Diyos, atin siyang patuloy na pasalamatan sa pamamagitan, amen, ng pagdalo, amen, na hindi pag-absent sa gawain ng ating dakilang Diyos, amen. At sa ating pagdalo, tayo'y magpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Sa pagpupuri, ito po ay may kapangyarihan, mga minamahal. Amen. May kapangyarihan sa pagpupuri sa ating dakilang Diyos. Ang ating dakilang Diyos, amen, nananahan, amen, sa gitna ng pagpupuri. Kaya kung tayo nagpupuri, mga minamahal, nasa kaligitnaan natin ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Ang isang puno, nagpupuri sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, sumasayaw ang puno. Amen. Ang puno, pag nagpupuri, nalalaglag yung mga tuyong dahon, tuyong sanga. Amen. Katulad ng puno, kapag tayo nagpuri sa ating dakilang Diyos, yung ating mga problema, karamdaman, mga suliranin, mga minamahal, yung ating dinadala, mga minamahal, yan po, matlalaglag yan, lahat, mga minamahal. Amen. Sa pangalan na ating pong pinakamamalapang Jesus. Amen. Kaya't huwag tayong mahiya, mga minamahal, magpuri, mga minamahal, sapagkat ito'y kinalulugdan ng ating dakilang Diyos. Dito nalulugod ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Kahit kapag nalugod ang ating dakilang Diyos, kanyang ibinubuhos ang kanyang matamis at banal na presensya. At bago po tayo magpuri sa ating dakilang Diyos, ang lahat po ay inihiling na tumayo. Tayo po'y tumayo, ating itaas ang mga kamay, ipikit ang mga mata. Sama-sama po tayong dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Ating hingin, mga minamahal, ang gabay ng ating dakilang Diyos na tayo po'y samahan sa araw nito. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
O dakil mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeida, kaming lahat malapi noon, hallelujah, ay nagpupuri at nagpapasalamat sa dakilang pagkakataon na ipinagkaloob mo sa bawat sa amin sa kalayaan, na kami po ay patuloy makapagpuri, makapagpasalamat, sambahin ka sa Espiritu katotohanan, sa dakilang pribileyo o malapi noon, hallelujah, na patuloy mo kaming ginagamit, malapi sa iyong banal na ubasan, hallelujah, at kami po'y dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan, kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mga pagkukulang saan man kami nasumpungan, malapi noon. Sa mga oras, di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kabagan mo po kami at patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po, malapi noon, pagpalain ang bawat yugto ng iyong banal na gawain, mula sa mga papuring awitin, joyful solemn, sa mga beloved song leaders, sa mga beloved assist, hallelujah, sa mga minamahal naming mga kapatid na magpapasalamat, na mabibigyan ng pagkakataon, ipahayag ang iyong kabutihan sa kanilang mga buhay, sa mag-a-assist sa patutuo, sa kukuhan ng patutuo, samahan mo po sila at gabayan, malapi noon, sa mga papuring awitin, iaalin mga pinagpalang mga awit, mula po sa mga kupunan, malapi noon, ng beloved children's choir, beloved adults choir, beloved youth and singers choir, and beloved Jesus Finest Generation choir, malapi noon, kumilos ka sa aming kaligitnaan, iyong ibuhos yung matamis at banal na presensya, puspusin mo kami ng Santong Espiritu, malapi noon, hallelujah, sa aming pagbibigay namin kasampung bahagi tandog, sa patuloy na nag-aalinlangan, kabagan mo po sila, buksan mo pang pangunawa, kaisipan, malapi noon, hallelujah, at patuloy mo kami, malapi noon, tulungan, turuan, hallelujah, makasunod sa iyong banal na kalooban, at higit sa lahat, sa iyong banal na salita na dadalhin na aming pinagpalang mga aral sa araw nito, sa aming mga minamahal, mga kapatid, na naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa, pag-ingatan mo po sila, paratingin mo po na maluwalhati, provide mo po kanilang pamasay, kanilang sasakyan, at samahan mo kami ng iyong kapangyarihan sa pangkalatang dalangin na aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeida, sa mga kapangyarihan pangalan ni Jesus, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating mong beloved elder, beloved brother Jan Aquino, para po sa ating pong joyful songs. Praise the Lord. And praise the Lord. God bless po sa inyong kapatid. At the beloved elder, the beloved Alvin. Praise God. Sa moros namin mahal, bago tayo magawit ng mga masayang awitin, tayo umawit muna ng isang malumanay na awitin sa ating pinakamahal. Praise God. Kim G. Puso ko'y iyong sinisiyasa, buhay ko'y iyong alam. Ang lahat kong lihim, O Jesus, ay tiyak na nababuti. Ang lahat ng aking ginagawa sa iyo hindi lingid. Ang lahat lihim, O Jesus, ay tiyak mo nga nalalaman. Salamat, Panginoon, nakilala mo ko. Ang lahat ng bagay ay nilingid sa iyong sarili. Salamat, Panginoon, tinutuwid mo ko. Ikaw lang ang may ng aking patutunguhan.
Salamat sa'yo, Panginoon. Puso ko iyong sinisiyasa, buhay ko iyong alam. Ang lahat ng lihim, O Jesus, ay tiyak mo nga namamati. Ang lahat ng aking ginagawa sa iyong hinilingin. Ang lahat kong lihim, O Jesus, ay tiyak mo nga nalalaman. Salamat, Panginoon, nakilala mo ang lahat ng bagay ay diligin sa'yo. Salamat, Panginoon, tinutuwid mo ako. Ikaw lang ang may alam ng aming patutunguhan. Salamat sa'yo, Panginoon. Salamat, Panginoon, nakilala mo ang lahat ng bagay ay diligin sa'yo. Salamat, Panginoon, tinutuwid mo ko. Ikaw lang ang may alam ng aking pagtutunguhan. Salamat sa'yo, Panginoon. Salamat, Panginoon, nakilala mo ang lahat ng bagay ay dilingin sa'yo. Salamat, Panginoon, itinutuwid mo ako. Ikaw lang ang may ng aking patutunguhan. Salamat sa'yo, Panginoon. Salamat sa'yo, Panginoon. I live further Jesus, day after day. I live further Jesus, who come what may. That sweet Holy Spirit, well I live it. Live further Jesus, day after day. The love of God is better than love. The love of God is better than love. All him shall praise thee, that's will I bless thee. The loving kindness is better than love. I'll leave my hands up unto thine. Leave my hands up to thine hand.
my lips shall praise thee. That's will I'm blessed be. Leave my hands up unto thy name. I live for the sweetness they have food. I live for those Jesus who come one day. That sweet Holy Spirit will I reveal. I live for those Jesus. Hey, I'm burning. Oh, Jesus, the joy of living. It's everything to me. I will do a sickle and dance me. And will listen. Oh, yes, Lord, hallelujah. Jesus, the joy of living. It's everything to me. Jesus, the joy of living. It's everything to me. Jesus, the joy of living. It's everything to me. I will do the sickle dance me. And early sound, oh Lord, hallelujah. It's the joy of living. It's everything to me. Jesus, the joy of living. It's everything to me. I'll just keep trusting the Lord as I walk alone. I'll just keep trusting the Lord. Forgiving song is Lord, hallelujah. The song louder against over the heavenly realm. I'll just keep trusting the Lord. He would never fail. And it's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him, yes Lord, to the very end. The storm louder against God over the heavenly realm. I'll just keep trusting the Lord. He would never fail. Kay Kristo'y mananali sa habang panahon. Kay Kristo'y mananali kahit kailan, kahit bumagyo pa o magdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananali, hindi magbabago. Lord, hallelujah. Panaligan siya ang kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananali, hindi magbabago. I'll just keep trusting the Lord as I walk alone. I'll just keep trusting the Lord for a giving song. The storm louder against God over the heavenly realm. I'll just keep trusting the Lord. He would never fail. And it's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him to the very end. Though the storm against God over the heavenly realm, I'll just keep trusting the Lord. He would never, every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love you more and more. But Jesus saves and gives me, that's the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before.
Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, and is the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Once I was lost and sick, I have been speeding to save my very soul, and all that I but Jesus came to me, and by His grace I've now it's different. So different now. It's different now. Since He my soul, it's different now. Christ's blood of home. Sin and tempted, but Jesus rescued. Now it's different. So different now. I went to the church one day to hear, sing and pray. The preacher friendly preached the gospel truth. He said you must repent. Without else I'll be now it's different. So different now. You lay your head by the Lord on the rain. Lay your wonderful hands on the prairie. Lord, you move for the fountain, raise and the mountain. By the Lord, He your mighty hand on me. You lay your hand, by the Lord, on the race. Lord, lay your wonderful hands on the prairie. Lord, you fool for the fountain, raise up the mountain. By the Lord, He your mighty hand on me. You that's the clouds, made the rain. With the rain you made a sea. From the sea formed the clouds to give us light. Upon the thing you have the earth and the sky, you go and Lord. Oh, please give your precious hand on me. You that's the clouds, made the rain. From the rain you made a sea. From the sea formed the clouds to give us light. Upon that thing you have the earth and the sky, you go
and Lord. Oh, please keep your precious hand on me. Oh, holy, holy is your name. The mighty Galilee. Your connections from ages past, and now He that shall be. Oh, Jesus, my Jesus, the promise of God whose people. Jesus, there's Jesus, the promise of God to be. There's happiness within my soul, for God has chosen me to be part of His master plan. How glorious this will be. Oh, Jesus, my Jesus, the promise of God who is before. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God to be. I know that's you, Lord, the light in the top of my burden. I don't mind the price of hurt that I go through. Of me and love I want to die the burden. With just a little spot in heaven close to you. Oh, gracious Lord, you've been that on that's divine. Oh, the mass we had us work, you and I. But who you get on is what I have you do. Save a little spot, heaven close to you. I think how so long ago I got a friend there. And as time goes by, the light in my heart grew. But even asking too much more, the place say be. With just a little spot in heaven close to you. Oh, gracious Lord, you've been there on past divine. Oh, the must be at His word, you and I. But if you can, Lord, this what I have you do. Ooh, save a little spot, heaven close to you. As for me, I will behold thy face in the horizons. I will be sad and smile, in all we will alive. I want to be just like you, my Lord. As for me, I will behold thy face. O aming Diyos, hinasa mukha mo'y mapagmasdan. Pag-ising ko sana ikaw isigabi. Ang nais ko ay matulad sa'yo Diyos, sa kabangalan mo. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. Ooh, learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And to the old Lord, who will leave a vessel, and to the old Lord, who will leave a vessel. Yes, oh my God, I trust in you.
Let me appreciate, let my enemies triumph over me. Yeah, let the dark way on deep in shame. Yeah, let the dark way on deep in shame. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me not be ashamed, let my enemies triumph over me. Show me thy ways, so Lord. Teach me thy paths, thy paths, so Lord. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me not be ashamed, let my enemies triumph over me. Remember not that sins of my youth. Remember not that sins of my youth. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me not be ashamed, let my enemies triumph over me. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa akin upang makasama ang Diyos ilan ko man. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa akin upang makasama Diyos ilan pa man. Diyos purihin ka, Diyos na nagpila, kamangha-mangha ang iyong mga gawa. At tayo'y hiligtas, at tayo'y tinubos sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Yes, glory to God, hallelujah. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa akin upang makasama ang Diyos ilan pa man. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa amin upang makasama ang Diyos ilan pa man. Diyos, salamat po sa kabutihan mo. Tanging ikaw lamang ang papupurihan ko. Kahit iniligtas at kahit tinubos sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa akin upang makasama ang Diyos ilan pa man. Noong nag-iisa, buhay ko'y makulong, walang umaalala
walang gumagabay. Hirap at suliranin ang aking tandaan. Sinikap kong lutasin mo, bigong tunay. Ngayon kasama ka, buhay ko'y gumanda. Binigyan mo ng kulay, pinuspos ng pag-asa. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibig ng sigla. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang lumbay, iyong inawit. Kaya ang awit kong ito'y halay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Puso ko'y sumaya, lungkot ay naglaho. Binigyan mong katiyakan itong aking buhay. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibig ng gabay. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang lumbay sulat iyong pinawit. Kaya't ang awit kong ito'y halay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ang pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang lumbay, iyong binawit. Kaya ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. He lifted me up from the miry clay. He planted my feet on the highway, and it's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 lifted me up. I'm real, lifted me up from the miry clay. He planted my feet out of the highway. Yes, Lord, hallelujah. And it's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 lifted me up, up, up. He lifted me up from the miry clay. With God, He planted my feet out of the highway. And that's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 lifted me up, up, up. He lifted me up, His Lord, hallelujah, from the miry clay. He planted my feet
I'll let this away. And that's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, down, down. Let the be out. Oh, search me, oh, yes, in all my heart. Try me and all my Lord, and see if there be time and reason me who leads me in the way, the Lord leads me in the way, the Lord who leads me in the way everlasting. Oh, search me, oh yes, and all my heart. Try me and all my Lord, and see if there be some way and reason me who leads me in the way, Lord leads me in the way, Lord who leads me in the way everlasting. Pupurihin kita, O Panginoon, sa iyong taluhin. Itaas ang iyong marala, banal mong pangalan, Lord, hallelujah. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos, umamagduhan sa aming buhay. May bagong buhay sa Panginoon. May bagong buhay at kapayapaan. May bagong buhay sa Espiritu ng Tansuhan. May bagong buhay, purihin ang Diyos, siya'y sambahin ko at may pagpapala sa Panginoon. May pagpapala at kapayapaan. May pagpapala at hallelujah sa Espiritu ng may pagpapala, purihin ng Diyos, siya'y sambahin. May kaligtasan sa Panginoon. May kaligtasan at kapayapaan. May kaligtasan sa Espiritu ng may kaligtasan, purihin ng Diyos, siya'y sambahin. Kung kay sarap talaga magpuri sa iyo, Panginoon, di na kayang pigilan pa ang pagdiriwag na ng tanaman. Ikaw na siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puno ng sigla. Sa iyo ako'y aawit, nagpapuri pang samba. Araw-araw, araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang pamatay sa pag-ibig mo, ikaw lang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang pamatay sa pag-ibig mo, ikaw lang buhay ko. Lugad, hallelujah. Kung kay sarap talaga buhay sa iyo, Panginoon, hindi na kayang pigilan pa ang pagdiriwang daranahan. Ikaw lang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puno ng sigla. Sa iyo ako ay aawit, nagpapuri pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang pamatay
sa pag-ibig mo. Ikaw lang buhay ko, araw-araw magbubuhay, araw-araw kami sasamba. Lamang ko sa pag-ibig mo, ikaw lang buhay ko. May galak, may tuwa, may saya sa piling ng Diyos. Sa pagkahirap ng puso ay naglalaho, may hap, may saya sa pagpupuri para sa Diyos. Nahatid ng puso, pinagpala ng lubos. Handog niya ang kapayapaan, handog niya ang kagalakan, handog niya ang kalakasan sa bawat puso nagpapagal. Iyan ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. May kala, may tuwa, may saya sa piling ng Diyos. Sa pagkahirap ng puso ay naglalaho, may hap, may siyaw sa pagpupuri para sa Diyos. Nahatid ng puso, pinagpala niya ang lubos. Handog niya ang kapayapaan, kagalakan, handog niya ang kalakasan sa bawat puso nagpapagal. Iyan ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. Handog niya ang kapayapaan, handog niya ang kagalakan, handog niya ang kalakasan sa bawat puso nagpapagal. Iyan ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba para lang sa Kanya. O dapat ka puri mo sa akin, hindi ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig mo. Dakila pasasalamat ang ihatog sa'yo. Pinsan ako'y nalulungkot, nadarama na natago sa aking paglalakbay. Ngunit ang pag-ibig mo kailan may langit na ba? Nakilang masasalamat ang iyakan mo. Karaman-naman ng purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo. Para sa iyo ang aking hawin, buhay ko dati-dati puro ng gulo. Hindi alam ang pinamulan, lalo't higit ang patutunguhan. Subalit nang nakilala kita na ang katotohanan at buhay, ano pa ang aking hahanapin? Lahat ay iyong ibigay, tutulog mo'y masaganang buhay. Dakilang pasasalamat ang iyang tuntunan. Dakilang pasasalamat ang iyang mo. Karapat-dapat purihin ka, O Diyos.
walang kasing dakilaan pag-ibig mo, Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Yes, Lord, hallelujah, hallelujah. Dakilang pasasalamat at iyahan mo. Karapat-dapat na purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Di ko man maunawaan ang iyong kabutihan. Ang puso ko'y nagdadala at di ko'y lumaihayan. O Jesus, ikaw lamang ang aking kakalangan. At ngayon ako'y natutong umawit ng pasasalamat sa Diyos na nagabangkit. Ikaw lamang ang ibig at paglilingkuran ng kapal. Dakilang pasasalamat ang iyahan mo. Karapat-dapat ka purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo, Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Dakilang ang iyahan mo. Karapat-dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Hindi dapat sasayang ang lahat ng kapanganakan. Doon ay hinaluluhan. Papahiringan ang luha sa aming mga mata. Huwag kailangan mangyari. At huwag ko maging huli. Diyan yung nagiging. At sa araw na iyon, sa'yo'y magapit. Sa araw na iyon, hinat mo ang langit na kay ganda. Basta't mo at araw siya. Iwan niya siya'y sisigaw ng magpapailan. Sa araw na iyon, hinat mo ang langit na kay ganda. Isang hallelujah, purika, hallelujah. Basta't mo at paroon siya. Iwan niya ang lahat. Siya'y sisigaw magpakailanman. Hindi dapat sasayang. Lord, hallelujah, hallelujah. Ang lahat ng kapagoran at doon ay hinaluluhan. Papahiringan ang luha sa aming mga mata. Huwag kailangan mangyari. Lord, hallelujah. At ako maghihuli. Kaya
yun ang dakihan sa araw na yun. Sa'yo'y magapit sa araw na yun. Hinan mo ang langit at kay ganda. Masdan mo ang tarong siya. Liwanag niya ang lahat. Siya'y sisigat ng makapilan sa araw na yun. Tingnan mo ang langit at kay ganda. Masdan mo ang tarong siya. Liwanag niya ang lahat. Siya'y sisigat ng magpapailan. Magagawa na di buwang lahat. Halang-halang sa Panginoon Jesus. Isang bagay di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magkasama-sama, hiwag sinangin ang sa magandang kinabukasan, sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng bagay, alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, hiwag sinangin ang problema. Isang magandang kinabukasan, sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng bagay, alang-alang sa Panginoon. Isang bagay di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, hiwag sinangin ang problema. Isang hallelujah. Isang magandang kinabukasan, sa buhay na walang hanggan. Di ba Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Hanapak sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Hanapak sa buong katawan. Nadaramak sa kamay, nadaramak sa isip, nadaramak sa buong katawan. May kailangan sa aking puso, may kailangan sa aking puso. Magmula ng tanggapin kung si Jesu Cristo. May kailangan sa aking puso, may kailangan sa aking puso, kailangan sa aking puso. Magmula ng tanggapin ko si Jesu Cristo, may kailangan sa aking puso. Ang aking puso'y may kailangan sa maglilingkod sa aking Panginoon. May kailangan ng kawitan sa kamang-hamang-hamang-hani at gawa. Siya'y nagtago, Palestino, upang tayo'y kukunin at dadahin niya sa karihan, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. Amen. May kagalakan, nagkawitan sa kamang-hamang-hamang-hani ang gawa. Sinatagong papaligidon, bumangay ng kuning at dadahin niya sa karihan, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Si Jesus ay tagapagligtas, tagapagligtas, tagapagligtas. Si Jesus ay tagapagligtas,
wakas walang magpakailanman. Amen. Hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Yes, Lord. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Sesay, di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Sesay, di nagbabago, naman. Magpakailan pa maglugad. Hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of God. We come to glorify His name. We come to praise Him. Come to praise. We come to praise our God. We come to praise Him. We come to praise our God. King is Lord. Hallelujah. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. Our Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. Our Jesus Christ, hallelujah. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the name of Christ Jesus, tell me who can stand before. In the name of Christ Jesus, we have to victory. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Jesus, give me victory. Glory, glory, hallelujah. It's all and for me. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Jesus, give me victory. Glory, glory, hallelujah. It's all and for me. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. I know it. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Praise the Lord, praise His holy name. Praise the Lord, oh, praise the Lord. Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus, my Savior, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Good God, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. His apple goes to fire, giving me life, giving me a life, giving me a life. His apple goes to fire, giving me life. Jesus, giving me a life. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise is all over me. Bumping and sad, bumping and sad, bumping. It's all over me. Oh, bumping and sad. Jesus, bumping and sad. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise His bumping, bumping, bumping in my soul. You sing it, shout me when Jesus saved me. Some people understand Jesus saved my soul. That's bumping, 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 bumping. That's bumping, bumping, bumping in my soul. You sing it, shout me Jesus saved me. Some people understand
soul is mommy, mommy, mommy. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within, bless His holy name. Bless His holy name. Palakpakan po natin ang malakas ang ating pinakamalpas. Lahat magsabi ng praise the Lord. Praise God. Dito ang tao sa minmahal, mga papuring masayang awitin sa ating pinakamalpas. Tuloy-tuloy ang simbagawan minmahal at ay dadako na sa ating mga malumanin na awitin. Praise God. Binibigay ko pagkakataon sa ating mga kapatid, beloved elder, beloved Alvin Reyes. Praise God. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating pong pinakamama na Panginoon Jesus. God bless po sa ating pong beloved elder, beloved brother Jan Aquino. At bago po tayo mga minamahal, magpatuloy sa ating pong pagpupuri sa ating pong pinakamama na Panginoon Jesus, tayo po muli ay sama-samang manalangin. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dahil mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa unang dalangin po ng aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. Marami pong salamat, mahal na Panginoon, sa pag-iingat mo sa bawat sa amin. Kami maluwalhating nakarating sa takong ito at kaming lahat ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming pagkukulang. Saan man kami nasumpungan sa mga oras, di po namin nababantayan ang mga sarili. Kahabagan mo kami at patawarin. Hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umago sa krus ng Kalbaryo. O mahal na Panginoon, hallelujah. Langisan mo po ang mga papuring awitin na amin pong iaalay sa iyo, maging ang iyong abang lingkod. Kabagan mo po, gawin mo lamang pong daluyan, ay masaganang pagpapala, malaping noon. Kumilos ka sa aming kalagitnaan, iyong ibuhos, yung matamis at banal na presensya. Puspusin mo kami ng Santong Espiritu, malaping noon. Hallelujah. Sa aming pong mga minamahal, mga kapatid na naglalakbay, patungo po sa iyong banal na gawain, pag-ingatan mo po sila at samahan mo kami ng iyong kapangyarihan. Sa makapangyarang pangalan, pinakamamahal na Panginoon Kristo, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa Panginoong Jesus, ako'y magtitiwala sa biyaya niya at habang buhay ko ay may kalinga sa pagsubok at lumbay, naroon siya dumaramay. Ang Panginoon tapat kailan pa man. Sa Panginoong Jesus, ako'y magtitiwala sa biyaya niya at habang buhay ko ay may kalinga sa pagsubok
minamahal ka niya. Ang Panginoon tapat kailan pa man. Biyaya niya at habag sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay iligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon tapat kailan pa man. Biyaya niya at habag sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon tapat kailan pa man. Biyaya niya habag sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay iligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon tapat kailan pa man. Biyaya niya tapat sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay iligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon tapat kailan pa man. Biyaya niya tapat sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay iligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon tapat kailan pa man. Kung ika'y nalalamig, wala kang malapitan, para bang ang daigdig sa iyo'y pinapasan. Alalahanin mo sana, minamahal ka niya. Ang Panginoon tapat kailan pa man. Biyaya niya at habag sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay iligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon tapat kailan pa man. Biyaya niya habag sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay iligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon tapat kailan pa man.
ang puso ko'y umaawi. Diyos ngayon at kailan pa dakila iyong kabutihan. Ang buhay ko't kalagasan sa'yo lamang ilalaan bilang isang pag-aalay sa iyong harapan. Di magsapat upang maiganti ang lahat kong inaari. Diyos buong pagpapakumbabang aking sinasambi. Sinasamba kita, pinupuri kita. Ang pangalan mo'y itataas. Sinasamba kita, pinupuri kita. Diyos sa buhay ko'y dakila ka. Mula sa putik ako'y nabuo, pinilis at pinabuo. Walang kasing dakila ang pag-ibig mo. Di ko malilimutan ang iyong mga kabutihan. Habang ako'y nabubuhay, ito'y taglay. Labi ko'y sambit ang papuri, ang puso ko'y umaawi. Diyos ngayon at kailan pa man dakila iyong kabutihan. Ang buhay mo't kalakasan sa'yo lamang ilalaan bilang isang pag-aalay sa iyong harapan. Di man sapat upang maiganti ang lahat kong inaari. Diyos buong pagpapakumbabang aking sinasambit. Sinasamba kita, pinupuri kita. Ang pangalan mo'y itataas. Sinasamba kita, pinupuri kita. Diyos sa buhay ko'y dakila ka. Sinasamba kita, pinupuri kita. Ang pangalan mo'y itataas. Sinasamba kita, pinupuri kita. Diyos sa buhay ko'y dakila ka. Langit ay kanyang usang nilisan. Sa krus tinanggap ang kamatayan para sa'yo. Nagmakamtan mo ang kaligtasan. Langit ay kanyang
Kaya't ika'y masasalamat. Dakilang Diyos, O Jesus, ikaw ay papupurihan. Malupit man itong kaawan, manganib man maging ang buhay, sa iyo ay mayroong kakayahan. Pagkat di mo kami pababayaan, kaya't ika'y masasalamat. Dakilang Diyos, O Jesus, ikaw ay papupurihan. Kaya't ika'y masasalamat. Dakilang Diyos, O Jesus, ikaw ay papupurihan. Marami ang nagtatanong, bakit ganon lamang ang pagsisikap mo? Ikaw, Jesus, ay mapaglingkuran. Di nila maunawaan ang hikaya mo nadarama sa pagnanais mo, kalugdan mo aking ginagawa. Sa kanila'y isinaisip ko ang dakilang pag-ibig mo, bagaman ikaw ay Diyos, pinili mo'y maging tao. Walang katulad na pagdurusa ang naranasan mo, nang dahil sa kasalanan ng bawat tao sa mundo. Hindi mabilang ang mga lati at bubog na tinanggal ko. Sa bawat sugat mo'y tumaloy ang banal mong dugo. Nilibang, pinaliburan ka, dinuraan ang iyong mukha. Inabot mong lahat ng kusa na dapat ay para sa
di mabilang ang mga latihan, pupong na tinanggap mo. Sa bawat sulat mo'y dumaloy ang banal mong dugo. Nilibang, pinaliburan at tinuraan ang iyong mukha. Inabong lahat at nagdusan, dapat ay para sa aking sana. Darating ang panahon, si Jesus ay babalik, at ang pag-asang yaon sa puso ko'y may pananabik. Hirap na dinaranas, yan ay di may tutumbas. Sa pag-ibig na tinulot niya, sa habang buhay ko, walang ibang hangat kundi ang magkasama ka. Sa buhay na walang hanggan, magpakailanman, luha man ang kapaling sa dusa't pagtitiis. Yan ay di ko pansin sa pangakong darating. Darating ang panahon, si Jesus ay babalik, at ang pag-asang yaon sa puso ko'y may pananabik. Hirap na dinaranas, yan ay di may tutumbas. Sa pag-ibig na dinulot niya, sa habang buhay ko, walang ibang hangat kundi ang makasama ka. Sa buhay na walang hanggan, magpakailanman, luha man ang kapaling sa dusa't pagtitiis. Yan ay di ko pansin
sa pangakong darating. Walang ibang hangat kundi ang makasama ka. Sa buhay na wala hanggan, magpakailanman. Luha man ang kapalit sa duda't pagtitingin. Yan ay di ko pansin sa pangako darating. Walang ibang hangat kundi ang makasama ka. Sa buhay na walang hanggan, magpakailanman. Luha man ang kapalit sa duda't pagtitingin. Yan ay di ko pansin sa pangakong darating. Walang ibang hangat, hallelujah, kundi ang makasama ka. Sa buhay na walang hanggan, magpakailanman. Luha man ang kapalit sa duda't pagtitingin. Yan ay di ko pansin sa pangakong darating. O kahangahangang tunay na kaibigan si Jesus, langit ay kusang nilisan upang tayo'y matubos. Dakila ang pag-ibig ni Jesus. Akong makasalanang tinubos, maging sa lupa, sa langit man, siya'y aking pupurihin, lagi kong
ng pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakilan ng pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakilan ng pagmamahal. Ang Diyos ay nagmamahal. Ang Diyos ay nagmamalasakit sa mga tao nalalayo. Walang bakit di mo subukan Iyon sa kanya'y lumapit siya sa'yo, naghihintay. Walang imposible sa Diyos. Patatawarin ka ni Jesus, lumapit ka't manalangin ng lubos. Walang imposible sa kapangyarihan niya'y dakilan, pangako niya'y buhay na sagana. Walang imposible sa Diyos. Taglay mo ba'y kabiguan, sakit o mga karamdaman, magagawa ng lunasan. Walang imposible sa Diyos. Patatawarin ka ni Jesus, lumapit ka't manalangin ng lubos. Walang imposible sa kapangyarihan niya'y dakilan, pangako niya'y buhay na sagana. Walang imposible sa Diyos. We will serve the Lord even when trials come. No one can separate us from the love of God. We are more than conquerors. No
one can defeat us. We are a chosen generation. We are sons of God. We will serve the Lord. We will serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. We will serve the Lord. We will serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. We will serve the Lord. We will serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. We will serve the Lord. We will serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. We will serve the Lord, even when trials come. No one can separate us from the love of God. We are more than conquerors. No one can defeat us. We are a chosen generation. We are the sons of God. We will serve the Lord. We will serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. We will serve the Lord. We will serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. We will serve the Lord. We will serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. We will serve the Lord. We will serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. I live Jesus. Day
discovered the way of joy. I discovered relief from sadness. It's the happiness without alloy. I discovered the path of blessing. I discovered the living word. It's the greatest of all discoveries. When I found Jesus my Lord, I discovered the way of gladness. I discovered the way of joy. I discovered relief from sadness. It's a happiness without alloy. I discovered the path of blessing. I discovered the living word. It's the greatest of all discoveries. When I found Jesus my Lord, He lifted me up from the miry clay. He planted my feet along the King's highway, and that's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, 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 and He lifted me up, up, up. He lifted me up from the miry clay. He planted my feet along the King's highway, and that's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, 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 and He lifted me up, up, up. Bless the Lord, His angels. Bless His holy name. Bless the Lord, His ministers, that do His pleasure. Bless the Lord, oh my soul, and forget not all His benefits. Bless the Lord, bless His holy name. Who forgives all our iniquities? Who heals all our diseases? Who redeems life from distraction? Who crowned with loving kindness and tender mercy? It's beginning to rain in the voice of the Father, saying, whosoever will come and drink of this water. I promise to pour my spirit out on your sons and your daughters. If you thirsty and dry, look up to the sky. It's beginning to rain. It's beginning to rain. Hear the voice of the Father. Whosoever will come and drink of this water. I promise to pour my spirit out on your sons and your daughters. If you're thirsty and dry, look up to the sky. It's beginning
pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong alisin. Ang Espiritong Banal, papagaliin. Hanggang lang nadulot ng iyong pagliligtas. Ibalik at ako'y gawin mong tapat. Isang pusong tapat ang sa aking likhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa aking likhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong alisin. Ang Espiritong Banal, papahariin. Hanggang lang nadulot ng iyong pagliligtas. Ibalik at ako'y gawin mong tapat. Halina't umawit sa kagalakan, purihin siyang pasalamatan. Sa himig ng awit di mabibilang, sabay-sabay sa palakpakan. Halina't umawit ng aleluya. Sa ating buhay siya ang ligaya, siyang tanging daanan, katotohanan, humawit sa kagalakan. Halina't humawit sa kagalakan, purihin siyang pasalamatan. Sa himig ng awit di magbibilang, sabay-sabay sa palakpakan. Halina't humawit ng aleluya. Sa ating buhay siya ang ligaya, sa tanging daanan, katotohanan, humawit sa kagalakan. May kasiyahan, maya't maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwaan, walang hangganan. Puro ginto ang lalakaran, mga kristal ang tatapakan. Ang mga luha ay papahiran, mapalikan ng kagalakan. May kasiyahan, maya't mayain, kung tayo'y naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwaan, walang hangganan. Puro ginto ang lalakaran, mga kristal ang tatapakan. Ang mga luha ay papahiran, papalikan ng kagalakan. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, amen, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Umawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. Binihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Binihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Binihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Umawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa, amen. Problema ilagak sa trono ni Jesus, na ang mag-aayos, hallelujah. Masdan mo ang ibon, kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong na kay Jesus, kaya tayo ay maghiwala ng lubos. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa, amen. Problema ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos, hallelujah. Masdan mo ang ibon, kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong na kay Jesus, kaya tayo ay maghiwala ng lubos. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus, keeping me alive, hallelujah. Hallelujah.
hallelujah, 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 hallelujah. Bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. Over me, bubbling up inside. By Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His Bless His holy name. Hallelujah! Praise the Lord! Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At tunay mga minamahal na napakasarap umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord! Hallelujah! At ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord! Hallelujah! At ating pinapaabot ang mapagpalang tanghali araw sa ating iginagalang at minamahal na Ebanghelista Pastor Willis Raja Almeida at buong beloved Almeida children, beloved Almeida family, at sa mga hindi nating makalimutang turo at aral ng ating assistant Pastor Lina C. Almeida, at sa inyong lahat, mga minamahal, mga beloved brethren, sa ating mga beloved bisita. Praise the Lord! Welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Praise the Lord! At maging sa ating mga live webcast viewers, saan mga dako kayo, Luzon, Visayas, and Mindanao, at maging sa iba yung dagat, at kayo po ay pagpalain ng ating dakilang Diyos, at kayo lamang po ay manatili dyan, at kayo din ay pagpalain ng ating dakilang Diyos na kung paano pinagpala ang bawat isa na narito, kayo din po ay pagpapalain ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. And praise the Lord, maging sa ating mga beloved elders na ating kasama ngayon sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, beloved Brother Boboy Nir, at sa ating mga beloved pastoral workers. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating dakilang Diyos. Talagang ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus ay napakabuti po sa bawat isa sa atin, at muli tayo ay nandito, tayo ay tinipon ng ating dakilang Diyos upang sa araw na ito siya ay ating pasalamatan, mga minamahal. Bakit mga minamahal? Dahil ito ay this is the day that the Lord has made. Amen! Na sa ating buhay sa araw na ito, bawat isa tayo ay magagalag. Amen. Praise the Lord. Sa ating beloved bisita, kayo po ay talagang pinagpala. Amen. Praise the Lord. At tayo po ay dadako, mga minamahal, sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuon kung saan maipahayag ng ating mga beloved kapatid kung gaano kabuti ang ating dakilang Diyos sa kanilang buhay. Dahil ang sabi dito sa aklat ng First Chronicles, chapter 16, verse 36, ang sabi dito, mga minamahal, Blessed be the Lord God of Israel forever and ever. And all the people said, Amen, and praise the Lord. Purihin ang Panginoon, ang Diyos ng Israel, mula sa walang pasimula hanggang sa walang hanggan. At sinabi ng buong bayan, siya nawa at pinuri ang Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Na ang sabi, mga minamahal, dito na ating purihin ang ating dakilang Diyos sa pamamagitan ng ating pagpapasalamat
sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Nasa pamamagitan ng ating pagpapasalamat, mga minamahal, ating pupurihin ang ating dakilang Diyos. Praise the Lord. Hallelujah. At ating pinaghahanda po, mga minamahal, ang ating mga pinagpalang mga beloved brethren na pinagpalang magpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Atin pong pinaghahanda po ang mga sumusunod. Atin pong pinaghahanda po ang ating beloved brother Romel Dumantay, beloved sister Nida Bakuyag, beloved brother Cesar Ibanez Sr., beloved sister Mary Ann Arcelia, beloved brother Joshua the Twin, and beloved sister Divine Grace Near. Praise the Lord! Sila mga minamahal, ang pinagpalang magpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Atin munang sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating dakilang Diyos. At sa oras na ito, mga minamahal, ating formal ng buksan ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo. At atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Romel Dumantay, at sundan po siya ng ating beloved sister Nida Bakuyag. Beloved adult choir, please prepare. Praise the Lord. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpapasamba, pagdakilang paparangalan at tatangin lamang sa ating pong napagabayid at pinakamamahal na pang Sus. Amen. Praise the Lord. At pag-respeto ating pong pinapabos sa ating pong dearly beloved evangelist pastor, Will Estrada Almeida, and all the Almeida family. Magandang tanghali po sa kanilang lahat. Sa ating pong beloved ordained preacher, Kuya Boboy Nier, sa mga beloved prayer warriors, sa lahat ng ating mga beloved mga instrumentalists, mga awit, sa lahat ng ating mga bisita kung meron man. Welcome na ulit po kayo sa gawain ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang aking pong pagbati din po, mga minamahal, sa napagandang tanghali din po sa ating pong lahat at mga kapatiran dito sa dako ng San Carlos, Pangasinan. Praise the Lord. Kayo po nakakilala, mga minamahal, aking pong beloved mother, mga minamahal, that was 1996 kung hindi po ako nagkakamali. Andiyan, mga minamahal, na kayo po naghahanap ng kanyang kagalingan sa kanyang karamdaman, mga minamahal, na kung saan kayo po napadako sa mga iba't ibang mga doktor na akala po namin andun po, mga minamahal, ang 100% na kagalingan sa kanyang karamdaman, subalit wala pong nangyari. So kayo po nang hanap din po, mga minamahal, sa mga iba't ibang mga gawain tulad po ng INC, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, instead na siya po gumaling, mga minamahal, siya po laging lumala. Gabi-gabi po yan, mga minamahal. Naakala po namin, mga minamahal, wala na pong kalutasan o kalunasan, mga minamahal, sa kanyang karamdaman sa hirap ng buhay, mga minamahal. Kayo po'y naghahanap ng kanyang kagalingan, mga minamahal. Subalit, may isang tanghaling tapat, mga minamahal, na mayroon pong isang sasakyan na nananawagan na kung sino may makaramdaman, may mga bibigyan ng problema, dumalo kayo sa gaganaping krusada ng Jesus Miracle Crusade, mga minamahal. So kayo po'y naghanap, mga minamahal, ng ating pong balagawain dito sa dako ng San Carlos, mga minamahal. Ito po yung aming pong natagpuan sa dako ng Sepnas that time, mga minamahal. Sa aming pong pagpasok, mga minamahal, sa himala ng ating Panginoon, siya po yung sinalubong na po, mga minamahal, isang napakalambik na bagay na hindi po namin ma-explain, mga minamahal, kung ano po yun, mga minamahal. So pagpasok po namin sa ating pong balagawain, kayo po yung sumasabay lamang sa pagpalakpak, hindi po namin alam yung kanyang mga kinakanta ng ating mga kapatiran. Alam niyo po, mga minamahal, sa aming pong pag-unawa sa mga papuring awitin, mga minamahal, sa aming pong pagtanggap ng bautismo sa pangalan natin mga Panginoon. Yung aking pong beloved mother, mga minamahal, pag-uwi po namin, mga minamahal, gabing yun, na dati-rati, mga minamahal, siya po inaatake niyang karamdaman. Sa gabing niya, mga minamahal, after po yung bautismuhan sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus, siya po pinagaling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating mga Panginoon. Nandiyan, mga minamahal, na dati-rati din po, mga minamahal, na kayo po, mga aking mga kapatid, mga minamahal, kayo po wala pong pag-ibig sa aming pong tahanan. At yung mga minamahal, yung aming pong tahanan din po, mga minamahal, butas-butas po yan. Kapag kami po
dumadalo mga minamahal, pinagtatawanan po kami ng aming mga kapitbahay sapagkat kayo po'y naglalakad patungo sa ating pumalgawin sa dako ng Bonifacio datay mga minamahal. Subalit sa turot-an ng ating mga magulang natin sa ating mga minamahal kapag tayo po'y sumunod mga minamahal sa pamantayan ng pagbibigay mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, yung aking pong beloved mother nung unang pagtatapat po niya mga minamahal sapagkat andun na po mga minamahal yung wisdom pinagkaloob ng ating Panginoon na sumunod sa pamantayan ng pagbibigay mga minamahal. Pikit mata mga minamahal na kanyang pinagkaloob mga minamahal, 100% yung pinagkaloob ng aking pong beloved kuya mga minamahal. So lingin sa kalaman ng aking pong beloved father that time mga minamahal. Akala po namin mga minamahal kayo po awayin, kayo po mga minamahal lalong gigipitin mga minamahal sa pinansyal mga minamahal. Subalit, yan na pong pala mga minamahal simula ng pagpapala sa aking pong buhay mga minamahal. Hallelujah! Dati-rati mga minamahal kayo po naglalakad mga minamahal sa ating pong nagawain. Ngayon mga minamahal kayo po pinagkaluban niyo rin po mga minamahal ng mga sasakyan. Yung aking pong tahanan mga minamahal na dati-rati butas-butas mga minamahal kapag umuulan din po sa loob. Subalit ngayon, inayos na rin po ng ating pong pinakamamahal na Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. At ng mga minamahal kayo, ako po nagsimula mga minamahal na magpagamit bilang mga awit. Kung hindi po ako nakakamali mga minamahal, after a year mga minamahal, ako po nagpa-under preservation mga minamahal. Nandun mga minamahal yung grabing pagsubok mga minamahal. Nandiyan mga minamahal na kailangan mag-ayuno, kailangan sumunod na sa pamantayan ng bilang mga awit mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, dumating mga pagsubok sa aking pong buhay mga minamahal. Nakakala ko po mga minamahal, aking mga kapatid, mga minamahal na hindi ko namin madala sa ating pong balagawain. Subalit, sa pabagitan mga minamahal, pagsusumama, pag-aayuno sa ating Panginoon, si rin po mga minamahal ay tinawag ng ating pong pinakamamahal na pagsusupaglingkod. Hallelujah! At dumating mga minamahal, mga minamahal, ako po napadako ng Maynila sa paghahanap ng trabaho, mga minamahal. So, sa point, mga minamahal, sa aking paghahanap, mga minamahal, andun po ang aking pagsumama sa ating Panginoon na ako po yung pagkuluban ng ating Panginoon na ako po yung makadalo mga minamahal sa ating paggawain na wala pong hadlang. Dumating po yung point mga minamahal na ako po yung nag-aayuno sa aking pong trabaho mga minamahal. Wala na pong puri mga minamahal, pag-aayuno lamang. So in short mga minamahal, ako po yung nagkaroon mga minamahal sa aking pong negligence na rin po mga minamahal. Ako po yung nagkaroon mga minamahal ng bato sa aking pong abdo mga minamahal. Ng measuring 6, 9, saka 11 mm, mga minamahal. Millimeters yung pong kanyang laki, mga minamahal. Sa akin pong pagpunta, mga minamahal, sa Villaflor, mga minamahal. Hospital sa dako ng Dagupan. Ang sayo po nila, kailangan operahan niya sapagkat uuwi po yan sa cancer, mga minamahal. So akin pong ginawa lamang, mga minamahal. Nagpatuloy po ako, mga minamahal. Hanggang dumating po yung mga minamahal, ako po inatake muli, mga minamahal. Sa tigas na aking pong ulo po mga minamahal, nagpatuloy po ako mga minamahal sa pagtatrabaho, pag-aayuno, subalit yung aking pong sakit mga lumalaki. Alam niyo mga minamahal, ako po'y napunta po mga minamahal sa dako ng Mandaluyong, sa dako ng Alabang, Muntinlupa, mga minamahal. Parehas pa rin ang findings mga minamahal, kailangang operahan yan sapagkat palaki ng palaki, mauwi po yan sa cancer. Sabi po niya sa akin mga minamahal. Ano yung mga minamahal, bawat aking pong kainin, mga minamahal, mga minamahal, kung aking pong maalala, mga minamahal, napakahirap sapagkat kunting tikim ko lamang, mga minamahal, na mga mamantikang pagkain, mga anghang, mga mapagkain, mga minamahal, ito po yung aking pong nilalabas, mga minamahal. So in short, mga minamahal, mga nilaga na lamang yung aking pong tinitake, tubig na lamang aking pong tinitake, mga minamahal. Dumating po yung point, mga minamahal, hallelujah, na wala ko pong choice mga sapagkat nag-decide ng aking mga kapatid na ako po'y ipa-opera mga minamahal. Subalit mga minamahal, ako po'y nanindigan mga minamahal ng ating pong Diyos sa gawain ito. Ay Diyos na magpala, Diyos na nagbibigay ng kagalingan sa ating pong buhay. Hallelujah. Ang sabi ko po mga minamahal sa aking mga kapatid, wag po kayong mag-alawa ko yung gagastos. Ako po'y dadako ng Pampanga upang mag-ayuno mga minamahal. Sabi ko na mga minamahal sapagkat hindi na rin po lingin sa kanyang kaalaman na ako po yung nag-aayuno sa ating pumagawa yung mga minamahal. So in short mga minamahal, sa aking pong pagpunta po doon mga minamahal, dala-dala ko po yung aking pong karamdaman na
palaki ng palaking bato sa aking pong abdo, mga minamahal. Ang sayo po ng ating pong mga aral po doon, kailangan mong mag-ayuno ng 10 araw, mga minamahal. Ako po humihingi mga minamahal ng panalangin din po mga minamahal sa ating pong beloved children, mga minamahal ng ating pong mahal pastor. Alam niyo mga minamahal, napakahirap na desisyon sapagkat kailangan pong mag-leave sa aking pong trabaho ng 10 araw. Subalit, ang sayo po ng ating pong beloved order preacher po doon mga minamahal, kung gusto mong gumaling, sumunod ka, sabi niya sa akin mga minamahal. So in short mga minamahal, pagdating ko po ng pang-siyam na araw mga minamahal na pag-ayuno mga minamahal, ako po yung nagpalian sa harapan mga minamahal. Hallelujah! Umaasa ng kagalingan sa aking pong karamdaman mga minamahal. Sa aking pong paggawi, mga minamasdan ako na Maynila, mga minamahal, tinry ko pong kumain, mga minamahal, ng kunting mamantika pagkain, isda. At yung mga minamahal, sinundan ko po mga minamahal ng mga kakatin, mga minamahal. Akala ko po sa gabing yun, binabantayan ko po yung aking pong status, mga minamahal, dati mga minamahal, kung ako po atakihin, mga minamahal. Subalit, wala pong nangyaring atake, mga minamahal, sa aking pong karamdaman. Sumunod na araw, ganun din mga minamahal. Dinadamihan ko na po yung aking pong pagkain ng mga pinagbabawal na pagkain po sa akin, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, hallelujah. Isang linggo mga minamahal, hindi na po ako inatake ng ang aking pong karamdaman. Patunay na aking po'y pinagaling na pala ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Purihin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Napagabi ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Maraming salamat din po, mahal Panginoon, sa iyong pong pagbabiyahe, mga minamahal. Hallelujah. Gabi, mga minamahal. Kagabi, mga minakapoy. Pwede ako ng Maynila, mga minamahal. Munta po kami, mga minamahal. Lumuwas dito sa Takaw ng Pangasinan. Andyan yung mga minamahal. Andyan ang pag-iingat ng ating Panginoon. Hallelujah. Maraming salamat din po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, sapagkat hindi yung mga minamahal na, alam niyo mga minamahal, sa ating pong paghahanap buhay, mga minamahal. Napakapalad niyo po mga minamahal na kayo po nandito, mga minasada ko ng probinsya. Sapagkat hindi niyo po problema yung renta, yung mga pagkain, bawat kilos mo mga minamahal, sa dako ng Maynila, mga minamahal. Lahat po yan mga minamahal ay pamahal ng pamahal. Subalit ang ating pong Diyos, mga minamahal, ay Diyos, mga minamahal na mapagbiyaya, mga minamahal. Hallelujah. Alam niyo mga minamahal, sa aking pong sa kahabagan ng ating Panginoon, sa aking pong pinagtatrabuhang kumpanya, mga minamahal, na bagaman hindi po tayo mga titulong mga Kristiyano, mga minamahal. Ako po yung pinagkaluban ng ating Panginoon, mga minamahal, ng isang posisyon na mayroon pong mga hawak na mga tao, mga minamahal. Andiyan mga minamahal na sa kahabagan ng ating Panginoon, mga minamahal, na kapag nagkakaroon po kami ng mga meetings, mga minamahal, sabi po nila, bakit hindi ka umiinom? Bawal ba sa inyo? Sabi ko po sa kanila, mga minamahal, clean living po kasi ako, sabi ko mga minamahal. So in short, mga minamahal, nalaman po nila mga minamahal na ako po yung born again Christian, mga minamahal, under the Jesus Marcos International Ministry, mga minamahal. So panahon, mga minamahal, ng pandemic, mga minamahal, pinapilit po nila na ako po yung bakunahan, mga minamahal, ng dahil sa mga restriction po noon, mga minamahal. So that was na 2020, mga minamahal. So kahabagan ng ating Panginoon, mga minamahal, sapagkat work from home po ang aking pong setup that time, mga minamahal. May mga lapses na nangyayari sa aking mga miyembro, mga minamahal. Subalit, aking pong pinaglaban ang ating pong panampalataya, mga minamahal, na mawala ng trabaho, hanap buhay. Sa Diyos pa rin ako aasa, mga minamahal. So dumating po yung point, mga minamahal, na kinuusap po ko ng aking pong mga supervisor na bakit ayaw mo magpabakuna, hindi mo masusurvise yung team, sabi niya sa akin. So sabi ko po, mga minamahal, na ako po born again Christian sa Diyos Marcos, sabi ko po, mga minamahal, hindi naman compulsory na magbabakuna, sabi po mga minamahal sa kanila. Subalit sabi po nila, pinaglaban po nila yung kanilang karapatan na kung ayaw mo magbabakuna, sige, undergo ka ng 2 weeks na swab test. If in case, kailangan mo nga magpa-quarantine kung magkaroon ka ng ganito, ng karamdaman sa ibo na sa ayos. Subalit sa kahabagan ng ating Panginoon, mga minamahal, bagaman ako po nagkaroon ng karamdaman niya, mga subalit hindi po ako nagpabako ng mga minamahal. At yung pong mga restriction po sa aking pong
trabaho mga minaman, hindi ko po sinunod. Hindi po ako tinanggal mga minaman. Instead, ako po pinurungot pa po ng ating pong pinakamamahal na pong Sus. Praise Hallelujah. the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating mga Panginoon. Hallelujah. Bagaman mga minamahal, hindi po ko restricted sa paglabas mga minamahal sa ating mga tahanan po nun mga minamahal. Sa katunayan, ako rin po mga minamahal nagang volunteer sa pagpapatay ng isang chapel mga minamahal sa lakaw ng Tarlac mga minamahal sa kahabaan na ating mga Panginoon mga minamahal. So, dumating po yung mga minamang mapagsubok sa iyong pong panampatay. Subalit, andyan pa rin pag-iingat ng ating pong pinakamama na magsusaliluya. Purihin ang ating pong pinakamama na magsusaliluya. Maraming salamat din po sa ating mga Panginoon sapagat andyan ang pag-iingat, paggabay sa aking pong beloved mother, mga minabangaman. Siya rin po mga minamay mag-isa na lang pong dumadalo sa ating pong lugar, mga minamahal. Andyan pa rin mga minamahal ang kalakasan, mga minamahal, patnubay ng ating pong pinakamamahal po sa aking pong beloved mother, mga minamahal. Maraming salamat po mga Panginoon sa lahat ng pagpapalang material, physical, pinansyal, lalong higit ang pagpapalang spiritual. Hanggang dito na lamang mga minamahal ang pinangmataas na pagpuri, pagsamba, pagdakila, pagpaparangal ay natatangi lamang sa ating pong napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at tunay mga minamahal na talagang buhay at makapangyarihan ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Amen. Isa lamang yan mga minamahal na talagang sa prueba at ebidensya mga minamahal, lalo na sa ating mga beloved bisita na talagang totoo ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Pinagaling sa kanyang karamdaman at talagang hindi lang pinagaling at talagang pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. At habang naghahanda po ang ating mga beloved mga awit, inaanyayahan muna po ang bawat isa na tayong lahat po ay tumayo at tayo ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Kami ay aawit, sana kayo'y makinig. Ito ay tungkol sa pag-ibig ni Jesus. Pag inyong nalaman, ay huwag nang ipagliban. Tanggapin ang iyong kaligtasan. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. Ngayon yung narinig, himig na inaawit. Sana kayong lahat ay lumapit. Panginoong Jesus, ang sayo'y naghihintay upang pag-ibig yaya. Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at ating samahan ang ating mga beloved mga awit, beloved brethren. Let us all welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, beloved adult choir. Praise the Lord! Hallelujah! Sa pagtunog ng trompeta, sa
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Purihin ka aming pinakamamahal na Panginoong Isus.
the Lord, praise the Lord, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. At least po sa ating mga beloved choir at kung ating titignan mga minamahal, uunawain ang liriko ng awiting ating inawit mga minamahal na talagang nasa huling araw na tayo mga minamahal. Kaya napakahalaga na tayo ay laging handa at i-desire natin na talagang patuloy nating maranasan ang matamis at banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. Ating unang sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos at tayo po mga minamahal ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Nida Bakuyag at sundan po siya ng ating beloved brother Cesar Ibanez Sr. Praise the Lord, hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluluwalhati ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lang. Amen. Praise the Lord. Dobling paggalang at pagbati po sa ating beloved Pastor Welder Estrada Almeda. At di natin malilimutan ang mga turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Mabati po ako, papabutin po ako ng pagbati po sa ating mga beloved Almeda family, sa ating mga beloved pastoral workers, sa ating mga beloved elders, sa inyong mga kapatiran na magandang tanghali na po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na nabigyan na naman po ako ng pagkakataon na may pahayag ko pong mga kabutihan ginawa sa aming buhay. Hallelujah, praise God. Alam niyo mga minamahal, papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sapagkat isa rin po akong napabilang po sa gawain ito po. Pagkat dati po mga minamahal noon po, bagamat ako po isinisiran na po, nariyan po mga minamahal na binabahagi ng mga kabutihan ng mga Panginoon dito po sa gawain ito po. Ngunit ako po, binabaliwala ko lamang po. Talagang napakatigas ng aking puso. Alam niyo mga minamahal, isang araw na nagkaroon po ng karamdaman ng aking beloved kong anak, na siya po ay may karamdamang galis. Hindi ordinaryong galis lamang po mga minamahal. Mula ulo hanggang sa kanyang talampakan. At talaga po mga minamahal, dinala ko po ito sa paggamutan. Dito po sa may dako ng San Lazaro Hospital. At talagang specialist ang doktor na po ang tumitingin sa akin, beloved kong anak. Ngunit nandyan po mga minamahal na wala rin pong kagalingan sapagkat yung pong mga gamot po mga minamahal na nire-reseta rin po mga minamahal ay ito po'y pansamantalang kagalingan lamang po. At alam niyo mga minamahal, ginawa ko na rin pong lahat ng kaparaanan upang gumaling po ang aking beloved kong anak. Pero talagang nandyan, nabigo po ako hanggang sa naalala ko po yung isang kapatiran po na bagamat tumatanggi po ako sa kanya, dito rin pala ako mapapupunta sa gawain ito sapagkat nung karamdaman ng aking anak na wala po, hindi ko pa alam kung ano gagawin ko.
sumama po ako, sinubukan ko pong sumama sa dako po na may sa Marikina po, banalagawain pa po mga minamahal. Year 1994 po mga minamahal, nung makilala ko ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po mga minamahal, dito ko po mga minamahal napakinggan yung mga sinasabi niya pong mga pinapatotoo niya po sa akin. Ang cancer po mga minamahal ay na tinanggihan na ng doktor. Andyan po mga minamahal dito po, nung sila po ay naglingkod sa mahal na Panginoon Jesus, tumanggap ng bautismo sa tubig, sila po ay pinapagaling. Hallelujah, praise God. Maging ang ketong po mga minamahal na talagang first time ko rin pong makarinig ng mga gano. Grabe, sabi ko, ang ketong po mga minamahal dito po, sa gawain ito po mga minamahal, na sila po ay nabautismo sa tubig, sa pangalan ng mahal na Panginoon Jesus, ang ketong na yan po mga minamahal na pinapatotoo ng isang kapatiran, sila po'y pinagaling ng mahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Alam niyo mga minamahal, sa aking mga pakikinig ng mga patotoo, alam niyo, nandiyan na katapos po ng banalagawain po mga minamahal, talagang nagkaroon po ako ng pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo, nandiyan na tinanggap ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus bilang sarili ko pong tagapagligtas at tinanggap ko po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoon Jesus. Alam niyo mga minamahal, nagpatuloy po akong 3 beses isang linggo na dumadalo po sa banalagawaing ito po. Alam niyo po sa aking pagdalo po na wala pa po akong 1 buwan na aking pagdadalo po mga minamahal, nung napansin ko na lang po ang balat ng aking bilagid kong anak. Wala po akong ginagamit na gamot, antibiotic upang pahid man sa kanyang balat. Alam niyo po sa kahabagan at sa pangunat panalangin ng ating malapastor, Veldistral Almeda, yung galis na yan po, ito po'y instant pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Alam niyo mga minamalisa rin po na dati po ako mga minamahal, mahina rin pong aking baga, na nandyan po mga minamahal, masakitin din po ako. Talagang inaabot ng buwan po mga minamahal bago po ako gumaling. Ngunit sa kahabagan din po ng malatay ni Jesus, nung ako po ay naglilingkod na po sa gawain ito po, ako rin po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Ang din po mga minamahal ng mga himala din po. Ako po mga minamahal ay nakaranas ng grabing himala din po dahil 2004 po mga minamahal nung ako po'y nakunan at nag-bleeding po ako ng alas 1 linggo po. Alam niyo mga minamahal, ang pitos po mga minamahal ay nasa aking sinapupunan pa po at bulok na po ito. Alam niyo, ang ginawa ko lang po mga minamahal, nagpuri, nanalangin, nagsisi at sumampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na siya po mga minamahal ang magpapalabas po ng pitos na yan po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, talagang hindi po ako binigo ng mahal na Panginoong Hesus. Tunay nga po mga minamahal, sa aking pananampalataya at pagtitiwala, yung pitos na yan po mga minamahal, ito po'y pinalabas ng ating pinakamamahal na Panginoon Praise the Hesus. Lord. At Hallelujah. hindi na po ako na hospital po. Hindi na po ako naraspat. Kaya kapuri-puri ang gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po mga minamahal, napakaraming mga himala na ginawa sa aming buhay. Hallelujah. Pagkat ang aking beloved husband din po, dati rin po yan mga minamahal, nagkasakit po yan ng tuberculosis. Alam niyo mga minamahal, sa kabagan ng Malapit Jesus. Dito rin po yan pinagaling ng ating pinakamamahal na Praise the Jesus. Lord. Hallelujah. Maging ang kanyang diabetes po mga minamahal na nagkaroon po ng sugat na malaki yan mga minamahal. Talagang grabe. Kung sa mga sensya po mga minamahal, sa mga nakakausap ko po mga minamahal, nagkaroon ka na ng sugat na malaki na, talagang dyan na, hindi na yan gagaling. Ngunit tunay, ang Diyos natin ay buhay. That's right. Pagkat po mga minamahal, yung kanyang sugat na yan na malaki, bagamat siya po'y may diabetes, talagang tunay na ang Diyos natin ay buhay sapagkat ito po'y pinagaling ng malapay ni Jesus. Amen. Alam niyo Praise mga the minamahal, Lord. tunay na ang Diyos natin ay hindi nagpapabaya. Hallelujah, praise God. Alam niyo mga minamahal, kung maalala ko po ang lahat, talagang tunay na dati po mga minamahal, naranasan namin yung maglakad. Talagang walang-wala rin po kami noon, mga minamahal. Nakikitira lang po ako, nakikitira lang po kami sa aking beloved ate. Wala po kami sariling tahanan.
Ngunit dahil sa pagbibigay ng may katapatan, talagang ang ating Diyos po ay hindi niya po pinababayaan ang kanyang mga anak. Sa paglakad ng panahon, nagtapat po kami sa pagbibigay ng may katapatan po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal. Diyan po mga minamahal, pinagkaluban po kami ng sarili namin tahanan at bato pa. Hallelujah, praise God. Na talagang kapuri-puri po ang ating pinakamamahal na Praise the Lord, amen. kung noon po mga minamahal, tinatawanan po nila kami dahil naglalakad nga po kami mga minamahal kasi wala nga po kaming pamasahe. Talagang tiniis namin yan. Wala rin po kaming makakain. Tunay na ang Diyos ay buhay. Hallelujah. Pagkat pinagkaluban din po kami ng sarili namin. Amen. Praise the Sa Lord. tricycle pang service. Hallelujah. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nito lamang po mga minamahal nung Miyerkules lamang po mga minamahal, ito po ipatutuo ko rin po sa inyo sapagkat itong inubo po ako ng halos 1 linggo na po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, dumating na talagang nandiyan po na nanamaos na rin po ako. Wala na rin po ako ng boses. Hallelujah, praise God. Alam niyo po na yung mga minamahal ang Miyerkules na bago po kami dumalo sa banal na gawain. Sinumpong po ako ng grabing ubo ko po mga minamahal. At talagang kumati yung aking lalamunan. Dire-diretso yun na ilang minuto yan mga minamahal. Ito yung sinasabi nilang sakit na itong ubo na to na kapag ka inuubo ka parang asmain ka na mawawalan ka na ng hininga. Mawawalan ka parang mawalan ka na pati oxygen. Totoo yan mga minamahal sapagkat ito po yung naranasan ko. Talagang ang Diyos natin ay buhay. Hallelujah. Praise the Lord. Alam niyo mga minamahal, nung time po mga minamahal na hindi na po titigil yung ubo ko, na talaga nga pong kapusin na po ako ng hininga. Hindi na po ako makahinga mga minamahal. Hallelujah. Praise God. Alam niyo po mga minabuti nilang nasambit ko pong hallelujah. In Jesus' name, hallelujah. Alam niyo mga minamahal, bigla pong tumigil yung grabing pag-ubo ko po mga minamahal na talagang halos hindi na po mapapatid. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Pensos. Pagkat po mga minamahal nandiyan na iningatan niya po ako, hallelujah. At pinasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Pensos dahil po nung pong ilang araw na 3 araw nga na talagang wala po talaga akong boses ngayon po. Pinasalamatan ko po ang mahal na Pens. Talagang may isisigaw ko na po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, Jesus' name. Kaya kapuri-puri ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Kaya maraming salamat sa lahat ng mga biyaya at pagpapala na pinagkakaloob niya po sa amin magmula sa financial, material, physical. Lalo tigit ang pagpapalang spiritual kahit hanggang dito na lamang po. Ang lahat po ng kapurihan, pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Bulang. Amen. Praise the Lord. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. God bless po sa ating beloved Sister Nida Bakuyag sa kanyang buhay. At pinagpalang patotoo na tunay mga minamahal. Totoo at makapangyarihan ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Amen. Praise the Lord. At tunay na talagang kapuri-puri ang ating dakilang Diyos. Praise the Lord. Hallelujah. At tayo po mga minamahal ay tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Cesar Ibanez at sundan po siya ng ating beloved sister Mary Ann Arcelia. Beloved Children's Choir, please prepare. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang mataas na papukit, pagsambat, pagdadakila ay nauko lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesukristo. Praise the Lord. Ngayon na rin po ang dobleng pagbati sa ating minamahal na Pastor, Welder Estrada Almeida, katuwang at pagunta sa tuot aral ng ating Assistant Pastor Kalina si Kuman Almeida, sa kanilang mga beloved children. Ganyan po sa katuwang ating kanang mga manggagawa sa pangunguna ng ating Kuya Buboy Nir, na dating ordained preacher, at ang kanyang butihing anak. Ganyan din po sa ating lahat, mga beloved brethren. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Bago po ako na-save dito sa ating kongregasyon, ako po ay masyadong tiwala sa aking sarili
Sa kadahilan ng ako po'y nakapagtapos ng pag-aaral, ako po ay naging iskola. Sa kabila ng aming kahirapan, ako po'y nakapag-aral sa isang kinikilalang eskwela na sikat na pamantasan sa Maynila. At nung ako po'y makagraduate, ganun din po ang nangyari. Hindi rin po ako nahirapan sapagkat sa ganda ng aking, hindi man masabi kung paano, sa credentials ko na rin po, nakapagtrabaho din po ako kaagad sa isang multinational company at naging regular. Kaya naging magandang kaagad ang aking kinahinatnan. So dahil po sa mga pangyayari na yon, naging sobrang kumpiyansa ko sa sarili na parang ang lahat ay nakikita ko na, nalalaman ko na. Hanggang dumating sa punto na naging mag-asawa na kami ng aking beloved wife at nagawa ako ng mga anak. Ganun pa rin po ang aking panuntunan, standard sa kanila hanggang sa dumating sa punto na sinubo kami ng pagsubok ng ating mahal na Panginoon. Nung ako po'y kahit na nasa multinational company ako, sa kabila ng aming magandang estado sa kabuhayan, pero naitatapon din po namin sa pamamagitan ng kadalasan ng lahat ng aking mga anak ay nakukonfine, nagkakasakit. Sa kabila ng kami ay mayroong tinatawag na medical benefits, pero still, may malaking epekto pa ito sa aming kabuhayan. Hanggang sa dumating na nga sa punto na nagkaroon ako ng isang malaking halaga na yung salapi na yun ay yun pang mas sagit na iniyabang ko dahil magagamit ko na yung aking profesyon. Sabi ko sa mga panahon na yun. Sapagkat ako ay graduate ng isang komersyo. At ganoon na rin po yung aking asawa na graduate din ng accountancy. Sabi ko napakadali lang ng pagnenegosyo na gagawin namin. So gumawa ako ng business plan, ng feasibility study, aming pinag-aralang mag-asawa, at hindi pa kami nakontento roon. Ito po ay aming paisinangguni sa mga business, tinatawag na sa mga business consultant o mga financial analyst. At talagang na-impress sila sa pinakita kong business plan. At sa kabila ng mga bagay na yon, nung amin na itong in-execute, nung sinasagawa na namin ito, sa kabila ng wala pa kami rito sa ating kongresyong inaaniban. At wala pa po, hindi po makalipas ang isang taon o yung ilang buwan pa lamang. Sa hindi namin namamalayan, unti-unti nalulugi na pala kami. Nawala na po yung kabuhayan na inaasahan namin, na yung kita namin, pati ang kaperahan namin. At ang masama pasaklap pa nito, ay nagawa pa kami ng marami kaagad na pagkakautang. So doon, unti-unti, naging struggle na naman ang buhay namin. Hanggang sa nakilala namin at nasumpungan namin ang ating kongregasyon. Na siya nagtuturo kung paano na ang Diyos ang nakapangyayari sa lahat. Sapagkat sabi nga, ang kapamaranan ng Diyos, hindi kapamaranan ng tao. Unti-unti, natutunan namin, ang aming buong pamilya namin sa bayan, paano manalig manampalataya. Isang pagsubok na nito dahil nga yung aking mga anak, nung mga panahon na yun, nasa kabataan pa lang sila. Sila po ay mga kamiyembo din ng mga beloved children. At isa sila sa mas matibay na pananampalataya, katulad ng isang bagay na lamang na nung sinubok po na ang aking wife na may dala siyang kaperahan na kanya sana ipapamalengke dahil yun na lang natitira dahil na-delay po yung aking binibigay na sustento sa kanila, nasa Maynila po ako. Yung mismong anak ko ang nagsabi na ibigay na ang lahat ng kanilang nakikita at sinisiguro na pagpapalain sapagkat yun pala ang prayer niya during that time. At yung asawa ko ay nagawang pa ng konting kalituan sa kanya dahil ang nakikita lang niya ay ang pinagbabasihan lang niya ay yung nakikita ng kanyang mga mata, ang kanyang nahahawakan. Ibig sabihin, hindi pa agad-agad nagsingin ang pananampalataya na ginaganap dito sa ating kongregasyon. Ngunit dahil nga sa anak ko na yun, siya yung nag-akay unti-unti na ibigay yung kanyang kapathandog, ay ibigay, mainin yung kanyang natitirang pera. At indeed, pag-uwi nga nila at pagbukas sila ng shop, natupad, naganap ang prayer ng aking anak na to. At sa pananampalataya paniniwala na masigit pa sa ibinigay sa inaasahan nila ang perang nakamtan nila dahil nagkaroon ng bagong client ang aming asawa sa shop na yon. Nating shop na yun ay binigyan sila ng kliyente na hindi lamang nagbayad ng parcel, kundi pinuli paid pa ang kanilang pagbayad. Ganun lamang po ang kapangyarihan. Praise the Lord, at yun na rin hallelujah. po, unti-unti na-exercise na rin po namin ang pananampalataya na yun. Hanggang dumating na rin po ako na palibasa ako po ay masyadong tiwala sa sarili ko, na parang gusto ko yung nakikita kong lahat nung lumayo po ako. Yun po ang naging sandata ko, na kahit malayo ako sa pamilya ko,
hindi man ako physical na nakikita ko sila, ngunit andyan ang ating mahal na Panginoon. Sa unat panalangin nating mahal na pasto, gagabayan ng aking buong pamilya. Yan din po ang pinanghiwakan ko. Nung lumayo ako sa kanila bilang sa paghahanap buhay ko dahil nga nung kami po'y na-bankrupt, napalayo po ako sa kanila at napapunta na naman sa ibang lugar. Ngunit sa kabutihan ng mahal na Panginoon, binigyan pa rin ako ng trabaho. Ngunit napakalayo ko na sa kanila. Kaya physically, hindi ko na sila na nakita pa kung paano ko sila i-guide, kung paano. Dahil nga sa lumaki po ako sa lugar na kung saan, lahat po ay pinaghihinalaan mo, kahit katabi mo, kakilala mo, may pagdududa ka. Kasi nga, yung lugar namin, kung tinatawag parang survival of the fittest, pag medyo mahina ka, malingat ka, may mga gamit mo, mawawala, o kaya yung mga kapitbahay mo parang nagtitake advantage sa'yo. Ganun yung lugar na nakalakhan ko sa lugar ng Tondo. Ngayon, kaya naman parang dinadala ka. Ngunit nung natutunan namin yung pananampalataya na itinuro ng ating mahal na pasto, yung pagbibigay ng tapat sa ating ikaputhandog, unti-unti natutunan kong i-let go kung ano ba talaga yung kapamaraanan ng Diyos. At salamat sa ating mahal na Panginoong Hesukristo, sapagkat yung mga anak ko na yon, ganun din po ang naganap sa kanila. Sila po ay nakapagtapos sa mga kinikilalang eskwelahan din sa Maynila, na siyang ginagamit nila ngayon upang pagtagumpay, niligipit pang pagbungin ng aming negosyong pinangahawakan ngayon. Lahat po sila ngayon ay nakagraduate po ng may kagalingan sa kanilang pag-aaral, na hindi na sila kinakailangan mag-employed at bagkus ay nagamit nila sa aming negosyo. At ganoon na rin po yung aking bunsong anak. Nakakapag-aral siya na may konting tinataglay na with honors din sa kanya. Kaya naman, ang naging natutunan na namin sa aming buong sambahayan, na matuto lamang kaming manalig, manampalataya sa ating Diyos, na siya itinuro sa atin, higit lalo ang pag-aayuno at ang pagbibigay ng tama ng ikaputhandog. Iyan po ang sikreto ng ating mga kapatiran dito sa ating kongregasyon. Kaya naman lahat ng papurit, pagdadakila ay nauuko lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesukristo. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved brother Cesar Ibanez sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na tunay mga minamahal na talagang mapagpala ang ating dakilang Diyos. Amen. Ating napakinggan kung paano ang kanilang buhay, mga minamahal na iniangat ng ating dakilang Diyos na sa kanilang katapatan, mga minamahal, ang kanyang mga beloved anak, mga minamahal, sila ay nakapagtapos, mga minamahal, at nandyan na talagang sila ay tunay na pinagpala. Ganyan ang ating Diyos na pinaglilingkuran, mga minamahal. Kaya sa ating buhay, sa ating mga beloved bisita, mga minamahal, na yan ang sikreto ng kung paano tayo pagpalain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Bago po tayo magpatuloy sa susunod na magpasalamat sa ating dakilang Diyos, at habang naghahanda po ang ating beloved choir, inaanyayahan po muna na tayong lahat ay tumayo at tayo ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. As for me, I will behold Thy face in righteousness. I will be satisfied when I wake up in Thy likeness. I want to be just like you.
Pinakamamahal na Panginoong Isus at ating samahan ang ating mga beloved mga awit, beloved brethren. Let us welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, beloved Children's Choir. Praise the Lord. Hallelujah. Our God is a great big God. Our God is a great big God. Our God is a great big God, and He holds us in His hand. Our God is a great big God. Our God is a great big God. Our God is a great big God, and He holds us in His hands. He's higher than a skyscraper, and He's deeper than a submarine. He's wider than the universe, and beyond my wildest dream. And He knows me, and He loves me, since before the world began. How wonderful to be a part of God's amazing plan. Praise the Lord, hallelujah. Our God is a great big God. Our God is a great big God. Our God is a great big God, and He holds us in His hands. Our God is a great big God. Our God is a great big God. Our God is a great big God, and He holds us in His hands. He's higher than a skyscraper, and He's deeper than a submarine. He's wider than the universe, and beyond my wildest dream. And He knows me, and He loves me, since before the world began. How wonderful to be a part of God's amazing plan. Our God is a great big God. Our God is a great big God. Our God is a great big God, and He holds us in His hands. Our God is a great big God. Our God is a great big God. Our God is a great big God, and He holds us in His hands. Our God is a great big God. Our God is a great big God. Our God is a great big God, and He holds us in His hands. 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 Praise the Lord, hallelujah. Minsan pa natin palagpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus.
Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Saved me and brought me to life. You clothed me and brought back my sight. I'll be what you want. I'll go where you lead. For you are my Savior, my God. Hallelujah, hallelujah. You saved me and brought me to life. You clothed me and brought back my sight. I'll be what you want. I'll go where you lead. For you are my Savior, my God. Hallelujah, praise the Lord. My days and nights I offer you. My life, my soul I give to you. My dreams, my thoughts, my everything. In joy and praise I'll sing your name. This offering I give. I offer you myself. My Lord, receive this offering of love. Hallelujah, hallelujah. I'll do what you want me to do. I'll utter what you want me to say. I'll be what you want. I'll go where you lead. For you are my Savior, my God. My days
offering of love. My days and nights I offer you, my life, my soul I give to you, my dreams, my thoughts, my everything. In joy and praise I'll sing your name. This offering I give, I offer you myself. My Lord, receive this offering of love. This offering of love. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating mga beloved choir. Talagang tunay na napakagandang tignan sa kanilang mga murang edad, mga bata pa mga minamahal, ay talagang nagpupuri na sa ating dakilang Diyos. Amen. Dahil malinaw mga minamahal, ang salita ng ating dakilang Diyos na ang sabi na train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it. So, ang sabi nga na ating turuan ang mga bata na dapat nilang lakaran upang pagtanda po nila, ito ay hindi nila hihiwalayan. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. At tayo mga minamahal ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Mary Ann Arcelia at sundan siya ng ating beloved brother Joshua the Twin. Beloved youth and singles choir, please prepare. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakil at pagsamba po ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Yesus. Amen. Praise the Nagpapaabot Lord. din po ako ng dobling paggalang sa ating pong beloved and honorable Pastor Weldistrada Almeda. At patuloy din po nating inaalala ang banal na turo at aral po ng ating minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Sa kanila pong beloved children, sa buong beloved Almeda family, sa ating pong mga beloved mga manggagawa, sa inyong lahat mga minamahal na kapatiran, maging sa ating mga live webcast viewers po, ako po yung nagpapaabot ng magandang tanghali na po sa inyong lahat. Amen. Praise the Lord. Ako po yung nagpupurit, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa kabutihan po na talagang patuloy niyang ginagawa po sa aming buhay at aking pinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus nung nakaraang ating pong 38-year church anniversary po natin na andyan po yung tagumpay na ipinagkaloob po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Tunay na grabe pong kagalakan mga minamahal that time na bagamat mula sa ating pong preparation hanggang sa actual na ating pong pagsagawa mga minamahal, tunay po na bagamat andyan po yung kapaguran po natin at that time mga minamahal, sa kahabagan lang po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na aking pong pinapasalamatan ang kalakasan po kanyang ipinagkakalob sa bawat isa sa atin dahil from overnight prayer po mga minamahal, talagang nakaidlip lang po ako ng Saturday and then diretso na po yung aming pagsasagawa mga minamahal, talagang wala pong tulog magdamagan mga minamahal. Subalit andyan po yung kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon na hindi ko po naramdaman ang kapaguran mga minamahal nung makita ko po mga minamahal na marami pong kapatiran, marami pong mga kaluluwa po na dumalo mga minamahal. Andyan po na napalitan po ng kagalakan ang lahat mga minamahal, kaya aking pong pinapasalamatan yan sa ating pong pinakamamahal na Panginoon na andyan hindi po tayo iniiwan ng ating pinakamamahal na Panginoon na patuloy niya pong pinapadama sa atin ang kanyang napakatamis na presensya na nagbibigay ng ating kalakasan mga minamahal. Kaya aking po yung pinapasalamatan sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kagalingan po ng aming mga karamdaman mula ng amin po siyang makilala, mga minamahal, mula po sa aking pong minamahal na anak na panganay, mga minamahal na sa kanyang murang edad na mag 5 years old po, mga minamahal. Andyan na po yung kanyang karamdaman na
UTI, mga minamahal. Nung una, mga minamahal, hindi po namin siya pinapansin, mga minamahal. Pag pinapakain ko po siya, mga minamahal, ayaw po niyang kumain, mga minamahal, na lagi niyang sinasabi na masakit po yung kanyang tiyan. Tunay po na hindi po yan namin pinapansin dahil akala po namin ay talagang nagkukunwari lang po, mga minamahal, dahil ayaw niyang kumain dahil mahirap nga po siyang pakainin, mga minamahal. Subalit mga sumunod na mga araw ay ganun pa rin po, mga minamahal, at nagtataka po kami na andyan na pati tubig, mga minamahal, ay halos hindi niya rin po mainom, mga minamahal. At tuwing gabi, mga minamahal, napupuyat po kami dahil andyan po yung pag-inda niyang sakit ng tiyan niya, mga minamahal, na hindi po namin alam kung bakit niya yun nararamdaman, minamahal. Akala po namin ay kinukulam siya, mga minamahal, dahil mostly tuwing gabi po, madaling araw, andyan yung nararamdaman niya na sakit ng tiyan, mga minamahal. At pag pinapakain po namin siya, mga minamahal, ay sinusuka na po niya yan. Kahit tubig, mga minamahal, ay niluluwa din po niya yan. Wala na po siyang natitake na pagkain, mga minamahal. At sabi po nila na andyan na ipa-check up po namin siya para malaman po namin kung ano yung karamdaman niya, mga minamahal. At bilang magulang, mga minamahal, nag-alala din po ako, mga minamahal. At tunay na dinala po namin siya sa doktor upang ipa-check up, mga minamahal. At nung tinest po yung kanyang urine, mga minamahal, sabi po nagbasa ng result, mga minamahal, na andyan na mataas na daw po yung rate ng kanyang UTI. Tunay na niresetahan po kami ng gamot, mga minamahal. Subalit andyan po andyan yung katuroan ng ating minamahal na pastor na tayo po'y manampalataya, mga minamahal. Hindi po namin binili yung mga niresetang gamot bagos nanampalataya na lang po kami sa ating pinakamamahal na siya po yung magpapagaling sa aming minamahal na anak, mga minamahal. At dumating yung time na talagang patuloy pa rin po yung pagsakit ng kanyang tiyan, mga minamahal. At tamang-tama po na midweek service po natin, mga minamahal, na bagamat sa kanyang kalalagayan na hindi tumitigil po yung pagsakit ng kanyang tiyan, ay sinikap pa rin po namin na dumalo sa ating pong midweek service, mga minamahal, dahil naniniwala at nagtitiwala po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na pagka dinalo po namin siya sa kanyang kalalagayan, ay tunay po na ang mahal na Panginoon po ang magpapagaling po sa kanya, mga minamahal. At nung dumalo po kami, mga minamahal, after po ng ating banal na gawain, pinalihans po namin siya sa ating beloved ordained preacher, mga minamahal, at sa aming pong pag-uwi. Tunay po, mga minamahal, na inaobserbahan ko po yung aking minamahal na anak. At tunay na nakakitaan ko na po na siya ng pagbabago, mga minamahal, na tunay po na napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon na sa pangunat dalangin ng ating minamahal at ginalagalang na pastor, kabalikat po ang ating mga minamahal na manggagawa, mga minamahal. Yung aking anak kinabukasan, andyan po na tunay na nakakain na rin po siya, mga minamahal. Amen. At Praise hindi the na rin po Lord. niya sinusuka na unti-unti po na talagang bumalik na rin po yung kanyang normal na pagkain. Kaya akin pong pinapasalamatan yan sa ating pinakamamahal na Panginoon na wala po talagang gamot na ginamit upang gumaling siya, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang talagang nagpagaling po sa Kanya. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na maramdaman ko po ng magkasakit din po ako, mga minamahal, na andyan po na nasubukan ko po na nagdilim po yung aking paningin, mga minamahal, na talagang umiikot po yung pagkatumitingin po ako sa taas, mga minamahal. Talagang grabing bilis po ng pag-ikot, mga minamahal. Andiyan yung pagkahilo ko po, mga minamahal, na hanggang sa unti-unti po akong bumagsak na talagang madilim na po yung aking nakikita, mga minamahal, na sabay ng panghina po ng aking mga katawan na akala ko, mga minamahal, na mawawala na po ako that time, mga minamahal. Subalit andyan yung pagsusumamo po ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan yung pananalangin ko at nagsisi po ako kung ano man po yung aking mga pagkakasala, mga minamahal. At naririnig ko po ang aking
minamahal na ina na dadalhin na po ako sa doktor dahil hindi pa po sila saved that time, mga minamahal. At tunay po bago po nila ako madala, mga minamahal, tunay na napakabuti po na ating pinakamamahal na Panginoon na bumalik na po yung aking kalakasan at nakakita na rin po ako. Amen. Kaya Praise the nagpapasalamat po Lord. sa aking Hallelujah. sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, at nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat niya po sa akin. Minsan ang pag-uwi ko po galing trabaho, mga minamahal, nung pagtawid ko po, mga minamahal, talagang lumingin din po ako kaliwat kanan kung may parating na sasakyan, subalit napakalayo po ng mga paparating na sasakyan. At tunay po ng paghakbang ko, mga minamahal, bigla-bigla na lang pong may talagang napakabilis na motor na dumaan po sa aking harapan na isang hakbang ko na lamang po, mga minamahal, ay talagang nasagi po ako ng motor na yun, mga minamahal. Subalit andyan na napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon na tayo patuloy na pinag-iingatan. Amen. At Praise the nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na one time, mga minamahal, na naramdaman po ng aking minamahal na asawa ang sobrang pananakit ng tiyan na hindi normal, mga minamahal, dahil talagang namimilipit po siya sa sakit, mga minamahal. Sa time na yun, mga minamahal, bali dalawa na po yung aking anak na andyan yung isa, mga minamahal, ay baby pa lamang po, mga minamahal. Wala po kaming kasama sa bahay, mga minamahal. Tunay na wala po akong maanan sa aking mga minamahal na anak, at tunay po na hindi ko po alam yung gagawin ko, mga minamahal, dahil wala talaga po kaming kasama. Yung mga kapitbahay po namin ay mga pinsan niya, subalit hindi ko rin po sila gaanong nakakausap, mga minamahal. At andyan po na nung grabe na po yung nararamdaman na aking minamahal na asawa, na nagsilapitan na po yung aming mga kapitbahay dahil talagang humihiyaw po siya sa sakit, mga minamahal. Nung pinagpasyahan po na dalhin po siya sa doktor, mga minamahal, wala po akong nagawa, mga minamahal. At nung nakasama po ako, hindi ko po alam kung paano na yung mga anak ko na naiwan, mga minamahal. Subalit dyan na napakabuti po na ating pinakamamahal na Panginoon na may ginamit po para mag-alaga po sa kanila, mga minamahal. At nung nasa hospital na kami, mga minamahal, andyan pa rin yung kahit ano yung ituturo po sa kanya, ay wala pa rin nangyayari, na patuloy pa rin yung kanyang pananakit ng tiyan, mga minamahal, hanggang sa sinakay na po siya sa ambulansya para i-transfer po sa ibang hospital, mga minamahal, para malaman po yung kung ano yung nararamdaman niya, mga minamahal, dahil hindi talaga maipaliwanag yung sakit na kanyang nararamdaman. At nung nasa ambulansya na po kami, mga minamahal, andyan po yung grabing pananalangin ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, dahil sabi ko na andyan pag na-confine po yung asawa ko sa hospital, hindi ko po alam kung paano gagawin, kung paano ko hahatiin yung katawan ko, dahil may baby pa nga po ako, mga minamahal, at wala din pong diretsyong magbabantay sa aking asawa kung sakaling ma-confine siya, mga minamahal. Andiyan yung panalangin ko sa ating pinakamamahal na Panginoon na huwag niya po kaming pababayaan, mga minamahal, at na maghimala po siya na nawa hindi po ma-confine yung aking asawa sa kalalagayan niya, mga minamahal. At nang makarating po kami sa isang hospital, mga minamahal, nang kinamusta ko po yung asawa ko, mga minamahal, wala naman na siyang masawing kanyang nararamdaman, mga minamahal, at tunay na check up pa rin po siya, mga minamahal. Yung sa result po niya, mga minamahal, hindi rin nila makita kung ano yung sanhi ng kanyang pananakit ng tiyan, at hindi na rin po sinumpong yung kanyang pananakit ng kanyang tenday. That time, mga minamahal, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa himalang yan, mga minamahal, dahil sa kanyang grabing pananakit ng tiyan, mga minamahal, ay wala pong nakitang resulta ng kanyang sakit, mga minamahal. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating Amen. pinakamamahal Praise the na Lord. Panginoon. At tunay po na nakauwi din po kami agad that time, mga minamahal. At nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na hanggang sa mga oras na ito ay patuloy din po niya akong ginagamit sa kanyang banal na busan
bilang mga out. Kaya ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Sabay-sabay po tayo pumalakpak muli ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. God bless po sa ating beloved sister Marian Arcilia sa kanyang pinagpalat buhay na patotoo. Minsan, amen, talagang dumarating yung mga ganyang sitwasyon sa mga Kristiyano, lalong-lalo na kapag ginagamit sa banal na ubasan ng mahal na Panginoon, ang kaaway, mga minamahal, amen. Talagang nagpapakawala ng maraming palaso, mga minamahal, amen. Pinahihintulutan ng ating dakilang Diyos upang subukin yung ating pananampalataya, mga minamahal, amen. Kaya nga sabi nga po, mga minamahal, amen, kung walang pananampalataya, hindi nakalulugod sa mahal na Panginoon, amen. Manampalataya tayo sa ating po pinakamalaping Jesus. Amen. Kung paano tayo pinagaling noong una, ganun pa rin, mga minamahal. Amen. Sa pagdaraan ng mga panahon, mahal na Panginoon Jesus pa rin ang magpapagaling sa atin. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating po pinakamalaping Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Mainit ang panahon, mga minamahal. Amen. Kailangan mas mainit ang mga Kristiyano sa pagpalakpak sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Kung tayo papalakpak sabay-sabay, magkakaisa, mga minamahal, hindi natin mararamdaman ang init. Ang init na yan, mga minamahal, gawa ng kaaway yan, mga minamahal. Amen. Upang hadlangan ang mga Kristiyano, mga minamahal. Amen. Kung tayo magpapalakpak, magiging masipag lamang, mga minamahal. Amen. Hindi natin mararamdaman yan. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalaping Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating dakilang Diyos at habang naghahanda po ang ating po mga pinagpalang mga awit, tayo po umawit sa ating po pinakamamalaping Jesus. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with there is Jesus, sweeter than the day before. Is sweeter than the day before. Every day where there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day where there is Jesus, is sweeter than the day before. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamalaping Jesus. Amen. Ating pong samahan, mga minamahal, ang ating pong mga pinagpalang mga awit para po sa kanilang papuring awitin. Alay po sa ating pong pinakamalaping Jesus. Amen. Jesus Miracle Crusade, International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, and Outreach, beloved youth and single choir. Praise the Lord. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Our God saves. Our God saves. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Highest praises. Highest praises. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. We gave thanks. We give thanks. I'm grateful for who you are and all you've done. Thank you, Lord, for saving me. Thank you, Lord, for saving me. Oh, my soul cries hallelujah. Thank you, Lord, for saving me.
you glory. I lift my hands, Lord, to give you praise. I'll praise you, Lord. I'll praise you, Lord. I will praise. I lift my hands to give you glory. I lift my hands to give you praise. I'll praise you, Lord. I'll praise you, Lord. I'll praise you, Lord. I'll praise you, Lord. I will praise. I lift my hands to give you glory. I lift my hands, Lord, to give you praise. I'll praise you, Lord. I'll praise you, Lord. I will praise. I lift my hands to give you glory. I lift my hands, Lord, to give you praise. I'll praise you, Lord. I'll praise you, Lord. I will praise. I lift my hands to give you glory. I lift my hands, Lord, to give you praise. I'll praise you, Lord. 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 When the darkness falls, it won't prevail. 'Cause the God I serve knows only how to triumph. My God will never fail. Oh, my God will never fail. I'm gonna see a victory. I'm gonna see a victory. For the battle belongs to you. I'm gonna see I'm gonna see a victory.
turn it for good. You turn it for good. You take what the enemy meant for evil, and you turn it for good. You turn it for good. You take what the enemy meant for evil, and you turn it for good. You turn it for good. You take what the enemy meant for evil, and you turn it for good. You turn it for good. And you turn it for good. You turn it for good. Victory belongs to Jesus. Victory belongs to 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 Him. I'm gonna sing a victory. For the battle belongs to you, Lord. I'm gonna sing a victory. I'm gonna sing a victory. The battle belongs to you, Lord. I'm gonna sing a victory. I'm gonna sing a victory. For the battle belongs to you, Lord. I'm gonna sing a victory. Yes, I'm gonna sing a victory. For the battle belongs to you, Lord. Yes, I'm gonna sing a victory. I'm gonna sing a victory. For the battle belongs to you, Lord. Sing a victory. I'm gonna sing a victory. For the battle belongs to you, Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. God bless po, beloved choir. Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Amen. Tayo po mga minamahal ay huwag pumayag mga minamahal. Amen. Na hindi natin maramdaman ang matamis at manal na presensya ng ating dakilang Diyos. Amen. Ang kaaway, umiikot, mga minamahal. Amen. Talagang ginagamit yung panahon. Amen. Upang mahadlangan. Amen. Yung ating pagdama sa matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos. Alalahanin po natin, napakasensitibo, mga minamahal. Amen. Ng presensya ng ating pong pinakamamalapeng. Kahit ang lahat talaga magsikap po, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord!
Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Amen. Umalakpak mo muli ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Amen. At tayo na po'y magpatuloy mga minamahal sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Kung nakahanda na po, ating pong beloved brother Joshua Datwin. Amen. Atin na pong ibinibigay pong pagkakataon sa ating pong beloved kapatid at maghanda po ang ating pong beloved Ate Vines near. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri, pagluluhat at pagdadakila sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Hallelujah, praise the Amen. Lord. Praise the Lord. Ako po'y nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal ginagalang na Pastor Wilde Estrada Almeda at ganun din po sa ating di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda at ganun din po sa beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers, sa inyo po, mga minamahal na kapatiran ko po'y bumabati ng mapagpalang hapon po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah sa ginintong pagkakataon na ako po'y makapagpupuri, magpapasalamat sa kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, bagaman di mo ako karapat-dapat. Hallelujah sa tanging sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nung ako po'y nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na nandyan po na talagang marami na rin po ako na puntahang kongregasyon. Hallelujah, praise the Lord, na hindi po sa pagbababa ng ibang mga gawain. Hallelujah, talagang sa kauhawan ng salita ng Diyos, mga talagang pinaunlakan ko kahit anuman mga minamahal. Talagang gusto ko pong, hallelujah, masumpungan totoong gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord, na nandyan na po na pumunta po ako sa iba't ibang gawain. Hallelujah, talagang bigo po ako mga minamahal upang maramdaman ang matamis sa presensya ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil wala pong pagbabago sa aking sarili, mga minamahal, at talagang pa sa high school, mga minamahal, bago ako graduate, mga minamahal, talagang punong-puno po ko mga minamahal ng kalayawan, mga minamahal, talagang sa aking pagmumura, mga minamahal, hindi po yan talagang maalis sa aking pagsasalita, bilang Pangasinan, mga minamahal, sa pagsasalita pa lang talagang bawat space, mga minamahal ng panalay, talagang puro mura, mga minamahal. Ngunit sa ating, maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah, na bilang isang panganay na talagang bago po makakilala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na meron po kong inaalok na may ino-offer, mga minamahal, upang pagkakitaan, hallelujah, hallelujah, mga minamahal, na talagang sa iba't ibang tao, mga minamahal, na talagang nakikipag-usap po ko, mga minamahal, meron pong mapagkakitaan, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Ngunit isang araw, mga minamahal, imbes na ako po yung, hallelujah, praise the Lord, na talagang imbis na po sila po yung maalok ko, mga minamahal, talagang may isang kapatiran, mga minamahal, na talagang nagpatotoo sa ating gawain sa Jesus Miracle Crusade, na talagang nagpapagaling, mga minamahal, na nagpatotoo po siya sa na hallelujah, praise the Lord, ng ating mahal na pastor, hallelujah, na talagang pinalay ang mga Abu Sayyaf, mga minamahal, na tuloy lang po ko sa pakikinig sa kanya, mga minamahal, talagang hallelujah sa aking pagkawari sa isip, mga minamahal, talagang meron ba ganitong gawain, hallelujah, sapagkat sa aking pagkakaakala, mga minamahal, na ang marami na rin po ako napuntahan, mga minamahal, subalit itong patutuong to sa isip ko, mga minamahal, talagang kakaiba. Hanggang sa isang araw, mga minamahal, Sunday po yun, mga minamahal, talagang pinaunlakan ko po yung isang kapatiran na nagpatuto po sa akin, hallelujah, bagamat kinalimutan ko na po yung, hallelujah, ino-offer kong trabaho, mga minamahal, ino-offer ko po upang pagkakitaan, mga minamahal, hallelujah, hanggang sa talagang nakita ko po, mga minamahal, sa aking mga mata at sa aking pakiramdam na talagang sa gawain yun, mga minamahal, doon sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal, talagang grabing magpuri, mga minamahal, talagang sa hallelujah, sa mga patotoo po lamang, mga minamahal, talagang nandyan po makikitaan mo mga palatandaan, mga minamahal, na talagang totoo ang kanilang mga sinasabi, mga minamahal, hanggang sa nagpapatuloy lang po ko, mga minamahal, hanggang nag-observe, mga minamahal, hindi ko po namamalayan, mga minamahal, na sa haba ng gawain, mga minamahal, talagang naramdaman ko po ang banal na presensya ng ating pinakamamahal na talagang doon po tumubong aking pananampalataya, mga minamahal, sapagkat
sa aking sarili, mga minamahal, ako'y na-stop sa aking pag-aaral, mga minamahal. Talagang desire ko po talagang graduate, mga minamahal. Ngunit nagpatuloy pa rin ako sa pagtatrabaho hanggang sa pagdadalo, mga minamahal. Talagang patuloy lang, mga minamahal, hanggang sa nakita ko po ang himala ng ating pinakamamahalang Jesus, sapagkat dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal, talagang tinuro po ang pagbibigay ng kasamput handog, mga minamahal. Talagang sa desire ko pong makapagtapos ng pag-aaral, mga minamahal. Talagang sa kakarampot ko pong sahod noon, mga minamahal, doon sa farm bilang laborer, mga minamahal, talagang binibigay ko po yun. Bagamat ang aking mga magulang talagang nagtataka sila, wala po akong maibigay sa kanila. Ngunit isang araw, mga minamahal, kinahabagan po ko ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, sa hindi inaasahan sa isang araw, mga minamahal, ang aking beloved father na talagang hindi namin kilala yung pasahero nila. Talagang yung tuition ko po, mga minamahal, na pang-start po sa pag-aaral sa kolehiyo, mga minamahal, talagang tinugon ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Bagamat alam ko po sa sarili ko, mga minamahal, talagang hindi ko karapat-dapat. Hallelujah. Hanggang sa nagpatuloy ako, mga minamahal, na at nakarating po ko dito, mga minamahal, sa dako ng San Carlos. Hallelujah. Hanggang sa pag-aaral ko, mga minamahal, talagang nakita ko po ang himala, mga ng ating pinakamamahal na Jesus. Bagamat nung araw, mga minamahal, napakahirap dumalo sapagkat ang pamasahe ko po, mga minamahal, talagang sakto lamang pang uwi sa school, mga minamahal. Ngunit dahil sa turo, mga minamahal, dito sa kongregasyon na ito, talagang manampalataya, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Na bagamat, hallelujah, noon, mga minamahal, na talagang mahirap pong sumakay sapagkat wala po talaga akong pamasahe. Ngunit, mga minamahal, na nagtataka ako, mga minamahal, talagang binibigyan po ko ng kagalakan ng ating pinakamamahal na Jesus, na bagamat malayo ang ating gawain, bagat taga-Tarese po ko, mga minamahal. Talagang, hallelujah, praise the Lord. Pag walang pasok, mga minamahal, talagang sabi ko, mga minamahal, talagang sa paglalakad, mga minamahal, kahit anong pagod, mga minamahal, talagang pinapawi ito ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Hallelujah. Sa pag-aaral ko po yun, mga hindi ako pinabayan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. At hallelujah, bumagyo man, mga minamahal, talagang kahit na pag dumarating po yung sa point na talagang hindi po ako nakakadalo, talagang nandyan po yung kulang, mga minamahal, emptiness sa aking puso, mga minamahal, talagang na sa bawat ginagawa ko, pag wala ang mahal na Panginoon, talagang nagkakanda, hindi nagiging organized, mga minamahal, talagang nagiging malungkot ang buhay ko pag wala sa mahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Sapagkat naranasan ko pong malamig, mga minamahal. Sa ibang gawain, mga minamahal, talagang kung manlamig ka, mga minamahal, talagang okay lang. Pero mga minamahal, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Dahil nakita ko, mga minamahal, na pag hindi ka dumadalo, talagang nandyan ang kalungkutan, mga minamahal. Nandyan ang mga problema, mga minamahal. Subalit, salamat, hallelujah, sa ating pinakamamahal na Jesus, sa pangungulag dalangin ng ating mahal na pastor, mga minamahal, talagang tinuruan po tayo, mga minamahal, na talagang manampalataya, magtiwala sa ating pinakamamahal na Jesus, sapagkat, mga minamahal, talagang sa kagustuhan ko po magtrabaho sa ibang lugar, mga minamahal, talagang nandyan po ang paalala ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Wala po kong maasahan sapagkat sa check-up, mga minamahal, talagang gagastos ng pera, mga minamahal. Hallelujah, nagkaroon doon po ako ng karamdaman na talagang hindi ko po malaman dahil sa hindi po ako nagpapacheck up. Tanging ating pinakamamahal na Panginoon Hesus lamang, mga minamahal, ang aking sandigan, mga may sa oras na yun, mga minamahal, na nagkaroon po ako ng karamdaman sa tiyan, mga minamahal, na talagang bawat kain ko, mga minamahal, talagang namimilipit po ang aking tiyan, mga may sasakit. Hallelujah, bawat pagkain ko, kahit na tubig, mga minamahal, kahit napaka-soft sopas man yan, mga minamahal, talagang niluluwa ko po yan, walang oras, minuto, mga minamahal, na talagang kung aking bubuli-bulayin, mga minamahal, talagang napakahirap, mga minamahal. Hallelujah, na sa kunting pananampalataya ko noon, mga minamahal, na talagang binubuli ko yung mga patuto dito, mga minamahal, talagang
Sabi ko, buhay ang Diyos na aking pinaglilingkuran bagat malayo doon sa Maynila, mga minamahal, na hallelujah, babiyahe ka pa ng bus, pakapunta sa Amoranto, mga hindi ko alintana yung mga minamahal sapagkat alam ko po, naranasan ko po sa sarili ko na hallelujah, na pagwala sa malapay noon, talagang grabing kalungkutan, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hanggang sa tiniis ko po yun, mga minamahal, hanggang nanampalataya ako, hallelujah. Pagising ko ng umaga, ganun pa rin, mga minamahal. Talagang na sobrang sakit, mga minamahal. Talagang sabi nung isang karindere na pinagbibilan ko po, hindi ko talaga makakalimutan, mga minamahal. Talagang bumili ako ng sabaw na may bangus, mga minamahal, saka kalahating rice lang sapagkat talagang hindi ko po talaga kayang kumain, talagang hindi ko po maipasok. Talagang pagpasok na to, agad-agad ko rin po itong ilalabas, mga minamahal. Sobrang payat ko po noon, mga minamahal. Talagang sabi nung nagtitinda sa karinderya, operado ka ba? Sabi nga, ay hindi po. Sabi ko po, mga minamahal, hanggang sa nagpatuloy po pa rin ako nanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hindi po ako nagpa-check up, nanampalataya. Wala po akong ininom na gamot, mga minamahal. Isang araw, anniversary po dyan sa gawain, anniversary po ng church anniversary, mga minamahal. Talagang hallelujah. Habang nagpupuri, malapit na matapos ang ating gawain, mga may bigla po akong nagutom, mga minamahal. Hindi ko po namalay na doon pala ako pagagalingin ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Na grabing kabutihan ng ating pinakamamahal, hindi ko talaga yung makakalimutan, mga minamahal. At hallelujah, sa aking pagpapatuloy, mga minamahal, talagang nagkaroon din ng karamdaman ng aking ina na bagamat bilang panganay, mga minamahal, talagang pag nakita mo ang inyong magulang na talagang humingi ng tulong, talagang kung sa makikita ko sa sarili ko na yung magulang ko na talagang gusto na magpa-hospital, mga minamahal, sa sakit na nararamdaman sa kanyang tiyan, na iba-iba yung nararamdaman nila, mga minamahal. Talagang kumakalat po yung sakit, mga minamahal. Bilang panganay, mga minamahal, na talagang ako po yung tinawag ng aking mahal na ina. Talagang bilang talagang nakakakaba, mga minamahal, na makita mo yung ganong sitwasyon, mga minamahal. Hallelujah, ang ginawa ko lang, mga minamahal, talagang nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Talagang bilang nagtatrabaho sa parmasya, mga minamahal, talagang alam ko kung ano yung mga pain reliever na pwedeng ipainom sa aking mahal. Ngunit nanampalataya ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam ko, mga Pilipino, na pagagalingin niyo po gaya ng pagpapagaling niyo po sa akin. Hanggang sa nagpuri ako, mga minamahal, nililihans ko po ang aking mahal na ina. Hallelujah, praise the Lord, na talagang nakakaramdam po sila ng kaginhawaan, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord, na talagang gusto na nila magpa-hospital. Sabi ko, magpuri pa rin tayo sa mahal. Alam ko, pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Jesus. Hanggang sa nagpuri, nagpatuloy, mga minamahal. Talagang hindi namin na namamalay, gradual pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Talagang grabe, napakabuti ng ating pinakamamahal. Lately lang po nalaman ko po yung karamdaman ko, mga sa mga gamot, mga minamahal, sapagkat ako'y nagtatrabaho sa isang parmasya. Talagang mamahalin, grabe talaga ang gamot, mga minamahal. Ngunit sa ating pinakamamahal, tinuruan tayo ng ating mahal na pastor, mag-ayuno, magpuri sa ating pinakamamahal. Talagang nandyan ang pagpapagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. At pasalamatan ko rin din po ang ating pinakamamahal, sapagkat sa isang pamilya talagang hindi po natin maiiwasan na darating po talaga sa point na magiging broken family, mga minamahal. Ngunit nung napakounsel ako sa ating beloved OP, mga minamahal, talaga mag-ayuno, sabi nila, mga minamahal. Sinunod ko po yun, talagang pasalamat ko po sa ating pinakamahal. Talagang unti-unti po kaming inayos ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya wala hanggang pasasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus sa pagpuprotekta sa akin sa trabaho, na bagamat nandiyan na hindi po perfecto ang aking trabaho, mga malamuntik na po ako ma-terminate dahil sa naibigay ko po yung naitapon ko po, mga minamalang mamahaling gamot dahil sa hallelujah, hindi ko po na-double check. Talagang grabe, mga minamalang ating pinakamamahal na Jesus. Talagang imbes na ma-terminate ako, mga minamahal, talagang hallelujah, praise the Lord, na talagang binabaan po yung hallelujah, yung suspension, mga minamahal. Kaya napakabuti ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, hindi mo pinabayaan, mga minamahal, marahil sa aking
physical na pangangatawan, marami pong minsan nararamdaman, talagang ang ginagawa ko lang mga minamahal, nagpupuri, kinakausap ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, yung nararamdaman ko pong sakit-sakit, mga minamahal, talagang instant pong pinapagaling ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoong Jesus. Lord. Hallelujah, praise the Lord. Kaya sa mga baguhan, mga minamahal, talagang sa mga nanonood sa live webcast, mga minamahal, talagang hindi po kayo nagkamali sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Hallelujah. Ministry. Hallelujah. Kaya hanggang dito na lamang po ang pinakamataas sa pupuri, pagdadakil, pagkasambahay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayong pumalakpak ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved brother Joshua Datwin sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Without Jesus in our life, we are incomplete, mga minamahal. Amen. Yung Christian, mga minamahal. Amen. Yung Christ, may tatlong idinagdag na letter dyan, mga minamahal. Amen. Letra, I-A-N. Mga minamahal. Yung I-E-N, ang ibig sabihin po niyan ay I am nothing. Amen. Idinugtong ang pangalan ng ating dakilang Diyos, Christian. Ngayon, mga minamahal, yung we are nothing, tayo'y binigyang halaga ng mahal na Panginoon. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus na dati-rati tayo mga minamahal. Amen. Mga salot ng lipunan. Amen. Tayo mga sakit ng ulo. Ngayon, pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. We are walk by faith, mga minamahal. Amen. Walk by faith, not by sight, mga minamahal. Amen. Tayo po ay nabubuhay na sa pananampalataya, mga minamahal. Gaya ng ibinibilin sa atin ng ating pong dearly beloved parents in the Lord, wag tayong umabsent sa gawain ng mahal na Panginoon. Amen. Kapag tayo umabsent, yung ating pananampalataya, mga minamahal, amen, magdi-decrease, mga minamahal, amen, mawiwindang, mga minamahal, amen, madidisorganize, mga minamahal, amen, mawawalan tayo ng faith. Bakit, mga minamahal? Ang faith nakukuha yan sa patuloy na pakikinig sa salita ng Malapinoon, sa mga patutuo na ating naririnig. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Kung tayo baguhan pa lamang, mga minamahal, amen, tayo magpatuloy lamang, mga minamahal. Amen. Yung ating kalagayan, temporary lamang yan. Kung tayo nasa mga kahirapan, may karamdaman tayo, mga minamahal. Amen. Sabi ng ating beloved kapatid, mga minamahal, nanampalataya sa mahal na Panginoon. Gusto niyang makatapos sa pag-aaral. Si Balit, mga minamahal, sabi niya, paano kaya ako makakatapos? Nagtiwala siya sa mahal na Panginoon. Anong ginawa, mga minamahal? Dumalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Kahit isang araw na habag ang mahal na Panginoon, pasahiros ng patay niya, mga minamahal, amen? Amen? Ipinubide. Hindi niya kilala, mga minamahal, ipinubide yung kanyang tuition fee. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus at tayo po magpatuloy sa ating pong pagkikinig ng mga pinagpalad buhay na patutuo. Ating pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved Ate Vines here. Praise the Lord. At beloved Jesus Finest Generation Choir, please prepare. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila at pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise Ako the rin po Lord. ay nagpapabot ng aking dobling paggalang sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda, and we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved and assistant pastor Lina Kumon Almeda. Ganun din po sa buong Almeda family, sa inyo po mga beloved, mga baguhan, mga datihan, sa akin pong mga kapwa manggagawa, sa bawat isa po sa atin na naririto. Isang mapagpalang hapon sa ating lahat. Hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Mga minamahal, bago po ako mag-start pasalamatan ng mahal na Panginoon, maaari ko po bang marinig ang pinagpalang praise the Lord ng mga anak ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus? Praise the Naku, Lord. medyo mahina po, mga minamahal. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Mga minamahal, talagang ang inyong abang lingkod po ay galak na galak dahil nga po nakaraang 2 weeks ago lang po talagang tayo po ay nag-celebrate ng ating 38th year church anniversary dito po sa dako ng San Carlos City, Pangasinan.
Mapalakpakan po ba natin ang mahal na Panginoon para sa kabutihan niya? Amen? Mahina, mga minamahal. Palakpak ng 38 years na pinagpala. Amen. Hallelujah, hallelujah. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo mga minamahal, kung aalalahanin ko pong kabutihan ng mahal na Panginoon, sinong mag-aakala na ang gawain dito sa dako ng San Carlos, sa unat dalangin ng mahal na pastor, aabutin ng 38 years mga minamahal. Kung sino pong mga pinakamatatanda na po dito mga minamahal, itong lugar na tinatayuan ng ating bahay pananambahan. Alam niyo po ba sa mga baguhan, ito po dati po kinatatakutan tong lugar, mga minamahal, dahil tapunan daw po ito ng mga na-salvage, mga minamahal. Pero sabi nga po mga minamahal, kapag nandun ang pananambahan ng mahal na Panginoon, naroon din ang mahal na Panginoon, lahat ng masamang espiritu dahil sa pagpupuri na itinuro ng ating mahal na pastor, lahat ng masamang espiritu, inalis yan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Amen po. So, nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon dahil minsanan pa nakaraos yung ating 38th year church anniversary at talagang grabing pagpapala. Nadalaw po muli tayo ng isa sa mga apo ng ating beloved and honorable pastor, Wildy E. Almeda. Ganon din po mga minamahal. Talagang pinapasalamatan ko po sa mahal na Panginoon na talagang yung pag-prepare mga minamahal, hindi po basta-basta yon mga minamahal. Talagang sa gawain na ito, tinuruan po tayong manampalataya ng ating beloved and honorable pastor dahil kung maalala ko po mga minamahal, Friday po nun, talagang sabi po ng ating financial committee, Ate Vines, paano po ba yan? Talagang medyo yung budget natin, kapos, ganito, ganyan. Alam niyo po mga minamahal, ang Diyos na pinaglilingkuran namin dito sa Jesus Miracle Crusade ay buhay at totoo at talagang on time mga minamahal. Dahil, alam niyo po mga minamahal, grabe, sabi ko nga po, kapag talagang nagbibigay tayo sa mahal na Panginoon, wag na wag nating pagdadamutan ang gawain ng mahal na Panginoon. Bakit po mga minamahal? Dahil that time mga minamahal, meron po akong mga natanggap na extra blessing ko mga minamahal. At talagang sabi ko, mahal na Panginoon, talagang namumroblema kami dahil kulang daw po, kulang yung budget, kulang ganyan. Sabi ko, sige, mahal na Panginoon, bahala na po kayo na pong bahala dahil total, ang sa akin naman ay sa mahal na Panginoon din. Mahal na Panginoon din ang nagbigay. So, ibibigay ko sa mahal na Panginoon lahat ng mayroon ako. Alam niyo po ang himala ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Pagkatapos ng church anniversary, yung akala naming negative, nagbalik pa po ng sukle ang ating financial committee. Lahat tayo nakakain, pinagpalang lubusan ng mahal na Panginoon. Ganon din po mga minamahal. Pinapasalamatan ko po sa mahal na Panginoon dahil maalala ko lamang po, grabe, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po, sa mga hindi pa po nakakarinig ng aking patotoo, ang aking beloved mother po noon, nung hindi pa po nakakakilala sa gawain na ito, ay talagang marami po siyang karamdaman mga minamahal dahil talagang ang aking beloved mother ay talamak na nagsisigarilyo mga minamahal. Sa isang araw, nakakaubos po siya ng 3 kaha, pinakamababa po yun. So, kung i-imagine niyo mga minamahal, grabe umuusok yung bibig ng aking beloved mother. And then, ang aking beloved mother din po, ay talagang meron din po siyang karamdamang hepatitis B. At alam niyo po, sa madaling salita, ang hepatitis B mga minamahal, once na nagbuntis ka at nanganak ka, yun po ay pwedeng mag-transfer sa ipinanganak mong sanggol. So, ang inyong abang lingkod po mga minamahal ay talagang ipinanganak po ako ng aking beloved mother na taong 1995. At alam niyo po mga minamahal, after 20 years mga minamahal, talagang sa kahabagan din po ng mahal na Panginoon ng inyong abang lingkod. Ito po, hindi po sa pagtataas ng aking sarili, ngunit talagang tanging sa kahabagan lang ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ang inyong abang lingkod po ay naging registered nurse din po mga minamahal. At naranasan ko po mga minamahal na makapagtrabaho sa ospital. So, bago po ako magtrabaho sa ospital, mga minamahal, talagang kailangan ko pong mag-undergo sa mga medical exams. So, ang inyong abang lingkod po, number 1 po na exam dyan, yung pagkakaroon ng hepatitis, mga minamahal. I-check po dahil, syempre po sa pinagtatrabahuan mo, mga minamahal, hindi ka po pwede magtrabaho kung meron kang karamdaman. Alam niyo po, mga minamahal, talagang naalala ko noon dahil ang aking beloved mother nga po ay maalala ko naninilaw yung kanyang balat.
yung kanyang mata naninilaw. So sabi ko, mahal na Panginoon, bago po ako i-test noon, sabi ko, mahal na Panginoon, alam ko, ikaw ang Diyos na nagpapagaling sa ministeryong ito. At alam ko rin na pinagaling mo na ang aking beloved mother. Alam niyo po mga minamahal, after 2 days mga minamahal, lumabas yung resulta ng aking medical exam. Lahat po ito ay clear mga minamahal sa pangalan ni Jesus. At talagang ang inyong abang lingkod po ay hindi nag-positive sa kahit anong sakit. Ganon din po mga minamahal, maalala ko po talagang lahat po ng naiinitan sa araw na magsabing praise the Lord. Praise the Lord. Mainit po mga minamahal, pero mas mainit sa impyerno mga minamahal. Amen. So alam niyo po mga minamahal, ang aking beloved father din po mga minamahal, talagang noon pa po, medyo wala po sa linya namin yung magkaroon ng hypertension or high blood mga minamahal. Ngunit dahil nga po sa nagbabagong panahon, talagang nandyan yung grabing init, at yung aking beloved father po ay nitong taon lamang po mga minamahal, inatake po sila ng high blood mga minamahal. So, nagkaroon po sila ng isang series mga minamahal na isang Biyernes. Talagang tinake ko po yung blood pressure ng aking beloved father dahil bago po yung overnight nun, dahil ang overnight po is alas 9. So pagdating po ng mga bandang 7:30 mga minamahal, sabi niya, anak, medyo nahihilo ata ako. Sabi niya, okay lang ba pakitake mo yung blood pressure ko? So aking beloved father mga minamahal, sabi ko, sige dad, iti-check ko po yung blood pressure nyo. Pag-check ko ng kanyang blood pressure, mga minamahal, hindi na po ako nagsalita. Bakit mga minamahal? Unang kuha ko po mga minamahal, umabot po siya ng 200/100. So sabi ko, hallelujah in Jesus' name. Sabi niya, bakit? Ilan yung blood pressure ko? Sabi niya, ang sinabi ko lamang po, hindi dad, basta mataas, mataas. Alam niyo po mga minamahal, bilang tao at bilang, sabi nga po, hindi po sa pagmamataas, may pinag-aralan man din po. Lahat po ng kaparaan ng tao, sinubukan ko pong gawin. So, pinatake ko po siya ng pineapple juice, pinatake ko po siya nung, alam niyo po yung hilaw na bawang. Sabi ko, talagang medyo naduduwal po siya, excuse me po sa mga nagbe-breaking. Talagang naduduwal po siya nung tinake niya, pero sabi ko, hindi dad, sabi ko, sobrang taas nung BP mo. Sabi ko, kaya kailangan i-take niyo talaga itong nguyain mo, dad. Sabi ko, alam niyo po mga minamahal, after 30 minutes, kinuha ko po ulit yung blood pressure ng aking beloved father. Hindi rin po ako ulit nagsalita mga minamahal. Sinabi ko, ang nakuha ko na naman po mga minamahal, pumapalo ng 180/100. So sabi ko, hallelujah, mahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, magsa-start na po ang banal na gawain noon. Bilang tao mga minamahal, nakaramdam kami ng takot mga minamahal. At kung iisipin sa siyensya mga minamahal, kapag pumalo ka ng 200, ng 180, malamang sa malamang, talagang magkakaroon na ng effect sa katawan mo yan. Yung iba po niyan na mild stroke, yung iba po niyan kung ano pa pong nangyayari. Pero sabi nga po mga minamahal, tinuruan tayo ng mahal na pastor na manampalataya. At sa gitna ng kagipitan mga minamahal, tawagan mo ang pangalan ng mahal na Panginoon, hindi niya tayo bibiguin. That moment mga minamahal, bilang tao, bilang anak, grabing pag-aalala ko. Sabi ko, dad, huwag ka munang bumabaga nito, ganyan, ganito, ganyan. Sabi na aking beloved father, hindi anak, bababa ako dahil ang kagalingan ko nasa gawain ng mahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, bago siya bumaba, tinake ko po ulit yung blood pressure niya. Ganun pa rin mga minamahal, bumalik na naman ng 200. Sabi ko, hindi talaga kaya dad. Sabi niya, alam niyo po mga minamahal, nagalit ng aking beloved father. Sabi niya, sige na, di bali nang lumakad ako, di bali nang gumapang ako, mahalaga, nandun ako sa gawain ng mahal na Panginoon. So alam niyo po mga minamahal, nandun kami sa quarters, mga minamahal. In-assist po namin siya ng isang beloved worker. Talagang grabe mga minamahal, ng hihina ng aking beloved father. Pag-akyat po niya dito sa kanyang luhuran, mga minamahal, sa himala ng mahal na Panginoon. Pagkaluhod niya, sabi ng aking beloved father, nakaramdam ako ng grabing kaginhawaan. Yung hilo na nararamdaman ko, inalis ng mahal na Panginoon. Hallelujah! At alam niyo po mga minamahal, grabe rin, talagang sabi nga po, we live by faith. So nanampalataya kami mga minamahal. Alam niyo po, natapos ang banal na gawain ni isang kirot ng batok, ni isang pangangapal ng batok, hindi na po naramdaman ng aking beloved father. Amen. Praise the Lord. Pinapasalamatan ko po yan sa mahal na Panginoon at talagang grabe yung pagpapala ng mahal na Panginoon sa buhay namin. Alam niyo po mga minamahal, maalala ko rin po talagang kung lagi niyong naririnig dito sa banal na pulpito, ang pagbibigay ay susi ng pagpapala, ang pagbibigay ay susi ng
pagpapala. Alam niyo po mga minamahal, talagang makailang ulit naming naranasan yan. Talagang maalala ko lamang po, last February na lumuwas po tayo ng Maynila, talagang andyan mga minamahal na pinagpala kami ng mahal na Panginoon. Medyo nakasakay na po kami sa medyo maayos-ayos na sasakyan na po mga minamahal. Alam niyo po, sinubukan namin mag-look back ng aking beloved father. Sabi namin, grabe, no? Grabe yung pagpapala ng mahal na Panginoon. Kung iisipin mo, noon, yung sasakyan namin, mga minamahal, pupugak-pugak. Bago kami makarating ng Maynila, ang biyahe namin, hindi kami pwedeng bumiyahe ng NLEX. Bakit mga minamahal? Anytime pwedeng tumirik yung sasakyan na sinasakyan namin. Pero sabi nga ng aking beloved father, sige, makakarating tayo. Alam niyo po mga minamahal, maalala ko noon, nung bata pa po ako, talagang nagta-travel kami, gamit namin yung Light Ace na van. Talagang every 2 hours, every 3 hours ng biyahe, hihinto kami kasi maglalagay kami ng tubig. Tapos, lagi kaming sa EDSA, mga minamahal, talagang hindi kami naka-aircon kasi sabi nga po, talagang anytime pwedeng tumirik yung sinasakyan namin, makarating lamang po sa event natin sa Manila. Pero alam niyo po, ang pagpapala ng mahal na Panginoon, kaya sabi ko, kapag nagbibigay ka ng may katapatan, bagamat beloved workers kami, hindi man ganun kalaki yung aming natatanggap, pero magtapat ka. Magmula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamaliit na malaking bagay, magtapat ka dahil tapat ang mahal na Panginoon na magpapala sa iyo. Amen. Praise the Alam Lord. niyo po mga minamahal, nagulat kami, after 5 years, after 10 years na pagpipray mga minamahal, last year lamang po mga minamahal, pinagkalooban po kami ng panibagong sasakyan ng ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Alam niyo po, talagang pagpapala din niya ng mahal na Panginoon dahil kung isipin ko, 1 taon mga minamahal na pinanalangin yan talagang, sabi nga po, kung may pananampalataya ka, bitawan mo na ito agad, i-claim mo na. Dahil Amen. 1 year Praise mga the Lord. minamahal, bago namin nakuha yung sasakyan na pinagpipray namin, ilang beses, sabi namin, sige kukuha, atras, abante, kaso parang hindi pa kalooban, na ipaalam na rin po ito sa ating beloved Tita Peach, mga minamahal. Tapos sabi ng beloved Tita Peach, sige be, huwag kang mag-alala, mag-pray lang, kung may pagpapala, bibigyan ka ng mahal na Panginoon. Alam niyo mga minamahal, after 1 year, bumili na po ng case, ng cover ng sasakyan ng aking beloved father. After 1 year, mga minamahal, out of nowhere, tumawag yung isang tita ko dyan sa dako ng Pampanga. Sabi niya, Divine, kailangan mo pa ba na sasakyan? Nandito pa yung sasakyan na desire mo. Sa'yo na to. Salamat Amen. sa ating pinakamamahal Praise the na Panginoon Lord. Jesus. Alam niyo, mga minamahal, yung pagtatapat, mga minamahal, hindi lang po siya financially kasi sabi nga po nung mga nangangaral ng mga pinagpalang Kristiyano, yung mga pagpapalang material na yan, bonus na lang yan sa mahal na Panginoon. Alam niyo, mga Amen. minamahal, kung iisipin ko talagang sa panahon ngayon, grabe yung pagbabago ng ikot ng mundo. Ang dami-daming nangyayari, mga minamahal. Merong mga times, mga minamahal, na nakikita ko po yung sarili ko na nagigising ako ng madaling araw kasi umiiyak ako, grabing kalungkutan. Pero alam niyo po, mga minamahal, talagang ang mahal na Panginoon ang dakilang taga-comfort natin. Kung iisipin niyo, mga minamahal, kung papasok kayo sa mga psychiatric department, mga minamahal, gagastos kayo ng 100,000, ng milyon para lang ma-cure yung depression, ma-cure yung kalungkutan, ma-cure yung grabing pag-iisip, yung anxiety. Pero sa gawain ng mahal na Panginoon, lumabas ka lamang sa purihan, magpuri ka lang, mararamdaman mo yung banal na presensya ng mahal na Amen. Panginoon. Praise the Talagang Lord. grabe ang pagpapala ng mahal na Panginoon. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa mahal na Panginoon dahil yung mga bagay na yan, mga minamahal, hindi ko po mababayaran yan. At last na lang po, mga minamahal, nais ko pong pasalamatan sa mahal na Panginoon talagang sa dinami-rami nung naranasan kong ilang beses, mga minamahal, sa mga hindi pa po nakarinig na aking patotoo. Ang inyong abang lingkod din po ay pinagpala, nakarating din po ako sa dako ng ibang bansa. At doon, mga minamahal, ilang beses ko naranasan, meron yung isang beses naranasan ko na talagang, imbes na alas 9 ng umaga, pupunta na po ako sa school namin noon, pero merong udyok ng mahal na Panginoon dahil sabi nga po, walang malayo o malapit sa gawain ng mahal na Panginoon, basta nandyan ang paunang dalangin ng mahal na pastor and beloved workers, talagang walang malayo, mga minamahal. Alam niyo po, ilang beses po yun, dapat alas 9 nandun na ako sa school, pero sabi ko, mahal na Panginoon, bakit parang hindi pa ako pwedeng maggayak, hindi pa ako ready? Alam
Alam niyo po mga minamahal, nagpa-late ako ng 1 oras mga minamahal. Nagulat ako mga minamahal. Doon sa dinadaanan naming daanan mga minamahal, meron po palang nangyaring shooting incident. Alam niyo po kung anong oras nangyari? 9:00. Sabi ko, mahal na Panginoon, napakabuti mo. Ililigtas po muli ng mahal na Panginoon Amen. aking buhay. Praise the Lord. Ganun din mga minamahal, naranasan ko po na doon po kasi sa dako ng Australia, talagang nagko-commute po ng inyong abang lingkod. Talagang, pag naalala ko po ito, talagang sabi ko, napakabuti ng mahal na Panginoon. Dahil meron po yung isang beses na yung bus driver namin na babae, mga minamahal, talagang ang bilis-bilis ng takbo niya. Doon po sa unahan, mga minamahal, tumatakbo po siya ng around 80 kilometers per hour, mga minamahal. Sa unahan po noon, meron pong stoplight, mga minamahal. At doon, mga minamahal, kapag nag-red, di ba mga minamahal, dapat mag-stop ka. So, pag nag-orange, mga minamahal, hudyat na yun na magme-minor ka, mga minamahal. Ngunit yung bus driver na sinakyan namin, mga minamahal, imbes na mag-minor siya, mga minamahal, binilisan niya pa po, mga minamahal. So, sa unahan noon, may intersection. Kami, mga minamahal, pag ganun, alam niyo po, nung saktong nag-red light na, merong sasakyan na papunta dito, mga minamahal. At talagang sabi ko, mga minamahal, that moment, wala kaming ibang nabanggit kundi, hallelujah in Jesus' name, hallelujah in Jesus' name, hallelujah in Jesus' name. Anong himala ng mahal na Panginoon? Yung preno na hindi kumakagat, mga minamahal, pinakagat ng mahal na Panginoon, pinag-ingatan kami ng mahal na Panginoon. At ang himala ng mahal na Panginoon, sabi po sa akin ng bus driver, tumingin po siya sa akin kasi grabe yung lakas ng rebuke ko. Sabi niya, mga minamahal, yung Diyos na tinawagan mo, yun ang Diyos na nagligtas sa atin. Hallelujah! Kaya, salamat sa mahal na Panginoon. Alam niyo po mga beloved baguhan, sa mga beloved live webcast, totoo po yung sinasabi namin dito. Hindi po kami binayaran. Lahat po ito ay naranasan namin. Talagang totoo ang mahal na Panginoon sa buhay namin. Kaya mga minamahal, patuloy lang po tayong maglingkod. Dahil yung buhay ni Kristiyano, hindi laging masaya, hindi laging puro rosas. Meron ding mga tinik, pero mga minamahal, kung alam natin kasama natin ang mahal na Panginoon, walang makakagapi sa atin, mga minamahal. Kaya, pinapasalamatan ko po ang mahal na Panginoon sa lahat-lahat ng mga pagpapalang, mga biyaya sa physical, sa material, at lalo't higit sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po, ang pinakamataas na pagpupuri, pagpapasalamat, pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen! Hallelujah! Hallelujah! Praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. God bless po sa ating pong beloved na ating Vines here. Amen. Sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Palakpakan po muli natin ang ating Diyos na buhay, ang ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Kahit sa ating po mga beloved viewers, sa ating mga mahal na mga bisita. Amen. Kung tayo po, mga minamahal, sa ating kinalalagyan na congregation, mga minamahal, amen, sa mga kongregasyon, amen, hindi man lang gumaling ating mga karamdaman, hindi man lamang nagbago ang ating mga buhay, mga minamahal, amen, magtanong na tayo, mga minamahal, totoo kaya itong kinaroroonan ko? Amen? Totoo kayang Diyos ang aking pinaglilingkuran? Amen? Yan ang sabi ng ating pong dearly beloved honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda. Amen? Kaya dumalo na po tayo dito sa Jesus Miracle Crusade. Amen. International Ministry, ang Diyos dito ay nagpapagaling, nagbabago ng buhay. Amen. Nagpapala, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ang malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At dito po nagtatapos, mga minamahal, ang ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. At atin po, mga minamahal, samahan ang ating po mga pinagpalang mga awit para po sa kanilang papuring awitin. Alay po sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Jesus Miracle Crusade, International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, Beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord.
everything I need. Protection in the name of Jesus. Deliverance in the name of Jesus. Freedom in the name of Jesus. Everything I need is in that name. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Love you, Lord, for your mercy never fails me, and all my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God inside. I love you, Lord, for your mercy never fails me, and all my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. 'Cause all my life you have been faithful. 'Cause all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Yes, Jesus. I love your voice. You have left me through the fire in the darkest night. You were close like no other. I've known you as a father. I've known you as a friend. And I have lived in the goodness of God. 'Cause all my life you have been faithful. 'Cause all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Ika'y tapat sa habang buhay. Ika'y mabuti magkakailanman. Hanggang ako ay nabubuhay, awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Mahal kita, walang hanggan ang iyong biyaya sa buong buhay ko. Hawak mo sa iyong kamay, mula sa aking pagmulat hanggang sa paghimbing. Awitin ko ang kabutihan ng Diyos.
Jesus. Ika'y mabuti magpakailanman. Hanggat ako ay nabubuhay. Aminin ko ang kabutihan ng Diyos. Magkailan ba'y di nagbabago ang kabutihan mo? Kailan ba'y di nagbabago ang kabutihan mo? Bubuhay ko, ialay ko lahat para sa'yo. Kailan ba'y di nagbabago ang kabutihan mo? Kailan ba'y di nagbabago ang kabutihan mo? Kailan ba'y di nagbabago ang kabutihan mo? Bubuhay ko, ialay ko lahat para sa'yo. Kailan ba'y di nagbabago ang kabutihan mo? Ika'y tapat sa habang buhay. Ika'y mabuti magpakailanman. Hanggat ako ay nabubuhay. Awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Ika'y tapat sa habang buhay. Ika'y mabuti magpakailanman. Hanggat ako ay nabubuhay. Awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Awitin ko ang kabutihan ng Diyos. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. 'Cause all my life you have been faithful. 'Cause all my life you have been so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. And I will sing of the goodness of God. Oh, I will sing of the goodness of God. Kami naman, tunay na mabuting malapay na ang kanyang kagandahan ay magpakailan. Hindi natin mabibilang ang kabutihan ng kagandahang loob ng malapay. Subalit sa oras na tayo ay umawit, magpuri, ipalakpak ang ating kamay. Tuwang-tuwa ang Diyos sa langit. Tayo mo minamahal patuloy. Hallelujah, hallelujah. Pagpapunan sa Hallelujah. Ang gawa ng Diyos, ang kagalingan, ang babago ng buhay.
panalangin sa ating mga kapatid. O dakilang Diyos, mahal na Panginoon, narito kami sa uling awitin ng mga minamahal mga awit. Salamat sa pagkilos mo sa aming kalagitnaan at patuloy namin idinadalangin sa iyong mga kapatid na hindi pa nagdama na iyong matamis proseso. Aming dinadalangin mo na Panginoon, ibuhos mo minsan ang Panginoon Santo Espiritu sa aming kalagitnaan. Patawarin mo kami sa iyong mga kasalanan. Hugasan mo kami. Linisin ang baldo mong magos. Marapatin mo kami. Ito po ang aming samot palangin sa pangalan ni Jesus. Hallelujah. Nakikita ay pag-ipag-puso, ipag-puso. Suwagin mo. Kayo tunay na Diyos. Anong pag-iyong pag-iisip? Iyo'y pag-iikip. Umawit sa amin ng aming honor. This is the time. Ikanto ang ulamin. This is the only time. Masabi mo, thank you, Lord.
myself standing in the sun. I can only Praise the Lord, Amen. God bless sa ating beloved Jesus Finest Generation Choir. Salamat sa ating malapay noon. Amen. Praise the Lord. Palapakan po natin minsan ang pang ating malapay noon. Praise the Lord. Lahat ng pinagpala sa oras na ito magsabi ng Praise the Lord! Amen. Tunay nga mga minamahal, hindi mababayaran mga minamahal. Ang pagkakataong mga minamahal na tayo po ay talagang sa atin ipadamahan ng malapay noon ang kanyang matamis na presensya mga minamahal. Sabi nga, anumang kalungkutan, anumang kabigatan sa buhay na ating naramdaman, once na kumilos ang malapay noon, amen, isipin natin sa ating mga sarili mga minamahal, tayo ang pinakamayaman, pinagpalang lubos sa mundong ito. Palapakan natin ang ating malapay noon. Praise the Lord. Patuloy natin pinapabuhat ang pinapataas na upuri, pagluluwalhati, pagdakila, pagsamba sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Dobling paggalang pagbati sa magandang hapon sa ating beloved evangelist, Pastor Weldes Almeda, the end-time prophet of our loving God. At lagi po natin inaalala, mobile tour nila sa aral, ating pong minamaginagal na assistant pastor, Lina C. Almeda. Sa pong mga beloved children, sa ating pong minamalang manggagawas, sa dakong ito, sa ating pong minamalang elders, sa inyong po minamalang datiyan man, isang mapalang hapon po sa ating lahat, sa ating mga bisita, sa ating mga Facebook and YouTube viewers, kayo po ay welcome na welcome dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At tayo mga minamahal ay mag-aral mga minamahal sa maikling pagpapaliwanag sa kahalagaan ng pagbibigay. Narito po tayo mga minamahal sa ating pong exhortation for giving po mga minamahal. Lahat muna nang nagagalak sa pagkakaloob ng kalikasan buhay ng sa malapay noon, pumalakpak sa ating Diyos sa buhay. Amen? Praise the Lord. Isa ito mga minamahal sa napakahalagang yugto ng gawain ng malapay noon. Dito po narito ang sekreto kung paano pagpalain ng malapay noon ang bawat sa atin. Amen? Dito po muna sa Deuteronomio, ang kamanatay 12, ang talatay 11. Ating pong basahin. Sabi rito, ay mangyayari nga na ang dakong pipiliin ng Panginoon ninyong Diyos na patatahanan sa kanyang pangalan, ay doon ninyo dadalhin ang lahat ng aking iniutos sa inyo. Ang inyong mga handog na susunugin at ang inyong mga hain, ang inyong mga ikasampung bahagi at handog na itataas ng inyong kamay at ang lahat ng inyong piling panata na inyong ipinapanata sa Panginoon. Mag-ingat ka na huwag mong ihandog ang iyong handog na susunugin sa 5 dakong iyong makikita, kundi sa dakong pipiliin ng Panginoon sa iyo sa iyong mga lipi ay doon mo ihandog. At doon mo gagawin ang lahat ng aking iniutos sa iyo. Sa talon sa 28, iyong sundin at dinggin ang lahat ng mga salitang ito na iniutos ko sa iyo, upang magpakailanman ay ikabuti mo at ng iyong mga anak pagkamatay mo, pagka iyong ginawa ang mabuti at matuwid sa paningin ng Panginoon mong Diyos. Palapakan natin ang ating malapay noon. Salamat sa kanyang salita. Amen. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord. Amen. Mga minamahal, ngayon po, mga minamahal, ay Holy Supper, mga minamahal. Inaalala natin, mga minamahal, na ang napakabuti na Diyos ay nagkatawang tao na bayubay sa krus ng Kalbaro para sa atin. Ibinigay niya ang kanyang sarili upang tayo, mga minamahal, ay pagpalaing lubos. Amen? Lahat ng patuloy pinagpapala, pumalakpak sa malapay noon. Ang Diyos ang unang nagpakita ng pagbibigay, mga minamahal. Hindi lang financial, hindi lang tungkol ito sa material, kundi buhay ang binigay ng malapay noon. Subalit sa ating nabasa, ang ipinapaalala ng malapay noon sa ating huwag nating kalimutan ay ang ikasampung bahagi at handog. Maraming mga tao sa ating lipunan, mga minamahal, anuman ang natapos, mataas man ang pinag-aralan, kahit anong ganda ng trabaho, kahit gaano kalaki ang kinikita, madalas, lagi lang din natin naririnig sa kanila na tila baga
kulang na kulang pa rin ang mga bagay na ito upang matustusan ang pangailangan nila. Mga minamahal, ang iba ay gayon na lamang ang pag-alala sa kung paano ang magiging kinabukasan ng kanilang mga anak, paano tayo makapamumuhay, ano ang ating kakainin bukas, ano ang ating daramtin, saan tayo kukuha ng ating pantustos sa ating magastos. Kung tayo ay dumarating, mga minamahal, sa punto na nag-aalala tayo at nababalisa tungkol sa araw ng bukas, ang sabi ng binasa natin, kapag ating maingat na susundin ang lahat ng utos ng Malapaynoon, sa unang talata na ating nabasa, yung 10 bahagi ng handog ay dalhin natin sa kamalig kung saan tayo nagkakatipon. Walang iba dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade, partikular na dito sa outreach ng San Carlos kung saan tayo kumakain ng spiritual. Dito daw natin dalhin, dito natin ibigay ang 10 bahagi at handog ng Malapaynoon. At isang tiyak na bagay kapag atin itong ginawa, magpakailanman ay ikabubuti natin, hindi lang daw natin, kundi maging ang ating mga anak at ang magiging anak pa ng ating mga anak. Ibig sabihin, mga minamahal, sa mga matatapat na Kristiyano, sa laging inihahanda ang 10 bahagi ng handog ng Malapaynoon, hindi kailanman, mga minamahal, pinagkukulang ng Malapaynoon. Lahat ay ipinubrubay ng Malapaynoon sa Kristiyanong ito, mga minamahal. Palapakan natin ang ating Malapaynoon. Kahit paman, sabihin, mga minamahal, ng iba, sabi nga, nagsasayang lang ng panahon. Sabi nga ng ilan, pinapayaman nyo lang ang inyong iglesia. Pero hindi nila alam, mga minamahal, na kapag inuna mo ang Malapaynoon, ang Diyos na makapayanan sa lahat, ang siyang magpapala sa iyo hindi lang financially, materially, physically, emotionally, mentally, pagpalain ng Malapaynoon. Magugulat tayo, mga minamahal, mga nagpapatotoo rito. Nung marinig nila ang pangako ng Malapaynoon tungkol sa pagkakaloob, na tayo pa lang, mga minamahal, ay mailalagay sa katiwasayan, sa kasaganaan, hindi sila nag-alinlangan na ipagkaloob ang bahagi ito, bagamat alam nila na meron silang dapat na babayarin. Ang mga kapatid natin, nagpatotoo, mahal nating kapatid, mga minamahal, kung maalala nyo lang po, mga minamahal, ang patotoo niya, kahit nasa murang edad niya, nag-aaral pa lang siya, imagine, mga minamahal, nag-aaral pa lang yung ating mahal kapatid, ating beloved brother. Nagkaroon na siya ng pananampalataya na ang Diyos ay totoo sa kanyang pangako na hindi sa pagkukulangin ng Malapaynoon at ipurubay ng Malapaynoon kay pangailangan. Dahil isang araw, nung nagpadala ang kanyang mahal na nanay, mga minamahal from abroad, tungkol sa pangmatrikula, ibinigay, mga minamahal, yung pera sa kanya ipinadala at ina-expect talaga ng kanyang magulang na wala na lang puproblemahin. Ibig sabihin, makapag-exam yung kanilang mahal na anak. Dahil alam naman natin sa kulay mo, no permit, no exam. Pag hindi nakapagbayad ng matrikula, hindi pag-examine. Ibig sabihin, wala na rin hihintayin yung ating mahal na kapatid na ito sa kanyang magulang, sa kanyang mahal na nanay na magpadala pa dahil alam naman na ipinadala na yung pambayad. Subalit, nung naririto siya sa gawain Malapaynoon, narinig niya na sa pagkakaloob ng 10 bahagi ng handog, mahalaga sa anumang paraan na tayo, mga minamahal, ay pinagpapalapaynoon, tulad ng ganyang pagkakataon, hinipo ang ating mahal sa buhay, pinadalan tayo ng pera, sumahod tayo sa ating pinagtrabahuhan, sa ating negosyo, kumita tayo. Mayroong bahagi ang Malapaynoon at dapat daw dalhin sa kamalig ng Diyos dito sa Iglesia ng Malapaynoon at hindi sa kung saan-saan daw. Kaya mga minamahal, yung nakikita natin dyan sa labas, yung mga sumasakay, mga minamahal ng pampublikong sakyan at humingi ng sobre, mga minamahal at humingi ng tulong patungkol sa mga minamahal, yun ay hindi yun ang tamang pagkaloob
dakong pagkakalooban ng ikasambuhaginandog. Kundi dapat dito daw dadalhin sa gawain ng Malapanginoon. Ang ginawa ng ating mahal kapatid, mga minamahal, ibinigay niya. Kinuha niya ng tithes and offering, yung ipinadala ng kanyang mahal nanay na pabayad ng kanyang matrikula. Hindi niya na makukumpleto, mga minamahal, yung kanyang pambayad, pero sumampalataya siya na sa anumang kaparaanan, kayang-kayang i-provide ng Diyos ang aking pangailangan. Pinanghawakan niya, mga minamahal, ang sabi ng Malakay, mga minamahal, ang sabi ng Malakay sa 3, sa Kabanatay 3, ang sabi, at subukin ninyo ako. Ngayon, ang sabi ng Malapanginoon, kung hindi ko sasawayin ang mga mananakmal, bubuksan sa inyo ang mga dungawan sa langit at ihulog ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Lahat ng sumasampalataya na kayang-kayang gawin ng Diyos na matugunan natin Panginoon, pumalakpak sa ating Malapanginoon. Pumalakpak tayo sa ating Malapanginoon. Amen? Yung ating malakapatid, ipinagkalob niya. Ito na ang nangyari, mga minamahal. Nung umuwi siya sa kanyang tahanan, wala nang ano pa mga ipapadala ang kanyang mahal na nanay sapagkat ipinadala na talaga pambayad. Malapit na ang kanyang exam, pero sa halip na siya ay mabalis na, sa halip na tularan niya yung mga nakikita niyang reaksyon ng mga tao sa labas, na halos sila ay, sabi nga, mawala sila sa focus, makawindang-windang sila. Hindi nila alam ang gagawin. Marami na silang nilalapitan, na lalo silang nalulubog sa utang. Yung ating mahal kapatid, nakangiti pa rin at sumasampalatayang makikita ko ang pagpapala at pagtugon ng Malapanginoon. Ano ang ginawa ng Malapanginoon, mga minamahal? Isang araw, mga minamahal, nung malapit na ang kanyang exam, mga minamahal, yung kanyang mahal na lola, mga minamahal, lumapit sa kanya. At mga minamahal, ang himala ng Malapanginoon, binigyan siya, mga minamahal, ng pagpapala, ng blessing, with allowance pa, mga minamahal. Nung kanyang binilang, mga minamahal, napunuan, mga minamahal, yung kulang. Dahil nga tinanggal niya, mga minamahal, yung ikasambayan ng dugdo sa pambayad na ipinadala kanyang malnanay. Napunuan muli, mga minamahal, at nakapagbayad siya, mga minamahal, nakapag-exam siya, at meron pang sobra, may allowance pa siya, mga minamahal. Palagpakan natin ang ating Malapanginoon. Hindi daw hiningian ng ating mga kapatid yung kanyang lola, na hindi man niya inopen na kulang yung kanyang pambayad ng matrikula. Ang tangi lang meron siya, pinanghawakan niya ang kasaganaan, ang walang sapat na silid na pagpapala pag nagbuhos ang Malapanginoon. Sa anumang kaparaan ng Diyos, kayang-kayang sawayin ng mga mahal. Mangangamba tayo sa kalusugan ng ating mga loved ones. Hindi pa natin alam, mga minamahal, ang pagpapala, kalusugan, yan ay bunga ng iyong pagtatapat sa Malapanginoon. Aanin natin ang dami ng business na meron tayo, pinagmulan ng extra income, kung sa isang araw ay dinapuan ka ng karamdaman, at ang karamdaman na ito ay mag-cost sa iyo na lahat ng kinikita mo sa lahat ng business mo ay kulangin pa para sa iyong panggamot, walang saysay. Ang sabi ng Biblia, nauuwi lang sa pangangailangan. Pero ang sabi, kaya para sa ating ikabubuti, ang pangako ng Malapanginoon, kapag sumunod tayo, para sa ating ikabubuti, wala kang aalalahanin, hindi ka mangangamba, dahil ang Diyos ang magpapalusog sa iyo. Ang Diyos ang maglalayo sa iyo sa anumang sakit, karamdaman, maging disgrasya at kapahamakan. Amen? Palapakan natin ang ating Malapanginoon. Mag-alinlangan tayo, mga minamahal. For example, ano ba ito, mga minamahal? Itong ikasambuhaginandog, mga minamahal. 20%, mga minamahal. Halimbawa sa ating sahod, mga minamahal, sa isang buwan, 10,000. Times 0.2, sapagkat yun ang 20%, mga minamahal, times 0.2. Ang 20% ng 10,000, mga minamahal, ay 2,000 pesos. Mag-alinlangan pa ba tayo, mga minamahal, na yung 2,000 pesos ay ihulog sa offering cloth mamaya kapag umikot na, mga minamahal? Kapag nag-alinlangan tayo at hindi natin ibinigay, nakatatakot kapag hindi tayo pinag-ingatan at proteksyon na ng Malapanginoon, baka kulangin pa yung 2,000 na yan kapag
tayo ay napahamak, tayo ay nagkaroon ng karamdaman, yung ating mahal na anak, mga minamahal, ay nagkaroon ng karamdaman, baka kulangin pa yan, mga minamahal. Kaya mga minamahal, yung ating mga kapatid na nakariring nito mga minamahal, nagpapatuto sila at sabi nila, nung unang pasok ko, hire ko sa pinagtrabahuan bilang isang inyenyero, hindi ko wala sa aking isip ang magpataas o ma-promote. Ang tangi lang sa akin ay gawin ko lang yung aking trabaho nang ayon sa aking kakayahan at magagawa. Yung best niya. Pero hindi niya nakalimutan na sa bawat gawain ng malapanginoon, pag narinig niya ang pagkaloob ng isang paghinandog, ibinibigay niya ang bahagi ng malapanginoon. Ano ang nangyari? Ito ang nangyari. Ayon sa kanyang patutuan, sabi niya, lahat ng aking mga katrabaho doon sa opisina, lahat sila matatagal na. Mababa na siguro ang isang taon na experience nila. Samantala ako, kakasalpak lang. Ilang buwan pa lang. Naghangad sila na ma-promote. Pero hindi sila mapagkalo, hindi sila ma-promote. Subalit, isang araw, mga minamahal, yung ating mga kapatid, kinausap ng kanyang boss, mga minamahal, bakit may inoferan pala mga minamahal nang siya po mapopromote, mga minamahal. Palapakan natin ating mga lapay. Nag-react, mga minamahal, yung mga ano yan, samantalang bagong-bago pa lang daw yung ating mga kapatid, bakit siya ang pipiliin para mabigyan ng pagkataong ma-promote? Ang sabi ng ating kapatid sa kanyang isip, alam ko na kung ano ang dahilan. Hindi dahil sa aking kasanayan, sa aking skills, hindi dahil sa tagal, kundi dahil sa kaparaanan ng Diyos, kayang-kanyang hipuin ang puso ng bawat tao. Palakpakan natin ang ating malapanginoon. Ating mahal na beloved elder po, mga minamahal, noong araw, mga minamahal, nais nilang wakasan ang kanyang buhay. Dahil walang siya, may butas ang puso. Ang pangarap ay mag-ibang bansa, pero hindi nakapunta doon dahil bagsak sa medical test. Nagkaroon ng utang, mahigit 50,000 mga minamahal ayon sa kailang patutuo. Hindi nila alam kung paano babayaran. Kaya ang gusto nila, waksan ang buhay. Baka doon lang masolve ang kanilang problema at iniisip. Pero nung isang araw, narinig nila ang pangaral ng Jesus Miracle Crusade na ang Diyos natin dito buhay. Ang mga narinig nating salita ay totoong salita ng malapanginoon at ang pangako ng Diyos hindi mapapako kailanman. Kapag sumunod ka, kapag iningatan mo at ginawa mo ang kalooban ng Panginoon, pagpapalain ka ng malapanginoon. Nang marinig niya ang pagkakaloob ng isang bagay, ibinigay niya sa kamalig ng malapanginoon. Ano ang nangyari? Ang sabi mo, minamahal, may isang araw mo minamahal, merong hindi kilalang tao. Hindi ka ano-ano, hindi ka mag-anak, hindi man lang nagmakaawa para lang malaman ang sitwasyon. Pero ginamit ng malapanginoon, binigyan sa mga minamahal, 25,000. Imagine, half of yung debt niya, mga minamahal, yung utang niya na mabayaran. Mga minamahal, nung daladala niya na mga minamahal, at yun ang kanyang ibibigay, mga minamahal, doon sa talagang pinagkautangan niya, ang himalapang ginawa ng malapanginoon, bukod sa may ginamit ng malapanginoon na provide ng 25,000 na libre, mga minamahal, hinipo pa ng malapanginoon ang puso ng pinagkautangan ng 50,000 at sabi niya, ito lang ba ang iyong dala? Okay na to. Quits na tayo. Palagpakan natin ang ating malapanginoon. See? Mga minamahal, ang Diyos natin, ang Diyos ng Jesus Miracle Crusade, mga minamahal, ay Diyos na sagana sa lahat ng pagpapala. Ipagkaloob natin, mga minamahal, dahil ano ang dapat natin ipangamba, mga minamahal, tungkol sa kalusugan ng ating mga mahal na anak. Ang sabi ng malapanginoon, hanggang sa ikaw ay manghina, hanggang sa ikaw ay mawala sa mundong ito, hindi ka man lang makaramdaman ng pag-alala at pagkabalisa tungkol sa iyong pangailangan. Dahil kapag ikaw ay sumusunod, isang tiyak na bagay, yung maiiwan mo na iyong mamahal sa buhay, pagpapalain ng malapanginoon, pag-iingatan ng malapanginoon. Amen? Kaya mga minamahal, huwag nating ipagkait ang tithes and offering, mga minamahal. For example nga, kanina mga minamahal, sa 10,000 mga minamahal, times 0.2, 2,000 yung mga minamahal. Kapag tayo ay umaabot mga minamahal ang ating sahod sa isang buwan mga minamahal ng 50,000 mga minamahal, times 0.2, yun ay minimum standard mga minamahal. At ang 20% ng 50,000 mga minamahal ay 10,000 mga minamahal. Ipagkalob natin yan mga minamahal dahil yung naiwan sa atin mga minamahal, 80% pa. Malaki, pero ano ang ginagawa ng mga ibang kapatiran natin?
mga minamahal, lalo na from abroad, yung mga kapatiran natin mula sa ibang bansa, ang ginagawa nila, hindi lang 20%, 50%. Dahil ang sabi ng Biblia sa Lucas, sa panukat na yung sukat ay doon ka muling susukatin. Kaya the more na nagbigay sila mga minamahal, the more na pinagpala sila ng mga Panginoon. Amen? Praise the Lord. Kaya sa oras na mga minamahal, ihanda po natin mga minamahal, yung ating pong ipagkaloob na ating pong ikasambuhay rendo, na ito'y masaganang basbasan ng ating pinakamamahal Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal Panginoon. Amen? Narito po ating beloved Elder Brother Romy Benitez upang ipanalangin po mga minamahal, ating pong ipagkaloob, ating pong ikasambuhay rendo. Amen. Minamahal, magbalik po sa inyo ng million times, trillion times higit pa sa inyong pangailangan, mga minamahal. Amen? Sa oras to, mga minamahal, inaan yan. Bawat isa, tayo po ito, mayong lahat, mga minamahal. Lahat muna na nagagalag, na makinig, salita ng Panginoon. Pumalakpak sa ating Diyos na buhay. Amen? Praise the Lord! Tayo po, mga minamahal, ay tumayo, mga minamahal, danda ng paggalang sa salita ng Panginoon. Nadadala natin po pinagpalang mga ating po beloved ordained preacher. Bubuhay niya. Amen. Praise the Lord. God bless you, Brother Marlon. Taas natin ating mga kamay, minamahal. Let us pray.
Upo dakilan, mapagpala namin Diyos sa maraming sa langit, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Muli, sa maghapon, ang aming marubdob at sa pusong pagpasalamat, paglulhati, pagsamba, ay aming pinapabot sa iyo sa dakila at pribilihiyo na pinagkalubos sa amin, pangsama-samang sumamba na may kalayaan sa lugar na ito sa Espiritu at katotohanan. Salamat, mahal na Panginoon, sa nanong yugton, malagawing nilang isan, ang mga papuring awit, ang mga patotoo, ang mga awitin, yung mga awit na iyong ipinadama sa amin na pagkatamis na presensya at ang katapatan ng ibang anak na patuloy na nagdidikay sa bahagi tandog. Muli, sa mga sandaling ito, aming pag-aralan ng iyong mga salita, ngunit kami man ay nakluhod, dumudulog sa trono yung biyaya sa kalangitan upang humingi ng kapatawaran sa lahat namin nagawang mga pagkakamalit, mga pagkakasala. Linisin mo kami, hugasan mo kami ng banal na dugo, pag-sa krus ng Kalbaryo, at buksan ang aming mga pangunawa at kaisipan na maintindihan ang mga salita na aming mapag-aralan. Sa pangkalahatang panalangin namin, dearly beloved Pastor, Evangelist Will Estrada Almeda, aming sinasaway ang mga demonyo ng hadlang, doubts and unbelief, and took us out in the mighty name of Jesus. And when thy word, O Lord, we bind the power of darkness, cast out from us right now. In Jesus' name, amen and amen. Say hallelujah, praise the Lord. Say hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Minamahal, pag hindi kayo sumigaw ng hallelujah, praise the Lord, talagang lalambitin po yung mga masamang espiritu diyan sa inyo, mga talok mata, ang talukap. Ngayon pong mga pilik mata at makatulog na po kayo niyan. At huwag kayong matulog, minamahal, dahil Sunday po ngayon at bagamat medyo mainit, pero tiisin po natin dahil talagang summer na po. Narito tayo sa grabe talagang init ng panahon. Hindi natin maiiwasan. Amen. Amen. Kaya tiisin natin. Pag sumikapan natin, tayo po'y gising. Pumalakpak ng malakas sa ating mga Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas sa papuri, pagsamba, pagluwalhati ay muli nating pinapabot sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. And we give double honor and respect to our dearly beloved and honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeda. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings ng ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lena C. Almeda, at sa kanilang butihing mga anak, mga po, mga manugang, sa ating mga pastoral workers, at mga beloved elders, lahat ng ating minamahal, ang mga bisita, welcome po kayo, mga bagong ligtas, at dinaragdag pa ng mga kaluluwa sa ating beloved visitors, webcast viewers, sa YouTube at Facebook, sa ating minamahal mga kapatiran, datihan, magandang hapon na po. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Purihin nating Diyos na buhay. Praise the Lord. At huwag tayong magpa-apekto diyan sa init ng panahon. Amen. Amen. Bagkus pagsumikapan po natin na ating maibigay ang pinakamataas sa papuri, pagsamba, pagluwalhati, lalo na sa pagkikinig ng Ebanghelyo ng Kaligtasan, maminamahal, dahil tuso ang diablo. Amen. Amen. Yang inyong mga cellphones, gadget, hawak-hawak na po ninyo yan. Mula pa Lunes hanggang Sabado. Sa inyo lahat yan. Kayo ang gumagamit. Pati ba naman itong linggo, pakikinig na ng Ebanghelyo ng Kaligtasan, hawak pa rin natin. Bigyan natin ng kunting pagkakataon. Bigyan ninyo ng respeto ang ating mahal na Panginoon na ang ating pag-uusapan ay mahalagang bagay. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Isang tabi po muna ang mga cellphones. Ilagay muna sa bag yan, sa bulsa. At dito muna ang atensyon sa ating pulpito para tayo lubos na pagpalain ng ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Palakpakan po natin ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Mga minamahal, talagang napakahalaga na kapag tayo po'y narito, ating priority ng ating mga kaluluwa ay atin pong mabigyan ng pagkaing espiritual na buong isang linggo na naman tayo po'y makikibaka. Tayo na naman po, minamahal, ay haharap ng panibagong hamon sa buhay.
Sa totoo lang, maminamahal, ang sabi ng Biblia, man shall not live by bread alone. Matthew 4:4, but by every word that proceeded out of the mouth of God. Ito pong salita ng Diyos na ating pong pinag-usapan dito, ito'y buhay. Amen. Amen. Kaya, bigyan ninyo ng pansin, bigyan ninyo ng talagang pagpapahalaga. Praise the Lord. At sa hapong ito, paulit-ulit man nating nababasa itong mga talata, pero paiba-iba ang pagkaunawa at pagpapaunawa at pagpapaliwanag. Atin muling pag-usapan ang maging tagatupad at huwag tagapakinig lamang sa salita ng Diyos. Maging tagatupad. Sinabi rito, maminamahal, ha? Maging tagatupad at huwag tagapakinig lamang. Ito yung ating pag-uusapan. Dahil ang kaligtasan po ay hindi lamang nakukuha tuwing linggo at minsan. Ang kaligtasan ay hindi natatapos pagdalo mo ng Miyerkules, pagdalo mo ng overnight. Ang kaligtasan po ay continuous process. Patuloy na proseso na kinakailangang paglingkuran ang Diyos. Dahil maminamahal, kapag tayo'y titigil at kapag ang kaligtasan ay makuha lamang sa isang araw, tuwing linggo lamang, tuwing Miyerkules lamang, tuwing Biyernes lamang, maminamahal, disinsanay, tayo po'y ni-rapture na, tayo po'y kinuha na ng malapaynon para tayo po'y bigyan na ng kapahingahan dun sa piling niya. Ngunit hindi. Kaya, makinig kayong mainam. Mahalaga ito. Open your Bible in the book of James, Santiago, Kabanatang 1, talatang 22 hanggang 25. Dahan-daan lang ang pagkabasa, maminamahal. Dahil atin itong liwanagin. Ipaliwanag ng mainam. Praise the Lord. Kindly. Dito po sa aklat ng Santiago, Kapitulo 1, talatang 21 hanggang 25. Kaya't ihiwalay niyo ang lahat ng karumihan at ang pag-apaw ng kasamaan at tanggapin... Excuse me po. Santiago 1, 22 hanggang 25. Dito po sa aklat ng Santiago, Kapitulo 1, talatang 22 hanggang 25. Datapwat maging tagatupad kayo ng salita at huwag tagapakinig lamang na inyong dinadaya ang inyong sarili. Sapagkat kung ang sino man ay tagapakinig ng salita at hindi takatupad, ay katulad siya ng isang tao na tinitingnan ang kanyang talagang mukha sa salamin. Sapagkat minamasdan niya ang kanyang sarili at siya'y umaalis at pagdakay kanyang nalilimutan kung ano siya. 25. Ngunit ang nagsisiyasat ng sakdal ng kautusan, ang kautusan ng kalayaan at natiling gayon na hindi tagapakinig na lumilimot, kundi tagatupad ng gumagawa, ay pagpapalain ang taong ito sa kanyang ginagawa. Pagpalain po na Panginoon ka ng mga salita nating binasa. How many times, maminamahal, we studied this facts, this theme, itong timang ito. Ilang bisis na nating pinag-aralan. Ngunit maminamahal, nasaan ang iilan? Ako'y namamanga, ako'y nagtataka talaga, nag-iisip ako. Sa ating minamahal na mga manunugtog, mga awit, mga manggagawa, elders of the church, mga mananampalataya. Nung una nilang makilala ang ating mahal na Panginoon, grabe ang kanilang kainitan. Kasama natin ditong tumatayo sa pulpito, nagsusong leader, nag-exhort ng giving, nagtitestimony leader, nagpapatotoo diyan, naging mainit na mga instrumentalist, mainit na mga aawit, mainit na mga Kristiyano. Pero ngayon, maminamahal, nasaan na sila? Tingnan ninyo yung inyong palibot. Iba na naman yung mukha na inyong katabi.
Di po ba? Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Ito yung ating binasang talata. Nang sabi ng ating mahal na Panginoon, maminamahal, huwag kayong maging tagapakinig lamang, bagkus tagatupad din naman sa inyong pinakikinggan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Yung versikulo 22, anong sinabi diyan, maminamahal? Datapot maging tagatupad kayo ng salita at huwag tagapakinig lamang na inyong dinadaya ang inyong sarili. Ito palang mga Kristiyanong ito, maminamahal, aminin man natin o hindi, dinadaya nila ang kanilang mga sarili. Kaya nga, ang sabi ng banal na kasulatan, mag-ingat ang bawat mananampalataya na baka kayo ngayon ay nakatayo, bukas kayo'y mabuwal. Sa susunod na mga araw kayo mabuwal. Andiyan yan sa unang Korinto 10:12. Mag-ingat. Kaya nga ang sabi ng Biblia, study to show thyself approved unto God, a workman not needed to be ashamed. Kinakailangan daw pag-aralan ang salita ng Diyos. Kinakailangan daw aralin ang salita ng Diyos. At kailangan isagawa ang iyong inaral. Amen? Ang problema kasi, maminamahal, manunugtog na ako. Manggagawa na ako, mangawit na ako. Kapatiran na ako ng Jesus Miracle Crusade. Hindi na ako mabubuwal. Kayang-kaya ko na ang aking buhay. Nagiging kalmanti tayo. Nagiging masyado tayong maluwag sa ating mga sarili. Di natin binabantayan na ang demonyo, si Satanas, ay katulad yan ng magnanakaw, katulad yan ng umaatungal na leon, umaatungal yan. Hanapin, lalo na yung ating mga baguhan, mga beloved visitors, yung ating pong mga minamahal mga bagong ligtas na mga kapatiran, kayo po ang hahanapin at sisiruin ng kalaban ng Diyos, ng demonyo. Hallelujah! Nabibigyan kayo ng lahat uri ng panghadlang para itong inyong napapakinggan na kapag inyong narinig ay makakalimutan ninyo. Pero huwag kayong magpadaig, maminamahal. Makapangyarihan ang Diyos sa ating pinaglilingkuran sa ministeryong ito. Manatili kayo. Magsumikap kayong manatili. Bumalik at bumalik tuwing Miyerkules, Biyernes at Linggo. At kinakailangan ipagtrabaho mo. Ipagtrabaho natin ang ating mga kaligtasan na may takot at panginginig upang tayo maging malakas. Hindi tayo matitinag ng kalaban. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Dahil tuso ang diablo. Sinabi ng mga tumatayo sa pulpito, huwag kayong mag-absent. Dahil sabi ng ating mahal na ebanghilista, huwag kayong magliban sa gawain. Tuwing Miyerkules, narito kayo. Tuwing overnight, narito kayo. Mahirap po na talagang sundin 3 beses isang linggo. Samantalang ang Lunes, Martes atin na. Pagdating ng Huwebes, Biyernes atin pa rin. Pagdating ng Sabado atin pa rin. Miyerkules lang ng kalahating araw, magdamag lang ng Biyernes, at yung Linggo lang na buo ang atin pong ipinid para sa paglilingkod natin sa ating mahal na Panginoon. Itong inyo pong natutunan sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito lang ang aming ginagawa. Ito lang ang ating ginagawa. Ano nang nangyari? Ang ating mga sakit na mga talagang malulubha na, sakit sa puso, mga high blood, mga diabetes, mga cancer pa yung iba, mga tuberculosis pa yung iba, maminamahal, nung tayo'y nakikinig sa sinabi ng propeta ng Diyos, dumalo tayo ng 3 beses isang linggo, narinig ninyo, walang ginamit na mga gamot, amen, nagtitinda ng gamot o nagbibigay, empleyado ng gamot, maminamahal, sabi niya, alam ko ang lahat, naawa ako sa aking mama, pero alam ko ang aking Diyos sa pinaglilingkuran ay mapagmahal na Diyos, nagpapagaling na Diyos. Bakit maminamahal? Kaya kapag ikaw ay nakikinig dito, maging masinop ka sa iyong pinakikinggan. Mahalaga ang iyong pinakikinggan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pakibasa po ang 1 Corinthians chapter 10 verse 12. Kindly. Dito po sa aklat ng unang Korinto, kabanatay 10, talatay 12. Kaya't ang may akalang siya'y nakatayo,
mag-ingat na baka mabuwal. Tingnan nyo. Kaya hindi pala maminamahal, garantiya na humahawak ka ng instrumento, tumatayo ka sa pulpito, nagdadala ka ng mensahe, amen, amen, ikaw ay nakikinig diyan, nagpupuri ka, nananalangin ka, marunong kang mag-ayuno, marunong kang dumalo, hindi pala garantiya yan. Hindi pala garantiya na ikaw ay talagang nakakasiguro na sa iyong kaligtasan. Kaya ang sabi din maminamahal, pakisunod ang 23, versikulo 23 ng ating binasang talata kanina. Huwag nating ihiwalay doon dahil doon lang tayo paikot-ikot sa ating pag-aaralan. Kindly, medyo mahina na yung mata ko. Mahirap magbasa, lalo akong nalulula. Sa aklat ng unang Korinto, Kapitulo 10, talatang 23. Lahat ng mga bagay ay matuwid, ngunit hindi ang lahat ng mga bagay ay nararapat. Lahat ng mga bagay... Excuse me po. Dito sa Santiago 1:23, ang sabi dito, sapagkat kung ang sino man ay tagapakinig ng salita at hindi tagatupad, ay katulad siya ng isang tao na tinitingnan ang kanyang talagang mukha sa salamin. Tingnan niyo po ang tao daw, ang Kristiyano daw maminamahal, na sandaling makalimot, wala daw pagkakaiba na kapag tayo po'y nananalamin, titingin ka sa salamin, amen. Kapag ikaw ay tumingin sa salamin, nakikita mo ang iyong anyo. Sino ka? Amen. Amen. Ano ang kompleksyon mo? Kumplito ang mata mo, buhok mo, lahat nakikita mo. Pagkatapos mong manalamin, pagtalikod mo, nakalimutan mo ang iyong sarili. Ito daw ang nagiging problema sa karamihan ng mga Kristiyano. Hindi binabantayan ang kanilang mga sarili. Akala natin, dahil Kristiyano naman tayo, hindi na natin o kakalimutan na natin ang ating mga sarili. Pag nandito ka sa gawain, Kristiyano. Pero pag sa labas, naka-short, nakapantalon, ang mga kababaihan, kalalakihan, naka-short. Mayroon pang mga kalalakihan, nagpapalda. Mayroon pang mga talagang makikita natin na talagang iba na talaga ang kaanyuan. Ito maminamahal ay hindi binabantayan ng mga Kristiyano. Kaya ang sabi ng ating pong paksa, huwag kalimutan ang lahat ng iyong mga natutunan. Nasa isip mo, sa puso mo, kahit saan ka magpunta, may salamin o walang salamin, iniisip mo na ikaw ay Kristiyano, may Kristo sa puso at sa isip na mayroong Diyos na palaging nakatingin sa iyo, na iniingatan ka na ikaw ay kanyang ipipreserba saan ka man naruroon, at huwag kang mag-iba ng iyong pag-uugali kung ang iyong kasama na ay iyong ng mga classmates, katrabaho, kanegosyo, kahanap buhay, na kapag yan ay hahawak na ng mga nakakalasing na mga alak, yan ay nakakahawak na ng mga sigarilyo, humahawak na ng mga druga, ikaw ay nagiging katulad na rin nila. Iwasan mo daw ang iyong sarili. Iwasan mo daw, isipin mo palagi, saan ka man naroon, si Kristo sa iyong isip, sa iyong puso, palagi kang nananalamin, ikaw ay Kristiyano, anak ng Diyos, tagapagmana ng langit at buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Dahil sa totoo lang, maminamahal, walang malakas, walang magaling, at walang talagang masasabi natin na kayang-kaya niya ng tumayo. Kaya nga, sinabi ng kasabihan, a little knowledge is a dangerous thing. Kunting kaalaman, akala na natin, tingnan niyo po, ako'y talagang nasasaktan. Kasama-sama natin. Nagpapagamit, tumatayo, andyan maminamahal sa kanilang buhay, talagang nagiging devoted nung sila'y naging mainit. Pero ngayon, pasyalan tayo, lalo na ngayon, sunod-sunod ang mga bakasyon, hindi natin nakikita at mababalitaan natin, andito naman pala, sa mga kapatid natin maminamahal na talagang hindi nakakalimot, pinagpala sila, dahil kahit babalik na rin man ang mundo,
Pag nandito sila sa kanilang lugar na kinalalagyan, pinanggalingan nila, narito talaga sila para pumuri sa ating mahal na Panginoon. Pinagpala kayo mga kapatid. Pero itong ating mga kapatid na ito, na nakalimot na sa kanilang napapakinggan, dati-rati silang nangangaral. Ang sarap magpuri sa mahal na Panginoon. Tumatayo dito, nagsusong leader pa. Tumatayo dito para mag-i-encourage sa atin. Sana sila ngayon. There is a way which seemeth right unto a man, but the end thereof are the ways of death. Buong akala ng mga taong ito, maminamahal, ng mga Kristiyanong ito, makalagpas sila, makaligtas sila sa apoy ng impyerno. Ang buong akala nila, maminamahal, sa kanilang paglayo, may pakinabang. Doon sila nagkakamali. Sa iyong paglayo, sa iyong pagtalikod, sa iyong pag-alis, maminamahal, si Satanas. Hallelujah! Ang impyerno ay nakabuka na. Hallelujah! Nag-aantay na sa iyo. Nakakatakot kung datnan ka, datnan tayo sa kanyang kalagayan. Kaya nga, maminamahal, mag-ingat na lahat ng iyong pinakikinggan hindi mo ginagawa. Dapat nasa puso mo, priskong-prisko, nasa isip mo, nasa iyong buong pagkatao, ang iyong paging tunay na Kristiyano. Hindi ka makakalimot sa iyong pinanggalingan, anuman ang iyong kalagayan. Hindi ka kailanman tatalikod sa paglilingkod na ito sa ating mahal na Panginoon. Alam mo, ang iyong kinalalagyan ay tunay na iglesia. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. At pakaalalahanin natin, yaon lamang magpapatuloy hanggang sa wakas, sila lamang maliligtas. Sabi ng 24:13 po ng Matthew, ang bungakala ba natin itong mga kapatid natin na ito maminamahal na talaga ngayon, okay lang sa kanila? Tayo po'y nagugulumihanan at tayo po'y naaawa na baka sila'y datnan, maminamahal. Ngayon, di tayo natatakot. Pagkatapos ng China lilindol, Taiwan nilindol, ano nang kasunod? Ang Pilipinas. Iikot na sa buong Asia. At ang lindol na ito talagang kinatatakutan. Yung Big Bang na kinatatakutan ng Metro Manila. Isang elder natin na naginip na. Bumuka ang lupa. Grabe ang lindol. Kinain ang tao. Wala nang halos maglibing sa grabing patay. Sino magliligtas? Itong mga kapatid natin na ito, na ating minamahal, iniibig, na atin pong laging pinapangaralan, na huwag nilang kalimutan yung kanilang napapakinggan, na patuloy nilang isasagawa. Huwag nilang kalimutan. Bumalik sila. Kung sila'y nanlalamig, nanlulupaypay, bumangon sila, tumayo sila, ipagpapatuloy ang paglilingkod na may katapatan. Paglilingkod sa mahal na Panginoon hanggang sa kanyang pagbabalik. Grabe maminamahal. Ang pagtitiis ng Diyos, katatapos lang ng ating pong pag-alaala ng kanyang kamatayan. Ngayon, we're going to have our Holy Supper. Atin na namang alalahanin ang kanyang pagsasakripisyo sa krus ng Kalbaryo. Pagkatapos itong mga kapatid natin na ito, nang sabi pa naman ng banal na kasulatan, mabuti kung ang binili ay yung dugo lang ng hayop, dugo lang ng kornero, dugo lang ng baka, dugo lang ng hayop, dugo ng mahal na Panginoon Hesus ang ibinili sa kanilang mga kaligtasan, tapos binabaliwala nila. Nagpapako ang mahal na Panginoon sa krus para sa kanilang kaligtasan. Nalalaman na nila ang katotohanan, nasaan sila? Bakit binabaliwala nila ito? Mamaya, maminamahal. May mahaba tayong pag-aaralan, pag-uusapan, nandun talaga lahat ng kapaloob. Ano nang ginagawa ng mga kapatid natin na ito? Na nakakaawa. Pakibasa mo na. Yung pong aklat ng Kawikaan 16:25, Mateo 24, talatang 13. Kindly. Amen. Dito po sa aklat ng Mateo, kabanatay 24, ang talatay 13, datapwat ang magtitiis hanggang sa wakas ay siyang maliligtas. Kawikaan 16:25. Aklat po ng mga Kawikaan, kabanatay 16, talatay 25. May daan na tila matuwid sa tao, ngunit ang dulo niyaon ay mga daan ng kamatayan. Tingnan niyo, minamahal. Ito ang dapat isa puso, isa isip. Kaya huwag kang tagapakinig lamang, kung di tagagawa din naman sa iyong pinakikinggan.
Lagi tayong ini-urge ng ating mahal na Panginoon. Huwag nating pabayaan ang ating kaligtasan na hindi ito binili ng anumang halaga lamang. Nagsakripisyo ang Diyos na nagkatawang tao para sa iyong kaligtasan, para sa aking kaligtasan. Binabaliwala lang natin. Amen. Amen. Ito yung mga Kristiyano maminamahal. Ang sabi ng banal na kasulatan, ito, sabi Brother Alvin, sa ikalawang Pedro, kabanatang 2, talatang 9 hanggang 22, kindly, dahan-dahan ang pagkabasa para maunawaan ninyo, maintindihan ninyo. Ito ang kalagayan ng karamihan ngayon ng mga Kristiyano na pagkatapos biniyayaan ng malapay ng kaligtasan, binigyan ng buhay na walang hanggan, pinakikitaan ng mga himala, nagbago ang kanilang buhay. Ngayon, ito na ang kanilang kalagayan. Kindly. Dito po sa aklat po ng ikalawang Pedro, sa kabanata 2, talatay 9 hanggang 22, ang Panginoon ay marunong magligtas ng mga banal sa tukso at maglaan ng mga di matuwid sa ilalim ng kaparusahan hanggang sa araw ng paghuhukom. Datapwat lalong-lalo na ng mga nagsisilakad ng ayon sa laman sa masamang pita ng karumihan at nangapupuot sa pagkasakop, mga pangahas, mapagsariling kalooban. Sila'y hindi natatakot na magsialipusta sa mga pangulo. Samantalang ang mga anghel, bagamat lalong dakila ang lakas at kapangyarihan, ay hindi nagtataglay ng paghatol na may alipusta laban sa kanila sa harapan ng Panginoon. Datapwat ang mga ito, na gaya ng mga kinapal na walang bait, na ipinanganak na talagang mga hayop upang hulihin at lipulin, na nagsisialipusta sa mga bagay na hindi nila nalalaman, ay walang pagsalang lilipulin sa kanila ring pagkalipol, na nangagbabata ng masama na kabayaran ng gawang masama. Palibhas ay inaari nilang isang kaligayahan ang magpakalayaw kung araw, mga dungis at kapintasan na nangagpapakalayaw sa kanilang mga daya, samantalang sila'y nangakikipagpiging sa inyo, na may mga matang puspos ng pangangalunya at hindi maaaring maglikat sa pagkakasala, na umaakit sa mga kaluluwang walang tiyaga, na may pusong sanay sa kasakiman, mga anak ng paglait, na pagkaalis sa daang matuwid ay nangaligaw sila. Palabhasay nagsisunod sa daan ni Balaam na anak ni Beor, na nag-ibig ng kabayaran ng gawang masama. Datapwat sinasaway dahil sa kanyang sariling pagsalangsang, na isang asnong pipi ay nangusap ng tinig ng tao at pinigil ang kaululan ng propeta. Ang mga ito'y mga bukal na walang tubig, mga ulap na tinatangay ng unos, na sa kanila'y itinaan ang kapusikitan ng kadiliman, sapagkat sa pananalita ng mga palaluan na walang kabuluhan, ay umaakit sila sa masasamang pita ng laman, sa pamamagitan ng kalibugan, doon sa nagsisitakas sa nangamumuhay sa kamalian, na pinangakuan ng kalayaan, samantalang sila'y mga alipin ng kabulukan, sapagkat ang nadaig ni Numan ay naging alipin din naman niyaon, sapagkat kung pagkatapos na sila'y makatakas sa mga paggahawa sa sanglibutan, sa pamamagitan ng pagkakilala sa Panginoon at tagapagligtas na si Jesucristo, ay muling mahalubiluhan at madaig niyaon, ay lalong sumasama ang huling kalagayan nila kaysa sa nang una. Sapagkat magaling pa sa kanila ang hindi nakakilala ng daan ng katwiran, kaysa sa pagkatapos na makakilala, ito ay tumalikod sa banal na utos na ibinigay sa kanila. Nangyari sa kanila ang ayon sa kawikaang tunay. Nagbabalik na muli ang aso sa kanyang sariling suka, at sa pagkalubalob sa pusali ang babaeng baboy na nahugasan. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Maliwanag ang pagkabasa. Lahat ng ating binasa magpasimula sa versikulo 19, maminamahal. Kung inyong papansinin, talagang hindi ka makapaniwala. Ito pala ang dahilan. Kaya hindi talaga
sapat yung nakikinig ka lang at hindi mo ginagawa yung iyong pinakikinggan. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Unang-una sinabi rito sa 19, but chiefly them. Ito po yung mga Kristiyanong tumalikod na. That walk after the flesh and the lust of uncleanness and despite government, presumptuous are they, self-willed, they are not afraid to speak evil of dignities. Sinabi rito. Kung inyong napapansin, maminamahal, ito daw yung mga palalo, itong mga mayayabang, itong mga Kristiyano nang sabi nga ng ating binasang talata kanina, mag-ingat, baka inaakala natin na tayo nakatayo, baka tayo bukas makalawa, tayo mabuwal. Mag-ingat! Dahil ang sabi rito, maminamahal, hindi nakikinig, binabaliwala ang church government. Amen. Amen. Kasama po sa inilagay sa iglesia ang church government. Pangangasiwaan ang iglesia ng ating mahal na Panginoon para hindi tayo magiging topsy-turvy. Kung saan-saan lang tayo pupunta, kung ano-ano lang ang ating gagawin. Total naman ang ating tinuturo, ang nagtuturo, mga taga Jesus Miracle Crusade. Mali po yan. Amen. Amen? Narinig ninyo kanina, ipinaliwanag ng gusto. Huwag kayo magbigay kung saan-saan. Diyan sa palengke, sa bus, nakikita ninyo, may nangihingi ng offering, magbibigay ka. Eh mayroon palang lugar na dapat paglalagyan. Pumunta ka rito para ibigay mo. Dito mo dalhin yung iyong kabutan to. Amen? Amen? May gawain tuwing Miyerkules, Biyernes at Linggo. Dito ka pumunta. Huwag kang pumunta kung saan-saan. Dahil hindi mo binabantayan ang iyong sarili. Ang sabi rito, despise mo ang church government. May pamamahala sa kanyang iglesia. Pinamahalaan tayo ng ating mahal na pastor, ng mga beloved babies. Hindi kung sino-sino lang na pagsabihin, ay, dito may gawain, diyan may gawain, dito may gawain, lahat may gawain, okay na. Hindi po. Nagkakatapsi-torbi ang buong akala natin. Total langit din naman ang ating pinupuntahan. Nagkakamali kayo. Mag-ingat kayo diyan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pangalawa, ano pa, maminamahal? Ang sabi rito, sa versikulo 12, but these are natural brute beasts, meant to be taken and destroyed. Speak evil of the things that they understand not, and shall utterly perish in their own corruption. Sinabi rito, datapot ang mga ito na gaya ng mga kinapal na walang bait, na ipinanganak na talagang mga hayop upang huligin at lipulin, na nagsisialipusta sa mga bagay na hindi nila nalalaman, ay walang pagsalang lipulin sa kanila ring pagkalipol. Tingnan niyo po. Itong pangalawang ito na pag-uugali ng mga ang buong akala nila, grabe na talagang bilib sa kanilang sarili na silang nakatayo, na hindi na sila mabuwal. Hala, sige. Dahil hindi nila nagustuhan ang pangangasiwa, pamamahala, maghanap ng mapagbigyan ang kanilang kapritso. Masusundan sila. Masusunod sila. Aba, maminamahal, pwede na pala yun. Mamili tayo ng mga mangangaral na gusto natin. Pag ayaw natin, aayawan na natin. Pwede na pala yun. Eh samantalang, hallelujah, ini-impose dito, emphasize dito yung church government. May church government. Abay, pagka diyan ang inatasan ng ating mahal na pastor para pangasiwaan, diyan ka manatili. Pag ikaw ay hindi ko na nagustuhan dahil sobrang naman yatang stricto yan, sobrang naman yatang bigat ng kanilang mga pangaral, maminamahal, sa sobrang bigat at sobrang ayos ng pangangaral, natuto ka.
lahat ng iyong natutunan mula noon hanggang ngayon, iyong ipinamumuhay. Ngayon, magrereklamo ka, magsasalita ka. Ito po, minamahal, ang masasabi nating napaka-bias, napaka-unfair, na kung ating titingnan, maminamahal, yung iyong napapakinggan, na iyo sanang ginagawa, kung nagtutuloy-tuloy ka, walang mawawala, at lahat ay lalo ka pang pagpapalain, lalo pang bigkisin ng dakilang pag-ibig ng Malapanginoon. Kung marunong kang magpasakop, magtiwala, sumunod sa kalooban ng Malapanginoon. Dahil wala namang nangangasiwa, wala namang inilalagay ng ang mahal na Panginoon na nakakasama sa mga mananampalataya. Lahat naman ay nakakabuti. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Kung walang disiplina, kung walang pagtuturo, kung walang church government, hindi tayo makatayo. Hindi mabubuo ang iglesia ng mahal na Panginoon. Kaya nga po mayroong 5-fold ministry. Amen? Amen? To perfect the saints. Perpektuhin ang kanyang iglesia. Huwag tayo, maminamahal, magpadalos-dalos. Ang pangatlo po dito, ang sabi rito sa versikulo 13, ang sabi rito, and shall receive the reward of unrighteousness, and they that count it pleasure to riot in the daytime, spots they are unblemished, sporting themselves which their own deceiving while they feast with you. Yan niyo po Habang nandito daw sila sa atin, kasama nating naglilingkod sa mahal na Panginoon, sinabi rito, nanangagbata ng mga masama, nakabayaran ng gawang masama, palibhasa'y inaari nilang isang kaligayahan ang magpakalayaw kung araw, mga dungis at kapintasan na nangagpapakalayaw sa kanilang mga daya, samantalang sila'y nangikipagpiging sa inyo. Ito mga minamahal, yung mga ugali ng mga Kristiyanong nangawala na, ito yung mga ugali, ito pong ating nasumpungan, namamalayan sa mga Kristiyanong maminamahal na dati-rati andyan, nakikita mo, kasama mo, tumutugtog na instrumento, umaawit sa mahal na Panginoon, tumatayo sa pulpito, na ngayon nangawala na, wala na, hindi mo nakasama, nang sabi rito maminamahal, dinudungisan nila ang kanilang mga sarili na buong akala, kasama pa natin, okay sila. Yun pala, mayroon na palang mga ginagawa na hindi kaya-aya sa paningin ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ito po ay talagang masidhi, mabigat na talagang unawain ng mga tunay na mga mananampalataya. Dahil mga Kristiyanong totoo maminamahal, kailanman hindi tumatalikod, walang sinasabing masasama sa kanilang kapwa, hindi ito nagsasalita, lalo na sa mga nagpapatupad ng pamahalaan sa kanyang iglesia. Amen? Amen? Wala itong ginagawa kung hindi mapabuti at mapaayos ang banal na iglesia ng ating mahal na Panginoon. Pero kung uumpisahan na, maminamahal, ng talagang masasabi na natin, kinalimutan na ang aral at itinuro sa kanila. Napakinggan na nila ang tamang aral. Ngayon, nagsasalita na sila, hindi yan, kaya namin. Kaya namin tumayo sa sarili naming mga paa. Kaya namin magsarili. Kaya na namin, maminamahal. Sabi ng banal na kasulatan, we are not divided. Hindi kailanman tayo nagka-watak-watak, nagkawasak-wasak. Tayo iisa lamang. Kung talagang ang ating pagsamba, paglapit sa mahal na Panginoon ay tao sa puso, saan man tayo naroon, wala tayong binabanggit na kasiraan ng ninuman. Ang ating binabanggit ay walang iba kundi kapurihan ng ating mahal na Panginoon. Kaya yung inyong napapakinggan dito, yun ang inyong pagyamanin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pang-apat, maminamahal, ang sabi rito, having eyes full of adultery, and that cannot cease from sin, beguiling unstable souls, a heart they have exercised with covetous practices, cursed children.
Hindi po minamahal. Ito po talaga, nagtataka ako at tinatangkilik na may mga matang puspos ng pangangalunya at hindi maaring maglikat sa pagkakasala na umaakit sa mga kaluluwang walang tiyaga na may pusong sanay sa kasakiman, mga anak ng paglait. Kaya kung nagtataka maminamahal, tinatangkilik pa rin. Alam naman ang ugali, alam naman ang tungkulin na hindi nagagampanan at talagang pinaniniwalaan. Alam niyo po, sa iglesyang ito, kapag hindi ka talaga well-grounded na turuan ng ating dearly beloved pastor, beloved Mama Dear, talagang yun ang makikita ninyo. Mga manggagawa, mga Kristiyano, mga mananampalataya, maminamahal na naghahanap lang para malalamnan ang kanyang tiyan. Kaya ang tawag diyan, Christian. Yung kanina, sinabi niya ng ating testimony leader, Christian, I am nothing, yung IEN. Amen. Itong Christian naman, Christ at tiyan, para mapakain ang tiyan. Ito maminamahal ang iyong pagkatandaan, pagkabantayan. Wala itong maidudulot na kabutihan. Amen. Dinadaya ang mga talagang purong-puro pa na mga isip, mga pananampalataya ng ating minamahal na mga kapatid. Kaya nga, maminamahal, mag-ingat tayo. Mag-ingat tayo. Bantayan natin yung mga ipinangaral sa atin, yung mga mangangaral, inaaral sa atin. Panglima, which have forsaken the right way and are gone astray, following the way of Balaam, the son of Beor, who loves the wages of unrighteousness. Alam naman ninyo siguro, ang ibig sabihin dito, nagsalita po ang kabayo dahil kahit ayaw ng kabayo na padidiritsuhin, pinapalo siya ng pinapalo para padiritsuhin dahil may bayad, binabayaran. Tingnan niyo po. Si Balaam na isang huwad na propeta, pinagpapalo yung kanyang kabayo, nagsalita ng kabayo, bakit ako magpapatuloy? May dalawang anghel doon sa unahan, may hawak na mga sandata, gusto mo ba akong mapatay? Araw-araw akong kasama mo. Sabi ng nagsalita na kabayo, araw-araw akong kasama mo. Bakit? Tinitiis ko ang palo mo. Okay lang yun. Pero ngayon papaluin mo ako, papatayin mo ako. Samantalang, andan nagbabala na ang mahal na Panginoon ng lahat mong napapakinggan sa iglesyang ito. Yan lang ang iyong paninindigan. Huwag ka nang lumaon pa kung kaliwa ka kanan. Abanti ka lang, huwag kang umatras. Huwag ka nang mananatili yan sa iyong kinalalagyan. Dahil alam mong ikay napapahamak, magpatuloy ka dito sa tunay na iglesia ng ating mahal na Panginoon. Nandito ka pagpapalaing lubos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sabi nito, but we are rebuked for the iniquity. The dumb speak with man's voice. Forbid the madness of the prophet. Tingnan niyo po, nang dahil sa hindi na matiis ng kabayo, nagsalita ng kabayo doon sa propeta na huwad. Sinabihan na hindi ko kaya na sumuong at pumunta doon sa gusto mong papupuntahan. Ito yung sinabi ng tatlong pinakamahalagang bagay dito. Dito sa versikulo 17, 20 at 21. Pakibasa po. Ikalawang Pedro, 2 Peter chapter 2, verses 17, 20, and 21. Itong pinakamahalaga dito sa ating aralin. Praise the Lord. Kindly. Amen. Dito po sa ikalawang Pedro, ang kabanatay 2, ang talatay 17, talon sa 20 hanggang 21. Amen. Ang mga ito'y mga bukal ng walang tubig, mga ulap na tinatangay ng unos, na sa kanila'y itinaan ang kapusikitan ng kadiliman. Sa 20, sapagkat kung pagkatapos na sila'y makatakas sa mga pagkahawa sa sanlibutan,
sa pamagitan ng pagkakilala sa Panginoon at tagapagligtas na si Jesucristo, ay muling mahal lubiluhan at madaig niyaon, ay lalong sumasama ang huling kalagayan nila kaysa ng una, sapagkat magaling pa sa kanila ang hindi nakakilala ng daan ng katwiran, kaysa pagkatapos na makakilala, ito ay tumalikod sa banal na utos na ibinigay sa kanila. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Dito pala, malalaman mo anong mga laman ng mga ito. Ang sabi po dito sa 17, ito yung mga Kristiyanong walang laman, na talagang sinisiparit lang ng mahal na Panginoong totoo. Inalis lang talaga ng mahal na Panginoon. Kasama natin. Mula pa kanina, di ba ating binasa, kasama natin na sila na ang kusang umalis. Sila ang kusang pinaalis. Sila na ang talagang nawala ng kusa. Ang sabi rito, maminamahal, ito yung mga Kristiyano, maminamahal, na talagang maaawa ka kapag nakikita mo. Grabe ang kanila ng kalagayan. Ang sabi rito, these are wheels without water, clouds that are carried with a tempest, to whom the mist of darkness is reserved forever. Verse 20, for after they have escaped the pollutions of the world through the knowledge of the truth of the Lord and Savior Jesus Christ, they are again entangled within and overcome the latter end in worse with them than the beginning. Yan yung maminamahal? Mainam pa daw na hindi nila nakilala ang mahal na Panginoon kaysa nakilala nila. Ngayon, ganun lang ang kanilang kalagayan. Gusto ba natin na maging ganito tayo? Ikaw ngayon na nandito pa. Tayo ngayon na nanatili pa sa ating pananampalataya. Napakinggan mo pa itong busis na ito na sinabihan ka ng mahal na Panginoon na ang iyong napakinggan, iyon ang sasagawa. Magpapatuloy ka na hanggang sa wakas upang ikaw ay magkaroon ng kaligtasan. Dahil ang sabi dito, maminamahal, kung hindi ka maging mapagbantay sa iyong kaligtasan, the worst come to worst. Mas matindi pa. Sabi nga dito, mabuti pa hindi mo na nakilala ang katotohanan. Mabuti pa hindi mo nakilala ang mahal na Panginoon. Mabuti pa hindi natin nakilala ang katotohanan. Dahil sa dulo pala ng ating paglilingkod na ito, ibulitin lamang pala tayo sa dagat-dagatang apoy. Dito sa 22, ang sabi 21, ang sabi rito, for it had been better for them not to have known the way of righteousness than after they have known it to turn from holy commandments delivered unto them. Kaya nga, nagbigay ng proverb ang mahal na Panginoon. Ang aso daw ay bumalik na sa kanyang sariling suka. Ang baboy nilinis na, bumalik uli doon sa kanyang lubluban na maitim na maitim. Kristiyano ka na, tunay. Napakinggan mo ang tama at dapat mong gawin. Yung napakinggan mo, pagyamanin mo, manatili ka, isasagawa mo. Ang sabi ng huling talata, 18:4 ng Ezekiel, ang kaluluwang nagkakasala, mamamatay. Kindly, praise the Lord. Amen. Dito po sa aklat ng Ezekiel, ang kabanatay 18, ang talatay 4, narito, lahat ng kaluluwa ay akin. Kung paano ang kaluluwa ng Ama, gayon din ang kaluluwa ng anak ay akin. Ang kaluluwa ng nagkakasala ay mamamatay. Amen. Ang kaluluwang nagkakasala ay mamamatay. Huwag nating sabihin na hindi kasalanan ang binabaliwala natin, ang ating mahal na pastor, ating beloved mama dear, ang mga beloved children nila, ang inyong mga ordained preacher, ang mga nangangasiwa sa inyo. Huwag ninyong sabihin, hindi kasalanan yan. Lahat ng pangako ay napapako. Tao lang ang nangangako. Ang nangangako at pinangakuan, maaaring ibulit pari-pariho sa dagat-dagatang apoy. Pero ang mahal na Panginoon kailangan hindi nagsisinungaling. Ang sabi niya, ang kaluluwang nagkakasala, mamamatay. Kung gusto mong mabuhay, choose life. Kilalanin mo si Kristo. Paglingkuran mo si Kristo na iyong tagapagligtas. Diyos at Hari ng iyong buhay.
Huwag ka nang umalis pa sa Kanya. Manatili ka sa tamang aral, sa tamang turo, upang ikay huwag mapahamak. Narito na ang tunay na katotohanan. Narito na ang tunay na iglesia. Ang iglesyang ira-rapture ng ating mahal na Panginoon. A Rapture Church, ito pong Jesus Miracle Crusade International Ministry. You belong to this church. Andito ka sa iglesyang ito. Huwag ka nang umalis. Manatili ka na. Kung gusto mong pagpalain, palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tayo pong lahat ay tumayo. Awitan natin ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Kailan pa ibibigay ang buhay mo't lakas sa Kanya na nagbigay sa iyo ng buhay na wagas. Ang pangalan niyang banal kailan itatanyag kung wala ng pagkakataon at huli na ang lahat. Kailan pa ibibigay ang buhay mo't lakas sa Kanya na nagbigay sa iyo ng buhay na wagas. Ang pangalan niyang banal kailan itatanyag kung wala ng pagkakataon at huli na ang lahat. At kung ang araw mo'y lumipas na, hallelujah, makuha mo pa kaya siya ay paglingkuran. Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? Hindi ngayon. Kailan ba? At kung ang araw mo'y lumipas na, makuha mo pa kaya siya ay paglingkuran. Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? Kung hindi ngayon, kailan pa? Kailan pa ibibigay? Mga minamahal, mga minaawit natin ang awiting ito. Magbubulay-bulay tayo sa kabutihan ng ating malabay. Sa iyo ng buhay na wagas. Hindi madali ang umiwas sa dagat-dagat ng apoy. Ngunit madali kung ikay sumunod sa kalooban ng ating mahal na Panginoon. Lahat tayo napapakinggan dito. Gawin mo, sundin mo. Dahil kahit kailan hindi ka talikuran ng mahal na Panginoon. Ingatan ka, pagpalain ka, kahit saan ka mapaparoon. Saan ka makararating? Patnubayan ka ba yan? Ingatan, pagpalain ka ng ating mahal na Panginoon. Hallelujah! Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? Hindi ngayon. Kailan pa ako ang araw mo? Hallelujah! Ibigay mo, Jesus. Makuha mo pa kaya siya ay paglingkuran. Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? Kung hindi ngayon, kailan pa? Ang minamahal, ayaw ng mahal na Panginoon magtaboy ng ninuman. Gusto ng ating mahal na Panginoon kayo manumbalik. Kung saan kayo nadarapa, tumayo, bumalik sa iyong kinaroroonan.
upang masaganang pagpapala na ng Panginoon ay talagang iyong mga kamtan. Hindi natin pwedeng dayain ang ating mga sarili, maminamahal. Dito tayo maligaya. Dito ka pinagpala. Dito ka lubos na ginamit. Dito ka magpagamit. Dito ka mananatili. Huwag mong hayaan iyong sarili. Sa ating minamahal na mga kapatid, na patuloy na binibigyan pa ng puwang ng mahal na Panginoon. Ayaw ng mahal na Panginoon kayo mapariwara. Gusto ng ating Diyos na ikayo'y manumbalik. Dahil alam natin ng mga kaluluwang nagkakamali, nagkakasala, mamamatay. Maaaring ngayon inyong mga kaluluwa ay patay na. Babalik lamang yan, mabubuhay lamang muli yan kapag kayo'y manumbalik sa mahal na Panginoon. Habang bukas pa ang palad ng mahal na Panginoon, bukas pa ang kanyang pangunawat. Pagmamahal, lumapit kayo. Sa ating minamahal mga beloved viewers sa YouTube at Facebook, hindi lahat ng tayo anak ng Diyos. There are 4 requirements of the gospel. First, faith. Second is repentance. Third is baptism in Jesus' name. And fourth, baptism of the Holy Spirit. Ang 4 na ito ay kinakailangan maangkin mo kung gusto mong magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Hindi lahat ng tao ay anak ng Diyos. Iyaw lamang kumikilala kay Kristo. Sa Juan 1:12, sila lamang binibigyan ng karapatan para magiging tunay na anak ng Diyos. Kaya kailangan nating isuko ang ating mga sarili. Tanggapin si Kristo na yung tagapagligtas. Diyos tahari ng inyong buhay. Sa mga kapatid natin na narito, handa kayong tumanggap sa ating malapalitaas ang kamay, lumapit sa harapan. Kayong mundian sa webcast, sa YouTube at Facebook. Pang mahabag sa inyo ang ating malapay na itaas ang inyong kanang kamay. Sumunod kayo sa panalangin na aking babanggitin. Sabihin ninyo, mahal na Panginoong Jesus, salamat sa Ebanghelyo na kaligtasan. Narito ako, nakikinig na ng iyong salita at gusto ko nang may sagawa ang aking napakinggan. Ako'y naniniwala, sumampalataya, nagtitiwala. At inaamin ko ako'y makasalanan. Mahal na Panginoon Jesus, sa hapong ito, tinatanggap kita, aking sariling tagapagligtas. Diyos at Hari ng aking buhay. Mahal na Panginoon Jesus, isulat mo ang aking pangalan sa aklat ng buhay at sa kalangitan. Ganyan po ang tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap. Amen and amen. Opo, mahal na Panginoon. Sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, or the beloved evangelist, Pastor Will Estrada Almeida. Kabagan mo nagsitanggap sa iyo. Isulat ang kailang pangalan sa aklat ng buhay at sa kalangitan. Kung silang tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Sa pangalan mo, mahal na Panginoon Jesus, ang hiningi ang lahat. In the mighty name of Jesus. Amen and amen. Maminamahal, bilang point of contact sa lahat ng inyong pangailangan, ipatong inyong kanang kamay sa inyong mga ulo, ang kaliwang kamay sa parte ng karamdaman. Lahat ng mga problema, mga suliranin, malulutas yan sa ibalang kaparaanan. Lalo na sa mga bisita, sumampalataya kayo, magtiwala kayo, mga bumabalik na mga karamdaman, maminamahal, banggitin ninyo sa pangalan ni Jesus. Walang puwang ang mga karamdaman sa ating pisikal na pangatawan. Sa pangalan ni Jesus, banggitin niyo. To first prayer, Pastor Will Estrada Almeida. Hallelujah, beloved children, mahal na Panginoon Jesus, narito kami, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali, pagkakasala. Linisin mo kami, hugasan mo kami sa aming makarumihan, yung banal na dugo na sa krus ng Kalbaryo. Aking sinasaway ang demonyo ng cancer, tuberculosis, sakit sa puso, high blood diabetes, rayuma, sakit sa puso, high blood sa pangalan ni Jesus, lahat ang uri ng mga karamdaman, lahat ang uri ng mga problema at mga suliranin, halos demonyo kahirapan, pagkabakla, pagkatumboy, kas out, halos pagiging marijuana addict, drug addict sa pangalan ni Jesus, marital problems, be solved in the mighty name of Jesus. Complete healing and deliverance I pray right now. In the mighty name of Jesus, be healed. Complete healing and deliverance I pray right now. In the mighty name of Jesus, we are healed in Jesus' name. Be healed in Jesus' name. Be blessed. Be spiritually blessed in Jesus' name. Amen and amen. Say hallelujah, praise the Lord. Say hallelujah, praise the Lord. Say hallelujah, praise the Lord. Itas ang dalawang kamay, maminamahal. Huwag magbibiro bilang pasasalamat. Tumalon 3 beses, sabay sigaw, hallelujah, praise the Lord. Huwag magalinlangan.
Kahit hindi kaya, tumalon kayo. Pinagaling na kayo ng mahal na Panginoon. Pananampalataya yan. Sabay-sabay tayo. Tumalon. Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Sabi natin, I love you, my dear Jesus. I love you, my dear Jesus. We love you so much, my dear Jesus. We give all the glory and honor to the Lord. Great worthy to be praised forever and ever. Praise the Lord. Video talagang maalinsangan, maminamahal. Talagang dito sa ating lugar, inaabot na tayo ng 42 degrees. Sa sobrang init, kaya huwag magpainit, maminamahal. Mag-ingat talaga at laging magdala ng tubig. Uminom kayo ng tubig at para huwag kayong ma-dehydrate. Amen. At talagang ayaw namin maminamahal kayo mapahamak. Pagpalain kayo natin. We love you so much, but our dear Jesus loves you more and more abundantly. Tayo po yung patuloy na sa ating Holy Supper. Narito po ang ating beloved Elder Brother Alvin para pangunahan po tayo. God bless you po, minamahal. Praise the Lord. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved ordained preacher, Kuya Bobo Nier. At abang ipinamamahagi ang ang ubas, amen, at tinapay, amen, tayo po'y umawit sa ating pong pinakamamalang na Jesus. Marami ang nagtatanong, bakit ganun na lamang ang pagsisikap kong ikaw, Jesus, ay mapaglingkuran. Hindi nila maunawaan ang ligaya kong nadarama sa pagnanais ko. Kalugdan mo ang aking ginagawa. Sa kanila'y isinaysay ko ang dakilang pag-ibig mo na bagamat ikaw ay Diyos. Pinili mo maging tao, walang katulad na pagdurusa ang naranasan mo. Nang dahil sa kasalanan ng bawat tao sa mundo, hindi mabilang na mga latay at bumbong na tinanggap mo. Sa bawat sugat mo, dumaloy ang banal mong dugo. Nilibag, hinalimura ka, tinuraan ang iyong mukha. Inako mo lahat ng dusa na dapat ay para sa amin sana. Ikaw, Jesus, ay aking paglingkuran. Kahit layuan man ako ng buong sanlibutan, magdanas man ako ng pagbusigan, kahirapan, ang dakilang pag-ibig mo ay di ko matatalikdan. Hindi mabilang na mga latay at bugbog na tinanggap mo. Sa bawat sugat mo'y dumaloy ang banal mong dugo. Nilibag, kinalimutan ka, tinuraan ang iyong mukha. Inako mo lahat ng dusa na dapat ay para sa akin sana.
napatay para sa akin sana. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Tayo po ay magdaraos, mga minamahal, ng ating pong Holy Supper bilang pag-alaala sa dakilang pag-ibig ng ating dakilang Diyos. Sinasabi na aklat ng Hebreo 12:2, namasdan natin si Jesus na gumawa at sumakdal ng ating pananampalataya, na siya dahil sa kagalakang inilagay sa harapan niya ay nagtiis ng krus, na niwalang bahala ang kahihiyan at umupo sa kanan ng luklukan ng Diyos. Ang ating pong pinakamamalaping Jesus, siya ay Diyos na nagkatawang tao, iniwanan ng kanyang trono, naging alipin siya, mga minamahal. Dumating siya sa lupa, mga minamahal. Tayo pinaglingkuran ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Dinala ang napakabigat na krus, yung ating kasalanan, inako lahat ng malapi noon. Lahat ng kasalanan natin pinasan ng ating dakilang Diyos. Ngayon, mga minamahal, aalalahanin natin ang ginawa ng mahal na Panginoon, yung kanyang dakilang pagpakasakit. Hindi sa oras lamang, hindi sa araw lamang ng Holy Supper, mga minamahal, tayo dadalo. Hindi lamang sa araw ng Holy Supper natin aalalahanin ang ginawa ng mahal na Panginoon, kundi sa araw ng Miyerkules, Biyernes, Linggo, mga minamahal. Sa araw ng pananambahan, aalalahanin natin, mga minamahal, yung ginawa ng mahal na Panginoon. Iibigin natin, mga minamahal, yung ating kaligtasan. Kung ating iniibig ang mahal na Panginoon, tutuparin natin lahat ng kanyang utos. Kung ating iniibig yung ating kaligtasan, mga minamahal, kung mahalaga sa atin yung ating kaligtasan, mga minamahal, hindi tayo a-absent, mga minamahal. Sapagkat ayaw nating masayang lahat ng pinaghirapan ng mahal na Panginoon. Ayaw nating mapunta sa wala yung ginawa ng mahal na Panginoon. Yung opportunity, yung dakilang pribileyo na ibinigay ng mahal na Panginoon. Huwag po natin sayangin, mga minamahal. Banal yung ating pagsasaluhan, mga minamahal. Lahat tayo nagkakasala, walang matuwid, mga minamahal. Ang ginawa ng mahal na Panginoon, siya nagpatawad sa ating mga makasalanan. Kung tayo may nagawa, mga minamahal, humingi tayo ng tawad sa ating kapwa mananampalataya. Kung sinong nagpapatisod sa atin, yung nagiging sanhi tayo ng katitisuran, mga minamahal, lumapit tayo sa taong ito. Humingi tayo ng tawad. Magpatawaran tayo sa isa't isa. Sapagkat ang hindi marunong magpatawad, sabi ng mahal na Panginoon, hindi rin patatawarin ng ating Ama sa langit. Sa mga baguhan po, kung hindi pa po kayo nakapagdesisyon na matapos ang gawain, kayo magpabautismo, huwag po kayo sumalo, mga minamahal. Hindi pa po kayo pwedeng sumalo. Supalit kapag kayo nakapagdesisyon na, pagkatapos ng gawin magpabautismo, sa tubig sa pangalan ni Jesus, maaari na po tayo sumalo, mga minamahal. Purihin po ang ating po pinakamamahal na Jesus. At bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, tayo po'y sama-samang manalangin. Sama-sama po tayong dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Ating hingin ang habag ng mahal na Panginoon, na tayo gawing karapat dapat sumalo sa banal na hapunan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa unang dalangin po ng aming pong dearly beloved honorable evangelist Pastor Willie Estrada Almeida, kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami nagpapakumbaba, malapit noon, nagsisisi sa lahat ng aming pong mga kasalanan. Sa mga oras di po namin nababantay mga sarili. Kabagan mo po kami at patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugong umago sa krus ng Kalbaryo. Gawin mo kaming karapat dapat sumalo, malapit noon, sa iyong banal na hapunan. Sa pangalan ni Jesus,
Amen and amen. Praise the Lord. Ating hawakan mga minamahal. Ang tinapay. Dito po sa aklat ng unang Korinto, Kabanata 11, sa talata po ay 23 hanggang 24. Sapagkat tinanggap ko sa Panginoon ang ibinibigay ko naman sa inyo, na ang Panginoong Jesus ng gabing siya'y ipagkanulo ay dumampot ng tinapay. At nang siya'y makapagpasalamat ay kanyang pinagputol-putol at sinabi, ito'y aking katawan na pinagputol-putol dahil sa inyo. Gawin ninyo ito sa pag-aalaala sa akin. Kanin po natin ng sabay-sabay mga minamahal. Hallelujah. Hawakan po natin ang katas ng ubas. Dito po muli sa aklat malapinonon. Mga minamahal sa aklat ng unang Korinto, Kabanata 11, talata 25. At gayon din naman, hinawakan ang saro pagkatapos na makahapon na sinasabi, ang sarong ito'y siyang bagong tipan ng aking dugo. Gawin ninyo ito sa tuwing kayo'y magsisinom sa pag-alaala sa akin. Inumin po natin ng sabay-sabay. Ang langit ay kanyang kusang nilisan, at sa krus tinanggap ang kamatayan para sa'yo, upang makamtan mo ang kaligtasan. Ng ating Diyos ay buhay. Sa ating Diyos ay hindi niya kailangan ang handog mong yaman. Sa dakilang pagkakataon malapit. Mga panalangin mong walang laman ang nais niya. Buong buhay mo'y lubusan Diyos ay buhay. Iyan ay sa ating Diyos ay buhay. Ay buhay. Iyan ay sa ating Diyos ay buhay. Sa ating Diyos ay sa ating Diyos ay praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamalapeng Jesus. Palakpakan po natin ang malakas ang ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Napakapalad natin mga minamahal sapagkat patuloy tayong binibigyan ng pagkakataon ng mahal na Panginoon na tayo makapagsisi, makapanumbalik mga minamahal. Amen. Ang Holy Supper, mga minamahal, binibigyan tayo ng pagkakataon. Ipinapaalala ng mahal na Panginoon yung kanyang dakilang sakripisyo, yung kanyang dakilang pag-ibig sa bawat isa sa atin. Amen. Puri po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus at pong ibinibigay ang
buong pagkakataon sa ating beloved brother, sa ating beloved elder, beloved brother Marlon De Vera, para po sa ating pong mga announcement. Praise the Lord.